New urban area. New urban area. New urban area. New gameplay. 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 New skills. New skills. New skills. New skills. New skills. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New UI. New AI Ray. New system, new system, new system, new system, new system, new system. New system, new system. PUBG Mobile 8th anniversary.
New urban area. New urban area. New urban area. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New skills. New skills. New skills. New skills. New skills. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New airdrop vehicle. New weapon. New themed area. New interface. New UI. New AI ray. New system. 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 PUBG Mobile 8th anniversary.
Magandang hapon sa inyo lahat at welcome din sa ating PMCL Southeast Asia Spring 2026, week number 2, day number 1 at kami, ang inyong mga kasama ay placed together with the nagbabalik na Vince G. Well, Aya, excited na ako makita ko ano yung mga ipapakita ng ating mga teams dito sa PMCL Spring kasi nung nakita ko yung week number 1, ang tindi ng pasabog ng ating mga kababayan. Week number 2, duda ako dyan. Hindi sila kulelat, aangat yung mga yan. Ayan na nga, abangan natin kung kailan at paano nga ba aangat yung ating mga PH teams, lalong-lalo na Vince G. This is the last week para sila ay makapag-ipon ng league ranking points para makapag-proceed sa ating grand final. So very crucial talaga yung ating second week. Grabe, no? Kung ikukumpara natin yung format last year, mahaba. Mayroon silang 3 weeks para mag-ipon ng puntos. Pero ngayon, short and sweet, 2 weeks na lang ang kailangan nilang pondohan dito, and that means ito na yung huling linggo para pumondo. If medyo tagilid sila ng week number 1, kailangan nila mag-pop off dito para makapasok sila sa top 16. Malapit na rin naman yung playoffs, no? Which is, I think, gonna happen next week. Definitely. So, ibig sabihin yan, para sa ating mga PH teams, we have 7 in total. Kaso, meron tayong 2 kuponan na medyo nag-aalangan pagdating sa ating league ranking points. So, that is gonna be Skull Collectors and yung ating Atrapstos. So, at rank number 18 and at rank number 20 respectively. So, marami silang kailangan gawin for our second week para maka-make bawi-bawi. Pero we have here our tournament format na napakabilis, pinaspasan. Alam na yan kasi memorize na ng ating mga viewers, Vince G, dahil nga from week number 1, palagi din natin pinapakita. Ganun din yung ating prize pool with a total of $30,000 US. Sabi nga sa radyo, Aya, no? Kailangan mo ba i-memorize yan? Ikabisado na natin yan. Kahit yung prize pool na makukuha nila, biruin mo, nahati yan sa dalawa. Meron ka per league, meron ka pang separate prize pool for the finals. And if talagang tiba-tiba ka, lagi kang una, 1-6 para sa league kapag nag-top ka dito, and pwede ka pa makakuha ng additional $2,800 US kapag ikaw ang nagkampiyon. Pero pag-usapan natin yung mabilis na schedule, no, katulad ng transition ng ating mga scenes dito, no. Last week, we have week number 1. We are currently in week number 2. Starting today, April 23rd until Sunday 27, and the next week, no, unang-una, May 1 to May 1 to May 3 grand finals na. Baka ano yan, Vinci, foreshadowing. Baka maging number 1. After, Yan. or dito sa ating week number 2, yung ating team Philippines. So we're looking forward to that. And we're rooting, of course, for all of our teams na galing sa Pilipinas. Speaking of teams, we have your participating teams from Group A up until Group E for the rest of week number 2. So nandyan yung ating mga koponan. And actually for today, sa mga maghahanap, no, Groups B, C, D, and E lamang po yung maglalaro para sa ating day number 1. Yan, sa mga maghahanap dyan, no? Ako, hindi ko nahahanapin si Dale. Hindi ko nahahanapin ang Nemesis. Wala. Hindi sila laro ngayon dahil they belong in Group A. And let's talk about Group A, Aya, no? Yangon Galacticos. Ito yung team na dapat natin tutukan, no? Buti wala sila. That means they have 4 days straight para maglaro because you have to be careful. 8 chicken dinners ba naman last week, no? Pero nasabi mo naman kanina, from Group B to Group D, there are still a lot of teams to watch out for, especially our 6 Filipino teams na lalaro today. So meron lamang tayong isa nga na hindi makakapaglaro. But for the rest of the PH teams, masaya yung ating mga Pinoy viewers out there because we are gonna see 6 PH teams play for today, and makikita nga natin sila later on pagdating doon sa ating in-game, habang di naman sa league ranking points, of course, coming from week number 1, YG got the highest with 15. Next to them would be Hive with 12, MSI with 9, Observation with 8, and GGZ merong 7, 214 with 6, GG with 5, JNK with 5, Time to Quick with 4, and Nemesis with 4. So kumbaga, itong mga to, Vince G, halos secured na para doon sa ating finals, not unless talagang alatin pagdating nga sa week number 2. Well, para sa kanila, the goal would be making it to top 16. And for teams like HKG, Osja, of course, Teo, BKE, OF, PNX, KE, SKC, Grand Cross, and Afratos, no? Ito yung mga teams, especially yung nasa bottom 4 natin. Kill Enemy, Skull Collector, Grand Cross, and Afratos. Kailangan talaga nila pumuntos kasi they have 0 points. So, mas maganda if ever they get the top spot para at least sure na sure ang kanilang punto sa top 6. If not, mahihirapan talaga sila makapasok. Oo, napakahirap nun kasi biruin mo yun.
napakalapit ng ating mga laban inside of the matches. So that means they need to double the effort para makarating nga sila ng ating Grand Finals. At yan ang ating pangarap, mga pasok lahat. 7 out of 7 PH teams pagdating ng ating final 3 days for the rest of PMCL. But for today, yung ating mga matches of course will still revolve around these maps. Rondo for the first game, 3 Erangel, tapos 2 Miramar as we end the day. Ang bagay na hindi nagbabago, yung rotation ng mapa natin. Sisimulan natin to sa Rondo, pero dapat na natin simulan ang PUBG Mobile x Apollo Automobile collaboration kasi nandito na yan ngayon. Celebrate PUBG Mobile's 8th anniversary with hypercar power. Drive the legendary Apollo Project Evo and Apollo Intensa Emotion. Unlock exclusive Apollo team items and experience rebellious German engineering. Available na to up until May 10th. Yes, available na available. So, ibig sabihin, they have a few more days. So, even parang around 2 more weeks para nga makuha or para makatry na makuha yung ating mga vehicles and to accelerate a new dawn inside of the game para meron kayong pang flex, para meron kayong pang highlights pagdating sa ating mga gameplays inside of PUBG Mobile. So, don't forget na kunin yan ngayon hanggang May 10. Ayun, pero Alright. dahil nga hindi ko alam kung mawawala ba tayo dyan, pero Pati sa ang PUBG Mobile may hihintayin mga natin, malupit na ito. vroom vroom, di ba? Ayan na. Ayan, I'm back. Nawala yata ako. Feeling ko nawawala tayo dahil discard to. Parang nagkakaroon tayo ng problema. Na-experience na namin to last week, pero sana, Vince Gino, hindi natin ma-experience yung na-experience namin ni Kuku na 10 minutes or so na muted siya. So, nagkakarinigan naman tayo so far. Meron lang tayo mga onting problems pagdating sa ating app. Pero ito, sana hindi tayo magka-problema dahil Caster's Prediction, Vince G, parehas tayong NGGZ, MSI, and Observation for game number 1. Grabe, no? Nagkasundo pala tayo dito, Aya. Hindi tayo Biruin mo, nagkopyahan, parehas ha? Hindi tayo nagkopyahan. Parehas tayo ng team na pinupulsuhan. We all know, if we're talking about Rondo map, NGGC, no? Despite the name, not so good? No, they're very good at Rondo. They scored a lot of points. They're bagging victories here. And walang duda, NGGC is our top pick for this map. Definitely our top pick pagdating nga dito sa ating mga bakbakan. So, we have a few more seconds para malaman, totoo nga ba, magkakatotoo nga ba yung ating top 3 teams? Will it be NGGZ? Will it be MSI? Will it be Observation Esports? Or maybe ibang teams yung pwedeng magbakitang gilas dahil panibagong linggo na naman. Pero speaking of panibago, let's go to our new map. Wow! Rondo, mga kaibigan, and I believe and I suppose na talagang action-pack itong mapa na to because this is the only map na meron kang recall. That means if you get knocked down, pwede ka pang masalba ng kakampi mo. But that means it's more elimination points lalo na sa mga teams na hataw at palo when it comes to, you know, getting all those elimination points. And that's why every team needs that elimination points the most. Definitely, pero kita naman natin ating playing path coming in from the bottom side onto the area of Nanchuan. Sana, Vince Gino, for the next days, makakita ulit tayo ng ating dual playing path na na-experience namin ni Kuku TV nung ating first week. But now we're gonna stick with one playing path at sa area ng Hongshan. Mukhang merong magkakasabay-sabay around that area. I believe that is SKC together with one more team, 214, tapos yung ating JNK. Sabayan talaga yan. Siyempre, kailangan pagbagsak mo pa lang kung sino man ang kasabay mong mag-drop, you have to make sure you eliminate them. Probably, you know, eliminate them all. Ubusan ng lahi. Talagang you have to get those 4 elimination points. But, dito, kapag malapit kang nag-drop sa may recall tower, that means, uy, meron ka agad, bumulagta. Grabe. I think, Hive and JNK nagkakasubukan. May Phoenix pa. Nako, ang dami na palang nando sa may area ng Yulin right now. And as that circle
appears for the first time around. Medyo may mga maiiwan sa labas pero everyone else inside of the circle, mukhang ito yung magsisimula ng ating mga bakbakan around their function, around their fueling, and even doon sa may Fungtun, may mga magkatabing kupanan at yan. Yung isa sa predictions natin, that is gonna be NGGZ together with GG. So a lot could happen right now. Vince G, meron pang isang nabawas doon sa Hungshan. Uy, solo na lang. Master Ichi, buti na lang, katabi niya ang recall tower. It's time to call my homies. Kailangan ko ng backup, pero we are talking about the Filipino pride. It's gonna be NGGC. GG naman ang kalaban nila dito. So who is gonna walk out of this area, or else kung hindi mo kinaya yung pressure na ibibigay sa'yo ng NGGC, GG might walk out of here crying. Uy, crying talaga. Iiyak malala. Pero now nades will be exchanged by these two teams. NGGZ, tamang talon-talon doon sa may bandang pinta na hindi makatama si Tropa. Pero Molly ang hihagis, hindi man mahahagip. Yung ating team, GG, he would want to move around para malikuran yung ating kalaban. But MSI, I say, would be spotted by OV Rex with one more knockdown. High threat sa laman, madadali si Phoenix Dice. Grabe yung palitan, no? All across this map, talagang hindi pinapatawad. Kapag ka ikaw ang natutukan ng scope, for sure, hindi ka na nila ile-let go. Pero as we can see, we have our split screen right now. OV, may kasariling laban, pero yung GG nakikipagpalagan sa NGGC. Pero grabe, patibayan. Pareha silang may GG sa pangalan, pero si Red dito, pulado, he got taken down and a shotgun finish. Uy, finished agad-agad yung ating buhay doon sa kailangan makapag... Uy, grabe, may Tondo Gaming na naman nagaganap doon sa may kabiling side. But now for Osja, they are gonna be knocked down by 2-1-4, but one more knockdown. Kaya naman kay NGGZ, Jaril taking down one of the players of our GG. Mukhang ma-GG na yung ating mga good game. Kami nga naman kasi yung tunay na GG dito, di ba? You cannot spell NGGZ without GG, kaya GG kayo mga sir kapag kayo nakipagsabayan. Hindi kayo makakaalis ng buhay dito, pero look at Jarel. Jarel right now is trying to read the situation. Dalawa ang katapat niya, may nagbato ng utils, no? Hopefully, that's a nade na hindi tumama sa kanya. I can see support and Kaya dito working hand in hand, pero sa kabilang iba yung SKC, binabalasa yata ng Osja. Binabalasa na nga ngayon, palitan lamang ating knock kaso nagtatagana out in the open. GG kaya, nakayanan yung powers ni NGG si Jaril. Mukhang di kinaya yata ni hindi yata kinaya ni Jaril yung puwersa ni Kaya dito, pero buti na lang si MM, no? Tumabi sa recall tower, kailangan kang buhayin. And speaking of Filipino pride, we can see Hive right now. They're facing off Phoenix. Nandito sila sa templo. Look at Monboy right now. Ready to cook instant nades. Tatama ba kay Simple? Pero sabi niya dito, simpleng alis lang muna ako. Ayoko matamaan ng granada ni Bronze Boy. Oo, kailangan talaga maiwasan kasi mainit yung ating Hive. Kanina nakadalawang knockdowns pero isa lamang ina-confirm. Pero Osja, kanina pa rin na babalagbag ngayon naman, binabalikan yung kung sino man yung nakapag-knockdown sa kanila now. This is GC, our Golden Cross versus our Osja. 2-1-4 Mendo takes down Osja. Abang si Joseph, inaabangan, sinusugod yung ating isang player na mukhang hindi na halos humihinga para lang hindi maakyat ng ating Osja. Pero sabi ni Joseph, huli ka Balbon, GC Camper Tova, wag ka na munang mag-camp tropa. Pero nandito yung tropa niyang si Nyen. Sabi niya, walang problema, tatawagin ko ulit ang tropa, pero balik tayo sa loob ng templo. Phoenix and Hive. Hive right now has the control of this building. Yung Phoenix gustong pasukin, kalampagin. Yung mga members ng Hive, Monboy, kailangan ng saklolo. Prets, makakapunta pa kaya? Pero Simple Vein here confirms that elimination. Monboy is gonna be taken out of this game. Kapo, on the other hand, we can see UMP. Parang makipagbalasa pa siya sa kabilang teams, pero may sinagasan. Si Spyro, hindi na nakalakad pa. Grabe naman yon. Daddy guys as well will be taken down by Hive, Pretzel, Osja, Mauubos din ang buhay yung ating 2-1-4. Nakakailan na rin so far. 5 eliminations. Uy, nagkagultan Pretzel. Magtatago muna Simple Vein. Ganun din habang nitry makapaghila. Pero nagarapan with those final few bullets yung ating mga Phoenix. Inubos ni Pretzel. Wow, Prets, hindi nag-aatubiling mag-confirm ng elimination, and that is why Hive, kailangan yung katakutan yan. We've seen them. Week number 1, day number 1, medyo hindi sila mainit, pero this team,
Hive, they prioritize on elimination points. Pero nung sinabi nila na kailangan natin balansehin yung placement, saka sila nag-ipon ng manok. Talagang gusto nila mag-ipon ng manok dito, pero more will be awaited para sa ating week number 2. Yung ating 2-1-4 sinugod na yung ating Osja dahil ito yung dalawang kuponan natin na kanina pa nga nagkakaroon ng engagement, but now with those nades being thrown right there, Min, dinaanan lamang na ating frag grenade, one more attempt papunta doon kay Osja, matatamaan nga ba? Kaso hindi doon nagtatago yung ating kalaban, and now 2-1-4 Kapo would make those nades again, pero yung isa tatama, Migs, Kapo with that knockdown papunta kay Lizzy Boy. Nasa tono yung bato ng granada ni Kapo. Hindi ko na kailangan ng Kapo kapag katotonohin ko yung kalaban. He managed to make sure that he will be getting that elimination, and what an explosive tactic coming in from 2-1-4, and we can see Grand Cross right now. Ay! Nagko! Parehas Gina G! GG versus GC, pero mas baliw si Crazy when it comes to that confirmation. Hindi na nakatubili, kailangan ko ng puntos. They really need those points right now. Pero may Vinci, kakapasok pa lamang natin sa ating bakbakan. Ang dami agad nangyari, and we had a lot of eliminations happening. Pero more welcome as we have your Golden Cross versus Good Game habang Nate ang yadas. Welcome patungo doon kay Gigi. San ka punta pre, sabi ni Crazy. Pero ngayon, one more para doon sa isa niyang tropa. Pero San would be confirmed right away habang kaya umiikot. Kaso hindi kinaya yung mga bala ng ating GC. Sinisimulan naman ng Golden Cross ang kanilang krusada, pero this time around, hindi yata kakayanin ng GG yung puwersa, and they have to somehow get back. Umatras na lang muna sa mahal ng gasolina. Sabi ni ng ex, teka lang, kailangan full tank bago ako umarangkada. Abang yung bilog, medyo lumiliit na. Yung mga teams natin dito, safe na safe pa naman when they're inside, pero we can see a lot of teams na bumababa pa lamang. And speaking of bumababa, no, yung Golden Cross natin dito, no, parang ayaw pang iwan yung pwesto nila because time to quick! Kailangan quick time ang kanilang pag-eliminate sa mga to. Kailangan talaga mabilis yung ating pag-limit dahil kung hindi, marami rin pwede makisali later on as JNK Godspeed. Mabilis din yung pag-knockdown sa kanya ni MSI Ching ng ating Team Misfit International habang Lucky focus pa rin doon sa kabilang laban ngayon habang nagkakaharap yung JNK at yung ating MSI. Final player JNK Godspeed, Master Itchy and the rest of the team. Mababalagbag muna ng MSI habang may papalapit din na ating Hive at mukhang sila nga ang next contender. Naku, Pilipino ang maglalaban dito, pero hindi natin sila masisisiaya. Parehas silang kailangan ng puntos dito, pero time to quick right now. Naku, Golden Cross ang pinarusahan. Pinuhat nila yung cruise, pero tignan mo naman, Buenas! Si Lucky dahil kakampi ang natamaan niya. Range dito, medyo malayo. Kailangan lang lumapit. Kailangan niya maging short range dito, pero we can see MSI. They're inside the warehouse. Pretzel, ready ka ba? Ready nga ata dahil ready rin yung kanyang frag raid kung sino man yung gusto sumugod sa kanya. Bang GC tanto ko'y patuloy pa rin nagkakabalag back with all of the throwies and all of the shotgun action happening on the minimap that we are seeing right here habang MSI sinusugod na si Pretzel. Kaso mas ready pa lang makipagbalagbagan yung MSI. Sabi ng MSI dito, always prepared kami, pero we cannot deny the fact that we are facing Hive. Hive is one of those team na palong-palo, pero top 5, no? Top 5! Speaking of Raimon, talagang ma-action na pagpasok niya dito, and we can see right now, Raimon naghahanap na may pwedeng masipat. Pero oh my goodness, South ngayon na naging biktima kay Range at kinasana ni Raimon ang kanyang barel. Say! Malaking Rambo gun ang hawak niya just to keep Range down, and Raimon ready to cook something here. Tatama ba yung granada pero wala dyan yung kalaban. Raimon nasa gilid, nasa labas yung kalaban. He went inside. Kailangan ready ka, NFP. Para yata gusto magkasipatan dito, Aya, pero hindi sila magkakitaan. Hindi talaga. Parang patentero, no, Vinci? Kanina pa sila nag-ikot. Pero Oy, meron pa! Terrorist Sports joining in the fun. Third party right now. Pasugod na rin sila doon sa dalawang kanina pang nilalaban at sila ngayon may advantage dahil pagkasipat. Gulatan portion MSI FB will be taken down. Terror motion, mababawian. I say heavily damage. Unti lamang buhay. Walang kahit anong pang-heal. Vinci mo ang nanganganib ang kanyang buhay. Nako po, terror na third party ang nasaksihan ng MSI at Hive.
meron silang laban pero nang himasok ang terror, o sige, ko-confirm na natin yan kahit si Dex ready nang iluto or ilabas ang kanyang kawali, let him cook. May granada siyang ready ibato. Etong si Kim, kala ko ba ayaw ko na pero gusto pa. Gusto pa magbato ng granada pero look at Dex. Pero dalawa, nagkatipon-tipon sila. 2 versus 1 and here comes Kim. Kim, can you do the finish? Pero buhay pa and he successfully eliminated MSI Aray. Oh! Oh no, grabe yun. Tapos yung huling halakhak, Vince G, galing pa doon sa ating Hive na naghintay lang ng perfect timing. Dahil kanina puladong-pulado na yung ating MSI, kinalaban pa rin yung ating terrorist. I still commend no, yung ating Misfit International despite them having very low HP, nakapag-knockdown ng isa and even almost doon nga sa ating huling laban. So that was indeed a very, very close fight. Pero for Hive sila ang nakakuha ng huling halakhak dahil kanina pa sila nababalagbag at nang babalagbag pero buhay na pa rin with 7 eliminations. At walang na-eliminate, walang naubos, walang nasaktan. MSI ang naging dehado pagpasok ng Terror. And Terror decided to claim the entire MSI out of the game. Even Kim, nagdadalawang isip siya. Ano ba? Gusto mo ba? Yoko nga. Gusto ko ba? Yoko. Pero hindi, pinasok niya. Alam niyang dalawa pero walang malakas sa dalawa. Oo, ikaw yung natitirang buhay pero nandoon si Raimon or si Rage for that finish. Very, very good. Very, very beautiful. Very, very beautiful indeed. Pero ngayon, beautiful nga ba yung ating laban doon sa Time to Quick at GG na kanina po magkaharap pero in fairness naman hindi pa rin nagkakaubusan. Ibig sabihin, mabilis yung kanila pag-reset and even probably went for that recall earlier on. Meanwhile, for OF, OB naman yung makakatapat tapos na pabalikwas yung ating tropa dahil sa makabala ni OV Rex. But with that happening, 4 elims na and still at 4 players up in the live, yung ating observation kailangan pag-ingatan dahil alam natin na palung-palo din pagdating sa mapa na Rondo yung ating OV. Kaya natin nilagay sa top 3 yan at parehas pa nating pagkasundoan na OV deserves that top spot. Pero still, pinapakita ng OV na, oo, tama ka dyan Aya, tama ka dyan Vince, no? Kaya nyo kami nilagay kasi alam nyong palung-palo kami sa Rondo. And speaking of which, ito palung-palo, nasa ibabaw, high ground, time to quick. Pero yung zone natin, hindi pa mapanig sa kanya. Now, itong si Lucky, kailangan niyang i-revive si Minus. Inaakit yata rito ang tropang OV ng ating mga OF. Pero sabi ni Rex, teka lang, maganda ang view. Iter X, kailangan umatras mala action star. Pero may galing, may sipat sa gilid and Spyro did that. Spyro did that and indeed at sa kanila pag-akyat, sila naman yung magpapahirap sa ating OV na kanina ay pinapahirapan sila at hindi nga sila makapag-forward basta-basta pero sa kanila pag-ikot to go for that reset, pinoprotektahan yung kanilang tropa pero Clay Jr. in that coup RB, muntik-muntik na rin matama ng mga bala ng ating OF but for Rex, that would be his final breath inside of the game so far unless makapag-recall sa kanya yung kanyang mga kaibigan. Pero with that circle happening right here, sa pagliit ng ating bilog, wala na halos makakagip na recall tower. Naku, kailangan talaga na mag-ingat ng mga players natin. Speaking of recall tower, ang pinakamalapit dito will be KE and of course 214. 214 sa festuan pa lang, safe sila and they have the recall tower nearby. OV ngayon, sabi nila, we need to prioritize getting inside. No, they went outside. They wanted to hunt for opponents or probably baka may ipipick up siyang kakampi. Pero look at this, chill. Uy. Guys, hindi siya chill. May na-knockdown siyang isa pero nandito pa pala yung mga skull collector, yung bungo. Parang kinokolekta yata ng OV. Oo, talaga nag-iipon. Para mamaya daw, sila'y magdidiwang sabay-sabay. Pero sabi ng OV, wala na nga doon si Rex. And that would not be possible for them. Uy, actually, nakapag-reset, nakapag-recall. So now, full squad na naman. Kaso kaka-recall lamang doon sa isa nilang tropa. Meron na namang isang babagsak sa side ng ating OV. That will be chill, guys, being spotted by NGGZ gatekeeping the edge of the circle. Naku, ito'y mahirap sa mga teams na talagang pumupwestong sa gilid ng bilog. Lahat ng mga nagkakandarapang pumasok sa bilog, kailangan dumaan sa kanila. At ito, yung mga top, yung mga predict natin na teams na dalaban na NGGC versus OV! Oy, Minor! He got taken out by Leo 11 pero may gante ang abe. Sabi ni Jarrell, akong bahala sa'yo bro. Even si Chill guys, wala nang oras mag-chill. And look at Jarrell, gusto yata puntahan ng kanyang kakampi pero kailangan niya mag-ingat dito because he knows na may dalawa pa siyang kailangan sipatin dito. Si Lai Junior 26, nandito tumatakbo. Saan ka punta bro? Kailangan mo puntahan yung mga tropang NGGC. They're closing in on NGGC pero buti lang may smoke.
Oo, talagang kailangan nila yung cover. Kailangan din nila yung bahagyang lubog na ginawa nila coming in from those frag grenades. And as OV Rex and Clay Jr. slowly but surely creeps in, may nade din natin kaso from behind. Meron din sila matatanggap na mga bala galing pala yun sa ating OF na kanina ay tinakasan nila. So they are gonna be sandwiched in between two teams. Vince G, pwedeng between OF and NGGZ. Kailangan nila mag-ingat dito, pero look at this. Parang gusto rin ma-involve ng OF dito, pero full tank muna ang priority nila. Kailangan puno ang tangke bago sila mag-initiate dito. Lai Junior 26 ngayon gumagapang with that nade being thrown doon sa may smoke, pero they decided na kailangan na nating umeskapo. Sakay lahat sa sasakyan. Umiwas tayo sa gulo. OV na iwan sa gitna. So kailangan yung sagupain yung mga natilang miyembro in OF, ha? They could use this opportunity para i-distract ang OV para makakuha ng kill. Yan talaga yung kanilang pwedeng gawin so far. But when it comes to the circle, mukhang madedelikado pag umalis na naman sa kanila yung ating safe zone. Speaking of alis, alis muna yung ating time to quit at masusugod doon sa ating OV. Pero sabi, U-turn muna ng slide. Swerving lang tayo dyan. Pero sabi ng time to quick, we also need to protect ourselves. Smoke din yung ating ihagis patungo doon sa ating kapaligiran. Pero OF now starting off that battle with our OV. Actually, sila rin pala yung tatambayan ng ating time to quick. Lumihis lamang muna ng pwesto 1 tapos nagtawag na emergency flares para may kaunting cover kaso NGGZ masisipat na rin sila. Nagbabagsakan na yung mga Toblerone mula sa langit at kailangan na yatang i-pick up ito ng mga kampe. Pero sabi ng time to quick, gagamitin ko tong pananggala. Kailangan ko magtago, gawing cover pero maganda! Yung pagbato ni Minus, talagang minus ang kalaban dahil dalawa ang tinamaan. And Minus is gonna try to go back at it kasi hindi pa tapos ang laban. Job's not done. There's still more. Nandito pa ang OF sa teritoryo natin. Kailangan talaga mapaalis dahil kung hindi, pare sila mapapahirapan pagliit ng ating circle just like what is happening right now. Ang ganda ng ating favor coming in from our hive. They have that upper hand pagdating doon sa ating northern area. Wala halos pasok sa ating bilog. Tapos yung iba magkakagit-gitan muna katulad ng nasa kaliwa. We have our KE versus our 2-4 habang yung ating KE na si Carilo may sinisipat, may kinatap-tapan doon sa may bandang taas. Davan Palong-Palo, aka Carilho. Maganda rin yung sipat niya dito, ha. Medyo kumukonekta pero he's not getting the job done. Hindi niya pa na-knockdown. And what more pa kaya kung may eliminate? Kailangan niyang lumapit ng konti. He needs to coordinate with his team. Kailangan nilang gumawa ng battle plan para nga naman lumapit. And speaking of battle plan, yung NGGC natin na nag-back muna. Ngayon bumabalik para anihin yung mga time to quick. Talaga nga anihin isa-isang pupulutin yung ating mga time to quick. Habang ito na nga sinagasaan na ni NGGZ Red starting off that battle with time to quick minus -1 talaga doon sa ating team habang Black Eagles now roaming around sa ating 2-1-4 with that exchange of frag grenades. NGGZ also hopping in doon sa ating bakbakan kill enemy naman na karapin na yung ating 2-1-4 para sila ay makapasok doon sa loob ng ating circle. Para sa 2-1-4 pushes forward 2-1-4 minute Ryujin madadali isama pa si Migs. Being kapo na siya na lamang ang naiiwan. Mukhang susuburin pa ata ng final 2 players from Zadvar kill enemy habang kiniklearing operations na ng ating KE. Yung iba nating mga players 2-1-4 kapo taking his time para makapag-revive habang nasa gilid nila yung ating BKE at yung NGGZ. Patuloy pa rin yung bakbakan. Living up to their name, kill enemy, literal, shoot on sight ang gustong gawin sa 2-1-4. Pero nangyari kay Monboy, he got eliminated by Kaka. At eto na, tumayo ang testigo, we got Jarrell here. Hindi nag-aksaya ng oras, nagbabato ng granada, kukonekta ba? Jarrell, magtatago muna sa likod ng bato, sa loob ng usok. Ang daming Toblerone na kailangan din nilang i-focus dahil ginagamit na cover to ng kanilang mga kalaban, yung mga Black Eagle natin dito. Medyo maganda yung tago and another nade being cooked by Minor. Will it connect though? Pero job's not done yet for KE kasi may 2-1-4 nandun pa si Min. Nako, ito na nga yung sinasabi natin magkakaipinan pagdating doon sa ating safe zone dahil alam naman natin nagipit yung ating pwesto 1 nag-agis pa ng Molly. Wake that a second one coming in from Garilo onto Zag 2-1-4 na nasa out in the open. Castro rin ay madadali ng mga bala kaya hindi basta-basta pwedeng mag-overpick. And with that happening, yung ating Black Eagle mabubor na rin sa ating mapa.
Wala na, Black Eagle down, Black Eagle down. I repeat, Black Eagle down. Nandito pa ang NGGC, nakafocus pa sa KE. Pero sabi ni Minor, teka lang, hindi ako magmi-minor basta-basta. Kailangan diretso. Kailangan arangkada ang gear ng NGGC dito. Jared dito nabuhay pa. He got revived by his teammates. Look at Carrero dito, medyo sugatan. Isang one hit na lang sana pero ginagamit niya yung mga bandage na meron sila ngayon. And we can see Mad Dog right now trying to spot every members of the NGGC. Pero look at Minor, tinayuan niya lang because he knows Red got his back. Grabe, 8 eliminations right now yung ating NGGs and they're far from over. Gusto pa ubusan nyo ang kanilang mga nasa harapan. KE and 214 habang sila nagkakabakbakan. We have 214 ka po. Taking down that elimination. Winipe out din yung ating kill enemy na clear out na yung ating paligid. Pero sabi ng NGGs, it's our time to shine. Out in the open din, pinitas-pitas. Ginanon-ganon yung ating 214. Naku po, 214. They are just enjoying and living the moment. Pero sabi ng NGGC, hindi pa dapat magdiwang dahil we are still on top. At hindi na nag-atubili sila na i-convert ito into those elimination points. And we still have top teams na natitira. In fairness, 214. They got 12 elimination and NGGC is just behind by 1 and they could get more. We still have top 5 teams and even Hive is still present in this map. Grabe, Vince G, parang medyo maganda rin talaga yung ating prediction. We have NGGC still up and alive, tapos sila yung nangunguna so far. Let's see if this is gonna hold on up until the end of our battle. Speaking of end, mukhang gustong i-end ng ating NGGC yung ating time to quick. Kaso naunahan siya ng granada ni Lucky onto NGGC MM. Talaga naging lucky yung ating tropa at hindi siya nakita basa-basa with one more attempt and na-confirm yung ating elimination. Pero naghagis ng Molly papunta kay Jared pero hindi matatamaan pero sila man nagbabawi. Papunta dito kay Lucky pero grabe, napaka-lucky. Hindi man lang nadaplisan pero sa pakalawang hagis mo masusunod si tropa. Hindi natamaan kanina pero ngayon maiisahan and with 1 HP lift. Grabe naman, napakatibay ng Guardian Angel niya. Grabe sa buena si Lucky! Muntik nang maging inihaw. Pero sabi niya, kaya kong tayuan yan. Buenas nga yung IGN ko, bakit ako matatakot? At gaya ngayon ng sinabi ng partner ko na si Oh No. Oh no talaga dahil muntik nang makuha, ma-confirm itong si Lucky. Pero grabe, nakatayo pa rin siya. And he is the only survivor for time to quick. Nahihirapan pa yung NGGC na ma-confirm. Biruin mo yun, no? Kanina 4. Yung ating NGGZ now trimmed down to half of their lineup. Pero si Time to Quick Lucky mukhang hindi iniinda yung sakit na kanya mga natatanggap kanina. Pero ngayon, hindi ka natatablan ng swerte mo, pare. Sabi ni Jaril, tapusin na natin yung makulit na yan na leaving us with 4 final teams inside of the map. Pero si OF Kaka, nasipat din si NGGZ. Jaril, kaya naman Sol na lamang yung naiiwan for not so good games. Let's see if they're gonna go for that reset at kung kaya pa bang makapag-revive. Pero si Spyro naman, makakita rin ni Raymond from the side. Nako po, masyadong sus itong OF dahil laban ng Pinoy, merong nakisaling isang team. At mukhang sabi dito ng mga Pinoy teams, kailangan ng balasahin ang hindi Pinoy. At eto, pasabog, pero teka lang si Range. Inatake ng NGGC. We cannot blame them because they need points and Hive is here to prove that they are the best team. Pero they're fighting against the best team here in Rondo, which is NGGC. Grabe, biruin mo yun na wipe out na pala yung ating NGGZ pero 2 Pinoy pa rin naman ang naiiwan. Yan ang magandang story pagdating dito sa ating final 3 teams. OF ang kailangan nating ubusin at tapusin dito sa ating bakbakan para Pinoy ang magwagi sa dulo ng ating mga bakbakan. Stage number 7 coming right up. Yung ating SKC nasa gitna lamang. Yan ang magiging problema dahil baka sila ay maipit din between OF and our Hive All-Stars. But as they're moving around, let's see kung magko-contest nga ba sila sa pwestuhan nating SKC or una nga bang kakalabanin yung ating Hive. Kaso sabi ni Dabe, ako na ang mauuna, kakalabanin ko na agad si Kaka. Itabi nyo, ako na. Sabi ni Dabe, uubusin ko ang OF.
Nag-iisa na lamang yan. Kailangan mawala yan. Pero okay lang, nakapaghilom pa naman yung isang miyembro ng OF. Sabi nila, anong isa, Vince? Dalawa pa kami dito. Etong si Pretzel, kinausap lang naman si iTurks. Si Sky ngayon, he's gonna go for the revive. Nakadapa na naman ng tropa niya. Pretz, parang gustong lumapit, gustong sumipat. Sinecheck yung mga puno. Pati yung Toblero na nasa harapan nila. Pero can they go for the revive? Alam niya na hindi pumanig ang bilog. At lulusawin ko pati si Sky. And I think this is gonna be over for Oh, no. OF. And we've got Hive and SKC to fight it out. Ibig sabihin, kahit sinong manalo, Pinas ang masaya pagdating dito sa ating match number 1. Pero battle is far from over. We still have 3 players left for both of the teams. Kaso ang problema pagdating sa SKC, nasa iisang bahay yung ating mga kaibigan. Napakadelikado na kanilang pwestuhan. Habang yung ating Hive, ang daming pwedeng pag-ikutan sila, ay confined right in the middle at alam na alam kung saan ka pwedeng umentry. Parang mahirap to for SKC. Oo, efas ka sa loob ng bahay ni Kuya. Pero nandito ang Hive, parang pusa kung gumalaw. They're just trying to analyze kung ano yung magiging next move ng SKC. They're out in the open. Hinihintay lang nilang maglaro yung daga palabas. Sabi dito, SKC, kukolektahin namin yung manok. Matagal na namin tong inaasam-asam and we need this para umangat nga naman ang puntos. Of course, they need to have a better spot dito sa week number 2 because ito lang yung chance nila para makapasok sa Grand Finals, which is gonna happen next week. And SKC cannot mess this up. If they wanted to eliminate Hive, now is the time. This is a perfect time for them to do so dahil nga mas kailangan nila yung puntos, especially for our league ranking points para nga magkasama-sama tayong lahat pagdating sa ating Grand Finals. Pero as they are again confined within this compound right there, actually hindi pala compound, nag-iisa lamang yan na taguan ng ating SKC. Kailangan nilang bantayan lahat ng kanilang entry points dahil yung ating Hive anytime pwedeng sumugod. Kaso ang problema din sa Hive, mukhang wala silang mga vehicle. Pero wala, anong vehicle ate Aya, di namin kailangan yan. Kahit from afar, kitang-kita namin yung pwestuhan na ating SKC. Now the B will be taken down. Inaabangan din natin kung paano nga magpo-proceed yung ating Hive. Actually, they have vehicles right here. So ang kanila sagot ay bagi papunta. Tapos tamang 4-4 lamang muna ating mga kaibigan. Nate, magsasabog lamang sa loob. Pero walang matatamaan. Mermang Molly na hindi masyadong kukonekta. Pero Pretzel with more follow-ups right there. Sumusugod na yung ating Hive. Tapos si Pretzel na tamaan na mahaba. We have here Fanda ang bubulagta. Uy! Tapos, Rage! ang laban, Vince G. Grabe, man. Ako na-appreciate ko yung CCTV view, Pero Hive here, kicking things off. Week number 2, unang manok. I was about to say that Hive, nag-struggle sila to get those placement points sa mga unang araw nila last week. Pero ngayon, Hive, manina sa kanila to. Parang basic na yung manok for them. Oo, basic na basic. Pero nagulat lang ako, hindi ko na-expect na final na yun na moment. Kaya hindi ko, naputol yung pagsabi ko. Kasi nga, sumabog na pala yung ating frag grenade. Ganun kalupit yung ating Hive. Dinapos within just a few nades, within just a few bullets, yung ating SKC finishing it off clean as water. Yung ating Hive, Pretzel with 5 eliminations, Hive Ryman with 4, Hive Range with 4, and Monboy tamang suporta lamang muna, giving him a total of 13 eliminations pagdating na match number 1, palong-palo. Well, all of them, of course, contributed to this victory moment, no? Hive, they already secured a very decent point sa unang mapa pa lang. And this is Rondo we're talking about. At syempre, pag transition natin sa Erangel going towards Miramar, we have to be scared kasi Hive is doing very well on those maps as well. And Hive here, parang they're on a roll to get the top spot. Naalala mo last week, di ba? Kahit hindi sila lumaro ng isang araw, no? They are holding the top spot. Not unless umarangkada lang yung Yangon Galacticos. At yun yung gusto nilang gawin right now. Yun ang nilang gustong gawin right now. Pero bago yan, panoorin muna natin yung ating highlights.
doon nga nagtatapos yung ating match number 1 for our Rondo game, week number 2, day number 1. At ang ating top 4 teams, we have your Hive with 13 overall eliminations at yung NGGZ, despite them ending on rank number 4 doon sa ating loob ng laban, they had 12 eliminations overall and a lot of damage as well. 2-1-4, meron ding 12, tapos yung ating time to quick with 9. So bale, kahit hindi nakapasok ng top 4, yung ating 2-1-4 and time to quick kanina, dahil sa dami nilang eliminations, they're now part of the top 4 teams that we had for match number 1. And Vince G, look at all the utilities that they've used. Grabe yung sa ating Hive, napakadami katulad ng sa ating NGGZ and even doon nga sa ating 214. So that only proves to us na napakalaking bagay talaga ng throwables pagdating sa bakbakan. Grabe, no? Talagang ni-utilize nila lahat ng mga smoke na dampot nila. 30 ba naman ang nagamit dito? And they translate it into, 5 kills for this guy. Pretzel, nakakuha siya ng 1k damage, 7 lang naman yung napabagsak niya, no? And of course, yung kanyang ambag para sa Hive is 34%. Pretzel, no? I've seen this guy performing all throughout the past week. At gusto niyang ituloy yung init. Kaya he is the guy of this match. Match MVP, Pretz, he deserves this. Well-deserved indeed. Para dito kay Pretzel, nakita naman natin kung paano siya nagkaroon ng mga highlights inside of the match. And even dun pa lamang sa napakaaga nating mga bakbakan, nakita natin na galing kay Pretzel yung ating mga early eliminations inside of that game. So again, GG's para doon kay Pretzel. Habang sa ating overall rankings as of match number 1, we have your Hive getting 23 overall points. NGGZ merong 16, 214 with 14, time to quick with 12, yung ating SKC with 8 in total, OF with 8 as well as GC with 6. We have our K with 5, katulad ng OV and MSI, 555, palato na lamang. We have our VKE, GG, Terror and Osja, merong 4444, 4 sa 4, Phoenix with 3, and unfortunately, ito yung medyo nakakabigla, JNK, solong walang puntos yung ating dating Burmese Goals, ngayon nangingitlog. Grabe yung Jinokusu. Kailangan talaga nilang mag-ipon ng puntos dito. Pero safe to say that this is the first standings na na-establish, of course, ng Hive, ng NGGC and 214 being the top 3 for week number 2. And they are starting to accumulate points as the day or as the map goes on, progresses, ika nga, no? Hive having a very nice head start for this week number 2. At walang duda na minarkahan na nila itong Rondo map. And I was about to say earlier, Aya, na we are heading towards the classic maps. Erangel, Miramar, Standard, we can see these maps. Matagal na natin nilalaro to, but who will get those chicken dinners? Yon yung ating inaabangan for the next few matches for today. Grabe, ang init, Vince G. Match number 1 pa lamang. Palong-palo yung ating mga PH teams. We have seen them pop off pagdating doon sa ating Rondo map. Hopefully, ganoon din pagdating sa ating ibang mga mapa para nga lahat tayo ay magkikita-kita pagdating ng Grand Finals. Alam mo, no, I think there was a day kung saan na parang ang Philippine teams, no, parang they're almost collecting every chicken dinners, no. Mahirap din kasi gawin na parang isang team, tapos minarkahan mo, no, 5 out of 6, 4 out of 6 na mapa. No, I've seen Yangon Galacticos did that. Pero ang magandang bagay, guys, since they're the top 1 last week, tulog sila ngayon. So that means they have to play 4 days straight starting from tomorrow. Ito lang makakataon ng teams like Hive to accumulate points para mag-overtake, ika nga, para kapag lumaro ang YG, walang problema. That is what we are preparing for, yung pagbabalik ng ating Yangon Galacticos, because we all know kung paano maglaro yung ating YG. Alam natin na balagbag kung balagbag, kahit medyo nagpapabaya sa umpisa, pero eventually they can make bawi-bawi. Pero ito, you need to make bawi-bawi as well. It's time to squad up and team up for everyone. More exciting events and exclusive items are coming your way, so don't miss out and stay tuned for the Carry You theme song brought to you by Mini and Bam Bam, na friends ni PUBG Mobile. Yan, no? Team up for everyone. At syempre, gaya nga ng ginagawa ng ating mga teams, ng representatives, no? They're carrying a scary you. Kinadala nila yung bandera ng Pilipinas kapag naglalaro sila dito. Because we are talking about the slot for the PMGO. At syempre, hindi pa nagtatapos doon, no? May Grand Finals, tapos we still have the PMGO, Southeast Asian Qualifiers,
No, I'm very much excited on how this one goes, Aya, kasi makikita natin ngayon na ang mga Filipino teams na naglalaro ngayon, palong-palo. So, I believe that they had a chance into getting into PMGO this year. Yun yung ating abangan, no? PMGO. So that is really gonna be interesting. So, let's see if meron nga bang Pinoy na makakapasok. Syempre, yan ang ating gustong mangyari pagdating dito sa ating mga bakbakan. At magmumula yan dito sa ating PMCL. Ito yung kanilang magiging stepping stone papunta nga ng ating PMGO. But now, we're gonna go back first dito sa ating caster's desk. We are back. I play second with. Uy! Nagpalit. Ang bilis naman yan. Ang bilis na transition. Vince G, palong-palo with that Hive jersey. Hindi ako na-inform. Guys, ang bilis. Parang mga few minutes lang nakapag-outfit change. Agad-agad si Vince G. Ay, nagbalok kasi yung Hive. Hindi. Actually, Hive did a tremendous job in that map alone. And shoutout nga pala yan, no, sa Hive International kay Boss Josh. And probably, yung coach nila dyan, tuwang-tuwa yan. Shoutout din kay Fortro, di ba? Hive, if we're gonna be talking about this team, ito yung top challengers, top contenders into, the top spot of this tournament, no? Pinatunayan lang naman ng Hive na they're the most lethal team in the Philippines. Bakit? Kasi napansin mo, di ba? Slow start ng mga unang araw, pero they prioritize elimination points. Pero this time, or after the few days, talagang sabi nila, balansehin natin. Hindi lang basta elimination points. We need to get those chickens. And I think naka-5 yata sila last week. Kaya, Hive, they definitely can outshine UIG if ever na bumalik sila tomorrow. That is, again, what we are waiting for. Kasi alam mo naman, ang daming dumadaan, no? Taga doon. Pupunta dito sa ating mga live, tapos mga nakiki-comment at mga nagchichikahan sila ng ating mga viewers na Pinoy. So, ayan. Keep it healthy yung ating mga communication inside of our live streams. By the way, we're live, guys, on the Red app, on the Blue app, and on the Black app. So, don't forget to like and follow PUBG Mobile Philippines and PUBG Mobile Philippines Esports. Pero yun nga, Vinci, kakatapos lamang ng ating match number 1. Ang daming mga naganap, pero ang pinaka-importante, Pinoy ang nasa taas. Pinoy ang nasa taas, at mas maganda kung lahat ng ating mga kalahok nandoon sila sa taas, no? Top 16 or probably top 6, top 7. Mas magandang tignan kung ganon, pero syempre we cannot deny the fact that some teams in the other regions talagang they're at it. They're trying to prove na kami din, kaya namin makipagsabayan. Well, Young God Galacticos, of course, is the top contenders. So we all know that they had the experience, they have the experience in the global stage. Nakita na natin sila nag-participate, I think, in the PMWC last year. And maganda na yung portfolio nila. And that's why we need to be scared for this team. Pero, kaya ng mga, kaya ng mga kababayan natin yan eh. Matik yan. Basic. Masyado basic. Kailangan lang talaga ng extra, motivation, extra push for our PH teams. Kasi alam naman natin na nauhuli na, kumbaga, yung mga galawan, yung kalibre ng isang YG, and slowly but surely, na-atake nga natin yung kanilang Achilles heel inside of the map, inside of the game. So that is what we need to continue doing. Kailangan natin talagang dalihin yung weakness ng ating Young and Galacticos, especially when it comes to those fiery battles, yung mga harap-harapan yung ating mga CQC. We need to face them in that way para kahit pa paano magkaroon nga ng shaking, rattling, baconing yung ating mga YG. Kailangan nila magulantang, kailangan nila magulat, at kailangan nila maramdaman yung isang kalibre din ng ating PH teams. Speaking of PH teams, no, part of the top teams na nakita natin sa Rondo Map, 214. 214, of course, mataas ang expectation natin. Of course, tayo mga Pilipino sa team na to. At walang duda, no, nag-snowball sila, they got those points up and running, no. At walang duda, tinapos sila yung week number 1, getting 105 points. And kaya na-earn nila yung title na caster's favorite natin, of course, pero of course with the likes of Sir Cloud and Chuchu, no, from the main English broadcast, no, I believe that they're keeping their money on 214 as well, and there's certain maps kung saan nagpapapop ang 214. Rondo may be it. Nakita natin kanina, there's a potential, pero I believe when it comes to Erangel and Miramar, 214 is one of those teams we need to watch out as well. Definitely, lalong-lalo na
pagdating sa mapa ng Miramar. Yes, they got a chicken dinner in the map of Erangel, pero pagdating sa Miramar, halos consistent sila. Hindi man sila nakakuha ng manok. They're always or almost ending up on the second spot, getting a lot of points as well. So yan, yung isa sa masasabi kong komportable talaga na mapa, yung ating 2-1-4. Pero ito na muna tayo sa Caster prediction. Speaking of, nag-appear sa aking predictions yung ating 2-1-4 together with Hive and MSI. Habang pagdating naman kay Vince G, Hive pa rin syempre. Naka-jersey pa nga ng Hive ngayon together with MSI and our Observation Esports. So yan yung ating mga hopefully makikita inside of the game. Pero pagdating sa akin, ano muna ako dito, talagang solid Pinas tayo. Kasi nakikita natin so far yung mga PH teams, parang nakapagpahinga sorry, ilang araw ko lang nakasama si Kuko. Vinci, for the past few days that we have rested, for them, sabi nila ito na yung pagkakataon to make bawi-bawi. Uy, pagkakataon to make bawi-bawi. Shoutout kay Kuko Alam ko nanonood dyan ngayon. Pero speaking of bawi-bawi, no? We've also put money on MSI. And MSI is the top team, no? Alam natin na top 3 naglalaro yung MSI and Hive within that standing last week. Pero if MSI, Misfits International, no, had that kind of consistency, no, pwede sila makalamang dito and we're heading back to Erangel. Of course, that's very much possible because alam natin na kapag ka Erangel na pinag-uusapan, they almost have an average of almost 9 points at 2 manok para sa map na to. And now, welcoming our map right here, Erangel muna tayo. Pero bago yan, Vince G, habang lumilipad muna ating aeroplano, ihahabol ko yung ating mga shoutouts para dito sa ating comment section. Shout to Enzo, to Kurt, to Ube by NMF, to Rog Poxy, to Jaren, to Kimi Latte, to Red Mendoza, to Ate Ninay, to Joker, to Satoshi Gaming, to Biancakes, to Peanut Butter, and to Bry. Ang dami. Ayan yung mga naihabol natin so far na nailista. Pero speaking of lista, Vince G, again, nakalista na tayo. Isang PH team na yung nakakuha ng chicken dinner. And hopefully, katulad na nangyari last week, maging ganun din. Yung nakita natin na halos lahat ng chicken dinners galing sa Pinas. Kaya ng Pinas yan. Mahilig tayo sa manok Manok yan, paborito natin yan. Ano ba ginagawa natin sa manok? Unang-una, nililitsyon natin yan. Pangalawa, meron tayong Fried adobo. chicken. Well, fried chicken. Ayan, sukay tayo ng ganyan. Talagang liligaya tayo kapag ka may manok. And speaking of manok, no, mukhang Hive ngayon dito. I think they're trying to get the area, no? Wala pa sila dito kasabay. So most likely they have this area under control. Pochinki might as well being dropped dito tapos kumuha lang ng loots and then, rotate. Depende sa magiging sitwasyon ng bilo. Yun naman yung kailangan nilang i-look after dito. Pero may mga residents din ang Sosnovka Island. And for Hive, hindi na nila kailangan lumayo because the circle is in their favor. Sakop ng konti yung western side ng mapa natin down to Sosnovka Military Base. At ang magandang storya dito, hindi na nila kasabay yung ating kill enemy. Ikaw ba naman sayawan, ratratin, at kung ano-ano pa. Tulugan yung inyong mga crate, talagang mapapaalis ka na lamang muna dyan. Pero speaking of alis, kailangan umalis sa ating GC. Dahil naunahan, first blood, galing dito kay OF Kaka. Grabe ka, Kaka, di ba? Sabi nga sa buktong, di ba? Ito na si Kaka, no? Kapag ka ito si Kaka bumulusok, matik yan. Gugunting ang sagot dyan. Uubusin niya agad yung kalaban at of course, Crazy is not an exception. And for Golden Cross, nako po, medyo mahihirapan sila kasi buhat nila ang cruise ng Kalbaryo kasi si Crazy, kailangan nilang buhatin yung cruise at yung kabaong niya dito, they have to play out na 3 sila. And of course, we're speaking of military base. Nandito yung Skull Collector natin, nangongolekta muna ng loots kasi wala naman silang kasabay sa area na to. Sa Novo, yeah, they're in the Novo. Wala silang kasabay. So sabi nga natin, kung meron mang kailangang bumawi talaga ng mga PH teams pagdating sa ating week number 2, that is gonna be SKC kasama ng ating Atrapsos. But for now, for today, hindi maglalaro yung ating Atra. Babalik sila for tomorrow up until our last day for week number 2. So doon pa lamang sila mag-uumpisa at magsisimula ng kanilang mga puntos. Pero para sa SKC, good start na rin yung kanilang ginawa sa ating random map. But hopefully, ganun din yung kanilang run for all of the matches because again,
and they really need those points. They need to be desperate pagdating sa ating mga elims. Pero isasabay rin syempre yung ating placement points. So for SKC, so far so good. But let's see kung hanggang saan ba tatagal yung kanilang consistency. Well, ito yung pinakamaganda sa mapa, no? Kung saan yung bilog, they're forcing the other players na, okay, take your time, maaga pa naman, di ba? Kumuha muna kayo ng mga gamit, prepare for the worst kasi comparing to Rondo map, Aya, no? Katabihan mo lang yung recall tower, madali nang magtawag ng kakampi. Pero dito, once na-eliminate na yung kakampi mo, of course, you have to see them next map na. Hindi mo na sila makikita, sa lobby na lang, no? And they have to be careful. Katulad ng GC, ng Golden Cross, they already lost one. So mahihirapan sila dito facing the other teams na 3 lang sila, no? If much possible, kailangan buo nga silang 4. Pero sacrifices must be made, okay lang. Pero if I were the team, ayoko mamigay ng punto sa kalaban. Elimination points yan eh. Oo, syempre, kailangan talagang makuha natin yung mga elims at hindi ba sa pinapamigay yung ganyan mga bagay. Pero to, sino kaya sunod na ibibigay ng ating GC sa kalaban? Kasi nauna nga si Crazy kanina. Pero as we saw, Hive, Monboy move around the area earlier on. Hindi naman sila nagkatagpo, basta-basta. Pero to magkakatagpo dahil si Time to Quick Lucky right in front of our Hive. Napareverse siya bigla nung narinig niya yung ating Hive. Pero sabi rin ng ating OF, makikisaw kami sa inyong mga bakbakan Hive. Pretzel, yung ating previous MVP, tumalon dun sa may bintana at nadagit yung ating team. Time to Quick, that will be them losing one of their players. Pero masakit-sakit din yung mga bala kumukonect at bumabawi sa kanila. Ngayon, OF makikisawsaw at the same time. So kung kanina napitas yung ating Time to Quick, ngayon naman susubok yung ating OF. Grabe yung OF, no, mga kaibigan. Talagang palong-palo kapag dating sa bakbakan. Ang ibig sabihin daw ng OF, guys, only fighting. Talagang palaban itong ating mga teams, di ba? Itong si Kaka, di ba? Rumagasa na. Ginunting niya yung kalaban niya at syempre hindi pa kontento yan. Isa lang, kailangan madagdagan yan pero nako, dapat namili sila ng kalaban. You're facing Hive. Hive yan, boss lamang yan. On top yan. Paano kayo ngayon? Pwesto dyan. Oo, talagang kailangan nilang kalamin kung paano nga ba nila targetin yung ating Hive. Sabi nila, mukhang aalis ata muna kami doon sa ating pwestuhan. Sabi naman natin ni Hydrax, pre, saan kayo punta, pre? Wala akong sasakyan. Ba't niyo ako iniwan dito? Kaarap ko, 2 players ng ating Hive All-Stars. May Spyro pa naman sa hindi kala you wonder with Hydrax being left right in front of our Hive. Let's see if that is gonna be favorable for him. Makakatakas pa nga ba? Grabe talagang iwan. Iniwan dyan ng ating mga players pero mukhang nagtawag. Sabi, you forgot me bro, you forgot me. Ngayon, sasakay muna dito kay Spyro, sinundo lamang tapos mukhang babalik na doon sa kanilang pinanggalingan. Nako, sinundo lang eh, no? Ayaw maglakad eh, gusto ko nakasakay. I wanna ride with style. At syempre, ikaw pa naman, di ba? Susulitin mo. Mahal na ang gas, sabi nila. Kailangan lahat tayo nasa isang sasakyan. Sabi ng OF, no? Hindi, kailangan isa tayo. Paldo tayo eh. Kailangan lahat ng miyembro may sasakyan. Di ba? Kaya-kaya natin yan. At sabi nila, okay, Hive pala yung kalaban natin. Di tayo informed. We have to get out of that situation. Or else mawawala tayo. Di ba? Sabi nga nila, choose your battles wisely. Ayaw na ayaw mong pumalag sa ganyan. And speaking of choose your battles wisely, kanina si Crazy lang ang nawala. Ngayon, si Nye na lang ang natitira. This is not good for GC because if this guy gets spotted dito, it's gonna be over for them. Eliminate kagad sila. So yun, yung iniiwasan natin na mangyari dyan. Pero babalik tayo sa ating SKC as they are just moving into the circle right here. Kita natin, no, most of the waters, most of the portion ng ating circle ay nandun nga sa may southwestern side. Tapos tubig-tubig pa yung ating loob. So that means less for them to take later on. Kaya kailangan nila makapwesto agad-agad. Sino ba naglagay ng bato doon? Sabi ni Panda. Bakit ba kasi biglang may bato doon? Bumabangga at patuloy si Panda. Buti na lamang wala silang alaban. Pero for side of GG, let's see kung magkakaroon din nga ba ng kalaban. Pero pare-pare sila Vince G. They need to find a better spots inside of the circle. Dahil kung hindi, mahihirapan sila. Given na napaka-tricky nga ng ating circle. Tricky talaga yan because nandun sila sa western side. Every team na nag-invest or tumalon doon sa itaas, sa ating northern side or probably the eastern side na mapa natin, rotation malala ang kailangan nilang gawin just to get inside. And as I've said earlier,
yung mga teams na nasa loob na ng bilog, wala na sila kailangan isipin. Most likely, isipin lang nila kung saan yung next shift, tapos kailangan doon nakapanig yan, and of course, a lot of overthinking ang kailangan nilang gawin dito. Speaking of which, nandito na yung stage number 1, nagko-close na. Saan kaya ang shift? Gitna natin yan, walang tubig. Ay, alis na natin yung Sosnovka Island at kailangan na natin magtipon-tipon dito. Pero speaking of tipon-tipon ha, ay, nagpapanggap naman who can't be moved. Itong si Nine, sabi niya, mag-isa na lang ako dito. Umalis kayo dito, parang awa nyo na. Let me live, please. Let me live. I'm just a baby, sabi niya. I'm just a baby, don't go here. Kaso sabi ng ating Kay, parang narinig yung footsteps ni Tropa. Bakit ka kasi huminga? Ngayon naman yung ating Kay, susugurin na siya. And through that window, nagkasip na nagiging kalahati ang buhay. Unti na lamang at nakakonekta na yung ating UMB45 coming in from Kill Enemy. Now, Golden Cross, mabubura muna dito sa ating mapa. Yung ating Kay, again, ito yung sinasabi natin sa kanila. Kung hindi sila sasabay sa ating hive pagdating doon sa ating dropping ng Pochinki, they can live longer and they can also get those points in. So katulad ng nangyari ngayon, hindi sila na early, tapos sila pa ay nakapag-early at meron pa isang punto. So kailangan mo talagang piliin kung ano yung mga laban nga na nilalabanan mo, and that is exactly what KE is doing right now. Uy, eto, sabi ng Hive, nako, pipiliin natin ang OF kasi kanina yung OF na yan. Hindi kami tinantanan yan. Ngayon, papasok na. Sino to? Si Ramon? Eto si Ramon, guys! Papasok na, ready na magbato. He's gonna cook something here. He's gonna try to eliminate them with the bang. Pero sabi ng OF, no, abang lang muna tayo. We have to distance ourselves. Nandun, yung revive na gagawin dito ni Spyro. Ay, nako, nakakuha. Demon Boy yung isa. Okay na yan! Okay na, tapos na. Okay na. Hindi pa. Magdadagdag pa sila, pero sabi naman natin KE, kami rin magdadagdag as Ovi, Clay Jr. tapos si Chill, guys, na-knockdown din nila. Ito yung sinasabi natin again and again, for Kill Enemy, that is the best choice for them to do. Iwan muna yung ating hive, tapos pumalagbag ng ibang mga kupunan na mas kaya nga nila dito sa ating mga bakbakan. Though meron silang isang nabawian, that will be Campus being knocked down right here, pero may chance pa rin sila na makapag-revive agad-agad. Meanwhile, for Observation Esports, observe muna dahil dalawa na yung napitas ng tuluyan. Ayan na, dalawa. Watch and learn, observe, sabi. At naobserbahan natin kung paano mawala yung dalawa. Hindi yun na mag-chill kapag kasi chill guys ang nawala. At itong si Clay Jr. Nako, parehas din nawala. Pero actually chill guys contributed to elimination points for their team in this map. Which is good, pero nasa kamay na ni Leo at Rex ang tadhana ng OV. So they have to be very observant about what's gonna happen next, and hindi nila dapat hayaan na sila ay ma-eliminate because they don't have the enough manpower para manatili dito. Talagang ano lang, pakiramdaman na lang talaga Aya if they wanted to last long in this game. At ayan na, si Rex! Nakita pa ng KE, inidaban pa nga! Grabe naman yun. Ngayon, nagkakabawasan na naman. Tapos kita mo, yung ating OV parang may isa pa naman na napitas from their end. And as that is happening, yung ating KE meron ng 4 eliminations at pwede pa nga marigdagan later on as everyone else is moving inside of the circle. Sabi ni Leo, kailangan ko nang tumakas dahil baka makita na naman ako na ating KE mabubura na yung ating buong kupunan right here. Pero as he approaches, doon sa may bandang taas yung ating JNK naman, yung kanyang mga kasalubong, nakaiwas ka sa iba naman yung kukuha sa'yo. Pero napaikot-ikot pa yung kanyang sasakyan. Ayun lang, pinaikot-ikot ka lang tapos sasaktan ka rin pala. Aray! Aray! Ang sakit na, critical hit yun, ha? Grabe yung hugot ni Oh No dito, guys. Yan, username checks out, di ba? Oh no! Pero oh no, may nagaganap dito. Baka naman, BKE. Ako nakakuha ng mga decent kill dito. Yung Black Eagle, nagsisimula na maghipapawid. Ako, lumilipad na ang mga agila, mga kaibigan. Pero terror ang kalaban nila. Kanina, medyo umepal to sa laban ng Pinas. Pero ngayon, may sarili na silang laban. Pero sabi ng Black Eagle, nako, kamali kayo ng pinili. Bird's eye view, pero terror ha. Buti may third party galing doon sa team na nag-eliminate kanina, which is yung JNK.
Ngayon naman yung ating BKE na nade na pala kanina pero still trying to go for that revive. This is gonna be a sandwich action again dahil sila nga yung nasa gitna pero nades will be thrown again coming from the side pero hindi na matatanggap ng ating BKE. Actually, hindi lang pala sandwich, kaliwa kanan, harap likod, merong kalaban. Now we 2-1-4 joining in the fun. Tapos yung ating JNK, nilitsyon na pala yung mga players ng ating BKE. Literal chicken dinner yung mga eagle. Nilitsyon, ininasal ng ating Gino Kuso habang nating 2-1-4 nakikisawsaw naman doon sa ating mga bakbakan throwing all of those nades in pero still surviving pa rin yung ating BKE habang yung terror nakatabing-katabi Kim Yoko hindi na humihinga. Yoko na, huminga, sabi ni Kim. Diba? Tama na. Oo. Pero sabi ng 214, eto, kami naman, 214's the time. Am I real? This is real chat. Mukhang sabi ng 214 dito, we're gonna be seeing fights happening here and there. Mukhang Phoenix pa ang kanilang kalaban dito. Isa na namang ibong lumilipad. At ang sabi ng ibon na yan, kailangan nating umiskapo. Kasi 214 ang kalaban natin dito. 214, of course, they're one of the top teams dito sa ating tournament kung saan 214, no, medyo palong-palo din sila dito. Ang ganda rin ng performance sila all throughout the last week. And of course, they have to make sure na mas maganda yung performance nila this week para kahit papano masecure nila yung slot sa Grand Finals. And ganun ang kailangan nilang gawin dito, Aya. They have to get those elimination points up and running while maintaining that kind of consistency. That is very important inside the game. Consistency. Hindi pwede yung sa una ka lang magaling, no? Ay, Aray. iba na pala yun. Pero tama, no? Tama rin naman. Tama Dapat naman. talaga consistent ka pagdating Ayan. sa ating mga laban. And you need to make sure and you need to secure all of those points in, not only in the first game, but rather in all of the matches of our tournament. Habang yung KE, may iba na naman na binabalagbag. Pero sabi ng time to quick, kailangan natin iwasan dahil we already lost Lucky. O in fairness, kanina si Lucky, siya na lamang yung pinakahuling na iwan. Ngayon, siya yung pinakaunang nawala sa side ng ating time to quick. So mukhang nauubos na yung lakas ng kanyang agimat. Nako, wala lang anting-anting, wala nang agimat, hindi natatablan yan. At kailangan talaga nilang mag-ingat dito sa mga susunod na happenings dito, no? By the way, we have 2 teams out of the game already. That's OV and Golden Cross. At mukhang sabi ng 214, huwag nyo nang hanapin yung pangatlo dahil nandito na kami. No! Hindi tatlo! Pwedeng 4 pa nga mawala. This is the 4th and the 3rd na pwede namin ma-eliminate at pagsabog kagad ang bira ng 214. Naku, baka naman BKE, yung Black Eagle down. They are eliminated. And GEO Terror, sabi sa'yo, 2 teams ang kayang i-eliminate ng 214, Aya. Grabe, binura. Ginanon-ganon yung ating mga tropa. And for 2-1-4, that is a good sign. Dahil nga ilan na yung kanila nauubos. Or sige, ubos na rin. Yung ating time to quick as that was their final player right there. Courtesy of NGGZ Minor. Habang binabantayan ko sino nga ba yung ibang sasali pa dito sa kanila sa chopsticks around the Gatka area. And the rest of the teams are having their own. Bano si Mon Boy, sigasaan. Ganon-ganon si OF Kaka. Pero mukhang mabilis ang karma. Nadala rin siya ni OF Spyro. And as we have the final player right there. Di ba pala final, pero Spyro, natamaan din, sabi ni Pretzel. Gagantihan namin kayo dahil nga inubos to yung 2 players ng ating Hive All-Stars right here. Sabi ni Pretzel, hunting din niya nasaan nga ba yung iba pang players ng ating OWAVE. Pero mukhang nagtatago na at hindi basta-basta lalabas yung kanila isa pang player. Sulit ang kasa ni Pretz doon with the DVS. Ganda ng knockdown, ang ganda ng finish. Na-avenge nila si Monboy. At syempre, look at this. KE ang kalaban, MSI. Si South dito dumapa. Karilho, Davan ang suspect. At mukhang nasusunog na yung shock. Davan, medyo mainit dyan. Dinaig mo ang summer init. Tinatayuan mo lang yung molly. Ay, iba ka, Karilho. At nandito na si Say. And say no more. Eto na ang mga grenade na binabato ko sa pwesto nyo. At si Madto, kailangan mong tumahol ng malakas. Iparinig mo sa kakampi mo na nandito ka. At yung respack nandito, hindi makaporma si Davan ng revive. Si Say natatakpan. At mukhang si Master. Sabi niya, ako na bahala na ma-knockdown itong si Say with the finish. Master D2K, ba't ka pa pumasok? Anong ginagaw-gaw mo, pre? Pero yung ating KE nakapag-revive. Pero ngayon papasok din doon sa ating shock because that is the only cover that they have right here. Habang si Ching Ching gumagapang-gapang lang doon sa ating MSA. At ito na nga yung final to yung ating off na hunting ng ating Hive sa 1v1. Yung ating nasisipat kasi hindi pala 2v1. Uy, kailan man na-knockdown si Ramon? Ramon, anong
mangyari sa'yo. Pero through that smoke and through that window, iba pa yung nakadali sa ating wave. Iba pa, naagawa ng Hive, ng Candy. Pero para sa akin, ang priority ngayon ni Pretz, mabuhay. Itong si Ramon, pero nasa labas sila ng bilog. Diyos po, nandito na ang mga JNK na hindi nakapuntos. Sabi ng JNK, oo, Rondo inyo, pero kami ngayon ang gustong humamon at mukhang nag-succeed sila to eliminate the top team currently in week number 2, and JNK is looking to get back on track just by eliminating the top team. Oo, habang speaking of, yung ating KE, kanina pa to ha. Pero ngayon sila naman yung nadali. Tapos SKC, yung nakakita sa kanila. So nice run for our skull collectors. Nangungulikta talaga ng mga skull. Pero ngayon exchange gift. Ang daming mga frag raid na pinakuwala ng ating 214 kasama ng ating JNK. Pero so far, wala pa rin knockdown. Master Ichi, mukhang natatimingan. 214 ka po habang siya ay bumababa. Mukhang sasalubungin from above. Pero nag-appeal na rin doon. Kaso yung nade Ryuji natamaan. Si Anon, grabe rin talaga mang nade dito. Yung ating tropa. Kaso 214 makes mababawian ni Master Ichi from the side kahit siya ay pulado na. Pero yung nade sumabog na damage din yung ating 214. Pero sabi ng 214, kami na ang bahala, Hive. Hawak namin ang granada. Hawak ba nila ang beat, mga kaibigan? At etong si Min, sabi niya, amin na kayo. JNK, why you eliminate Hive? We're gonna try to clean this up, and 214 is gonna walk away in that battle. Habang lumiliit yung bilog, they are gonna try to relocate. They still have time to revive Mix bago pa sila mag-push. Uy! And with that push, bago pa man makapag-push yung ating Team Phoenix, inubos na nung ating GG, literal na GG doon sa kanilang harapan. Pero pare-parehas wala sa loob ng circle, Vince G. Ngayon, kailangan nilang umikot at kailangan nilang makipagsiksikan pagdating doon sa ating next safe zone. Pero bago yan, kailangan muna nilang dumaan sa harapan ng ating 214. Will they take that challenge or sila ba muna yes ka po? Iiwan nga ba nila yung bakbakan? O makikisali nga dito sa engagement? Uy, sali daw, sabi ng GG. Yung GG natin kanina dito medyo naparusahan, pero it's our time to get bawi. Pero sabi nyo, anong bawi? 214 ang katapat nyo. At ang sabi ng 214 dito, Mix taking the charge. Walang tatayong testigo dahil lahat kayo dadapa. Pero eto, si San ang kalaban. Saan ang bakbakan? Sabi ni Kapo, nandito, anong hinahanap mo? Bawal mag-amok. Kami ang uubos sa inyo, pare. Pero itong si Kaya mo ba? Wala ka masasagasaan dyan sa smoke, boy. At nandito pa yung mga ibang miyembro ng 214 nakatayo. Kitang-kita ka sa scope, and Mang X naggagapang. Mukhang naghihingal yung buhay, and Kaya got taken out. GG is out. GG is out with 4 eliminations right here habang may oras pa yung ating 214 para makapag-revive. Unstoppable at this moment with 11 eliminations in their bags. Kaso new contender NGGZ PH versus PH na usually ayaw nating makita pero wala tayong choice. Kaso si Red nasimat rin ni 214 men. Now ka po amid those vehicles right here. Kanina pa pinag-iinteresan, kanina pa hinagisa ng mga nades and almost throwies in. Pero through that smoke again, 214 makes will be spotted by NGGZ Minor. 214 ka po, final player left. Kailangan mag-heal up, kailangan magtago at kailangan mag-survive. Pero ang dami pang players sa ating NGGZ, kaya naman tinapos na muna at binura yung ating 214. Grabe, pinalibutan ng NGGZ ang 214. They did not show any remorse because I think NGGZ, of course, they have to make bawi, no? Kailangan nilang makaangat dito sa ating week number 2, day number 1. No, kailangan nila makaipon ng puntos at wala silang sasantuhin. And I love what I'm seeing right now. Kanina sa Rondo, 3 out of 4 Filipino teams. Ganon din dito sa Erangel. 3 Filipino teams ang magbabalagbagan dito. It should have been 4 kung Ostia ang unang nawala. Pero nangyari dito, of course, they have to somehow get those elimination points. Priority yan, and Ostia still complete, and they have to watch out. In SKC, I love the consistency of this team. Parang mas nag-iingat sila ngayon to get that placement points.
Oo, syempre, sabi nga nila mas kailangan namin yung ating mga puntos pagdating dito sa ating mga bakbakan. Pero I would like to say I am proud of SKC, second time in a row na pasok sa ating top 4. So ibig sabihin na pag-usapan ng maigi during the break, yung kung ano nga ba yung kanilang magiging strategies pagdating ng ating week number 2, which they really need kung gusto talaga nila makapasok nga ng ating grand final. So let's see kung paano nga ba i-handle yung ating mga final moments inside of this circle as we have a very explosive NGGZ na patuloy pa rin sa paggawa ng mga puntos at mukhang yan yung kanila unang makakasalubong. Naku, explosive talaga, literal na may sumabog sa gilid. At ang sabi niya, kaya ko tayuan yan. Ako si Jarrell eh. Walang problema, nasa smoke ako. So ikukubli ko muna yung sarili ko. And we have to calm down a little bit because we have to appreciate the circle. This is just stage number 6, Aya. So medyo malaki pa ang bilog. So meron pa silang mahabang oras just to plan out their next move habang lumiliit yung bilog at tinutulak yung NGGC at SKC para mapalapit sa isa't isa. Mahirap to because they have to fight each other and Ostja can use this opportunity para makakuha ng decent kills. Batuhan na to! Hoy, batuan na talaga. Ngayon naman, SKC Tabe, inuunahan NGGZ Minor, kaya lang tumalbog ang kanyang frag grenade. Pero with that attempt of Frope, na-damage at muntik-muntikan ang ma-knockdown din si Minor coming in from that follow-up ni SKC Tabe. Pero with more attempts right here, mukhang hindi na ata matatamaan dahil nakagalaw na yung ating NGGZ. Pero from the side, yung ating Ostja pala yung nakikisali sa third party. Still right here, pero Ostja top babagsak NGGZ rin. Baka dadali rin. And with that exchange of knockdown, kailangan nila umikot, kailangan nila magstay safe dahil kung hindi, pwede silang madali dahil parehas puladong-pulado na si Minor tsaka si MM. Uy! Ano nga ito? Nakita pa! Lazy Boy does the elimination at natanggal nga nila ang NGGC. That's one Filipino team down. We still have SKC and MSI. Yung MSI dito medyo tahimik lang ang galaw, hindi nagpaparamdam. SKC, they have the manpower advantage, Aya. Lamang sila. Kung sa bilang lang ang pag-uusapan, 4 pa sila. At of course, Ostja has 4 manpower. At ang sabi dito ng SKC, kapangin na natin, FB is just watching. Sabi niya, maganda ang aking pwesto. Papanoorin ko lang kayo magpatayan dyan, boss. Parang Directors Club no? Talagang front row seat. MSI FV, ala movie ang pinapanood para doon sa lahat ng teams na nasa kanyang harapan. Kaso unfortunately, wala rin siya sa loob ng ating circle. Though ganun din naman yung may experience ng ating ibang mga teams. Kaso siya nag-iisa, wala siyang magiging 4. In any case, mag-move na nga yung ating circle. But let's see what will happen. Austria still at 4 players left. Ganun din naman yung ating SKC. Halos pantay yung kanilang winner-winner chicken dinner rate. At bahagya na ambunan yung ating MSI kung sakali mag-miracle run si MSI FB. Kaso speaking of miracle run, tumatakbo na pala at pumapasok na sa loob ng ating circle. Nainip siya at nakita niya yung pwesto ng bilog hindi pumanig sa kanya. At ang sabi niya, kailangan kong markahan at I'm gonna make a run out of this, no? I think FB is just trying to get attention. Gusto niya mapukaw yung Bumalik attention. siya doon. Bumalik siya tapos ngayon, sabi niya, dito na lang ako kasi mas efas dito. Kasi if he's gonna go inside the circle, Aya, wala siyang tataguan. He's out in the open. So bahala kayong magpatayan dyan, Ostja. Bahala kayong magsakmalan dyan, SKC. Basta for FP, ang mission niya lang is to eliminate kung sino yung huling matitira. Oo, sabi niya, makikisaw-saw lang ako. In any case, na pwede tayo makaagaw ng elimination. Pero hovercraft on the side of our SKC, yung polisher, bit-bit ng ating skull collectors. Pero si Renay na bit-bit. SKC tabi, pinasabog pa ng ating Ostja. Pero mabawian nga ba? It will also be taken down. Palong-palo yung Ostja, napakainit. Now this leaves us with a 4v1 situation right here. Vinci, at huntingin na lamang kung nasaan nga ba si FB. Ito si FP! Sabi niya, nararamdaman ko na may gustong bumisita sa bahay ni Kuya. FP, nagbato ng granada pero wala dyan ang bisita. Nasa kabilang bahay. At sabi ni FP, no, maganda yung view dito. Kapag lumabas ako ng attic, wala akong no choice. Pero tatanggapin ko na lang ang kapalaran ko. Pero ina-anticipate niya may pupunta eh. FB, easy ka na deny. He knows, ito na yung oras niya. Pero tumama pa yung granada ni Joseph. Nakuha pa na yung puntos. And of course, Ostja stealing the spotlight. Sayang, no? It would have been a deny. Pero kumonek pa yung granada ni Joseph just to get that chicken. Ito na naman, no? Katulad lang nung ating week number 1 Halos 6 na yung chicken dinner ng Pinas. Kaso may sumali
na Osja right in the middle. So talagang panira ng momentum pagdating sa PH teams yung ating Osja. Pero still, kudos to them dahil nga nakuha nila yung kanilang manok at slowly nakakapag-umpisa rin ng puntos pagdating sa week number 2. Wow. Osja, I think they're trying to make a comeback. Kasi kung we're gonna be talking about the entire team of Osja, no? Osja talaga ang nagbigay ng sakit ng ulo 2 years ago sa ating Filipino representative. Remember yung tight battles between Osja and the Bros, no? Grabe yung serye na yun, pero that was the glory days of course, Red Bull, of course, and the Thailand players, no, representing Cambodia. Pero eto na yung new breeds of Osja. We've got Joseph, Lizzy Boy, Top, and you, di ba? Na hindi ikaw, Aya. This guy, you, di ba? Not you. Pero Osja, no, they're trying to reclaim their former glory na parang, we don't need those Thailand players kasi Cambodian kami. So we, the Cambodian players, is gonna carry the flag of our team to victory. Towards victory indeed. At 8 eliminations nga yung kanila nakuha pagdating dito sa ating mga bakbakan. Pero panoorin muna natin yung naging highlights for game number 2. Na nga yung ating mga naging highlights for match number 2. And for our top 4 teams, we have also with 8 eliminations, SKC with 4. Actually, yung rank number 2 pala, 214 with 11 and NJGZ with 5. So, kahit hindi nakapasok na ng final 4 teams during the match, yung ating 214 still palong-palo with 11 eliminations. Ibig sabihin, nagiging consistent so far yung ating 214 pagdating sa ating elims. Hirap na paglalabanan. Of course, 214 is definitely living into that kind of expectation, no? And speaking of consistency, no, ang laki ng step up ngayon ng Skull Collector kasi ito yung team na kung saan medyo nahirapan silang pero ngayon, for the match MVP, Vince G, we have your Osja Joseph. Hindi ko alam kung nawawala ba ako, nawawala ka eh. So, ayan. Ay, nawala ka. Ito naman. Speaking of yung ating match MVP, that will be Osja Joseph having 5 eliminations, 442 damage, 3 knockouts, maximum survival time 2650, and 50% team contribution. Ibig sabihin, siya nga yung nagdala ng majority ng mga puntos pagdating dito sa ating mga laban. So, GG's para kay Osja and specifically for Osja Joseph. Wow. Joseph, he's the man of the map. Nakakuha siya ng minimal damage pero okay lang. Siya yung usual na nakakuha ng last blow eh. Kaya walang duda. Joseph, in terms of elimination, nakukuha niya that for the team. And I think ang laking bagay nito for Osja to top of the charts. 8 elimination tapos 5 yung kanya. Ang laking ambag din noon para sa entire team, no? But we also have 214 that's very very behind, no? And wala silang hinto sa pagkuha ng elimination points. Look at that. Highest so far on this map will be 11 elimination coming in from 214. And Skull Collector, no, I love the consistency for this team. Gusto nila talagang makapasok ng top 16 and they're trying to do the safe approach. And speaking of which, Terror, Time to Quick, and GC, wala silang nakakuha puntos. The rest, maganda, decent points for them.
Decent points indeed. So, yun na lang. Again, yung hinihintay natin, kailangan natin ng consistency from everyone else, specifically from the PH teams. At syempre nga, yung ating mga elimination points para talagang palong-palo pagdating sa loob ng ating mga bakbakan. Katulad ng ginawa ng ating 2-1-4 maximum kasi natin for the placement points ay 10. Pero yung kanilang eliminations, even more than that, being 11 inside of the map. Pero speaking of, dahil nga napaka-palong-palo at napaka-consistent ng ating 2-1-4 despite having no chicken dinner, they are now standing on rank number 1 with 28 overall points. Just 1 point behind them would be our Hive. 2 points behind our Hive, yung ating NGGZ. Ito ang magandang balita, Vince G. Top 3 so far ay puro Pinoy. Oo, at hindi malayo ng SKC. Kapag naging consistent pa yan, pwede nilang sipayan yung Ostia palabas. Di ba? I love what I'm seeing right now in day number 1. At for Nemesis and of course, Afrastos, no, kailangan talaga nila mag-step up dito. Oo, they're not gonna be playing today. Pero, of course, the remaining days, no, starting tomorrow up until Sunday, kailangan nila mag-accumulate ng points. We still have MSI dito, and I believe na hindi pa gising yung diwa ng MSI. They're trying to produce points, pero nauunahan lang sila palagi. I wonder kung kailan ba sisipa yung arangkada ng MSI. Is this gonna be in the next Erangel map or probably kailangan pa natin antayin yung Miramar to see MSI pop off? That is what we want to see dahil nga yung ating MSI hindi pa natin ramdam so far or at least hindi pa naging explosive yung kanilang plays. Yes, they were in rank number 2 doon sa ating game number 2 pero yun nga si FV, yung ating final player na pinanood natin kung paano nga siya umikot-ikot muna doon sa ating mapa. That was really all for the side of Osja. Nakita natin kung paano sila naging aggressive during the final moments, how they eliminated yung ating SKC and eventually getting that winner chicken dinner. Pero again, maganda pa rin for the side of PH. Nandun pa rin tayo sa taas ng ating leaderboards. Well, we still have 4 matches na aabangan at pwede pang madagdagan yung manok ng Pinas. Oo, pwede pa natin makakolekta yan, Aya. Pwede na pa natin mamarkahan yung mga remaining matches natin, no? And this is what I am gonna be looking forward sa ating mga Filipino teams, no? Well, surprisingly, di ba? Nakakita tayo ng makakakaibang performance and for SKC, no? I'm definitely rooting to see them get more points because ito na yun, do or die, now or never. Hindi sila nakakuha ng puntos ng week number 1. 0 placement points for week number 1 and of course, ang pinaka-safe to say na gagawin nila dito would be most likely get kahit pa paano makakuha lang sila ng top 10 finish para safe kahit pa paano, and this is what we need to see for guys like SKC. Afrastos, that's a different story. We're gonna be seeing them tomorrow, pero for now, let's focus on the 16 teams that is currently playing right now. Tama, pero ito muna yung ating titignan, syempre para sa mga nag-aabang. Don't forget to check this right now in PUBG Mobile. The PUBG Mobile X Apollo Automobile Collaboration is live now. Celebrate PUBG Mobile's 8th anniversary with Hypercar Power. Drive legendary Apollo Project Evo and Apollo Intensa Emotion. Unlock exclusive Apollo-themed items and experience rebellious German engineering. Available now until May 10. So don't miss this out and accelerate a new dawn inside of PUBG Mobile. Ganda ng vroom vroom na yan. At Lupit, syempre, kapag yan yung gamit mo, di ba? Kahit ako yung kalaban mo, sasakay ako dyan. Kasi wala akong pambili ng ganyan eh. For sure, kayo meron. So kung meron kayo pambili, paangkas naman. Kaya ano pang hinihintay nyo? Yan. Kunin nyo na yan kasi malapit nang matapos yung promo. Tama, kailangan nyo talagang agapan dahil pagka pinalampas nyo yan, wala nang habulan. Oo. Dapat kasi chine-cherish nyo yung mga moments habang nasa inyo pa. Kaya Oo. ngayon, hanggang May 10 guys, sulitan nyo na. Di ba, Vince G? Grabe naman, Aya, no? Sulitin ang moments. I love that. Ah. Di ba? Habang nasa iyo pa, di ba? Sulitin nyo na yung pagkakataon. Tapos, after ng May 10, di ba? Well, iiyak na kayo kasi di nyo nakuha. Sayang. Kung ako sa inyo, huwag nyo nang palampasin pa. Pero, this is just the third map na abangan natin. Pero, yung first 2 maps natin, Aya, no? Grabe yung pagod na nakita natin dito. It's very exhausting, pero grabe yung reward na nakuha natin dito. Ano? Hive, finishing top 2 last week. Ngayon, sila ang nasa taas ng ating scoreboard. Pero pinaka talaga na gusto kong batiin dito will be SKC doing so well today. Kasi gusto nila talagang umangat because ayaw nila na
makakuha ng 0 points just like last week, no? They're trying to fight for their position. Siyempre. So sabi nila, talagang ito yung kanilang pagkakataon to make bawi-bawi at nag-iba nga in fairness ang ihip ng hangin for side of SKC dahil nung mga nakaraan medyo on-off yung kanilang performance and mas lamang pa yung kanilang mga alat moments, but this time around, nope, they are starting strong and hopefully they would be able to maintain that rhythm and be that consistent all throughout our week number 2. Pero dahil nga kakabalik natin di sa ating Cast Just again, this is our place hashtag / oh no place at kasama natin dito si Vince G na nagbabalik nga sa ating PUBG mobile scene. At gusto ko lang mag-shoutout, habol ko lang Vince G yung mga hindi natin na shoutout kanina. Ayan, shoutout dito kay Migs Sales, kay Rosemary, hindi to si Rosemary ng AE, si Rosemary, Merry, yung kanyang pangalan. Shout out to you and shout out to Fabuhat Gaming as well. Sabi niya, grabe energy ng tandem, Vince and Aya. Ayun. Uy, thank you. Shout out kay Pabuhat, no? Even Hive, I believe, they're watching right now, no? Ayun. Di ko lang sure kung si Boss yan. So si Boss Josh or si Fortro, pero grabe, no? I think admin. all eyes on this PMCL because of course kailangan talaga nilang umarangkada dito. And speaking of umarangkada, we're seeing Filipino teams doing so well, pero I wanted to point out, of course, Ostia, since they got the chicken dinner, no? Ostia, they ended up at 12th place last week, no? Nakakuha sila ng 3 league points. And of course, in terms of them qualifying in the grand finals, is they have to exceed that kind of expectation. Ostia, they're very good at maintaining, di ba? Ginagapang kasi nila papunta sa top 5 kahit paano, and kita mo naman yung paggapang, yung pag-arangkada nila dito, top 5 finish ngayon, they're getting all those chicken dinner. Pero in terms of placements, no, I think they're working out on how can they produce more elimination points kasi doon sila na behind, kaya medyo mababa yung pwesto nila last week. Kaya ngayon sabi nila, we are changing that strategy altogether. Tapos nakakuha nga chicken dinner, second map, first day. So that means na meron din sila mga in-adjust doon sa kanilang side, which is becoming effective for the side of our Osja. Pero yun din nga yung hinahanap natin sa lahat ng ating PH teams. Pero syempre, no, Vince, pinagbigyan lang natin yung ating Osja for match number 2. Feeling ko talaga game 3, 4, 5, 6 PH na yan lahat eh. Matik yan. Wag daw natin ipahalata, di ba? Let's not, make our move obvious, di ba? Sabi nila, bigyan natin, di ba? Let's be generous enough. Sabi nila, okay lang, mabutasan lang tayo ng isa, pero the remaining maps, di ba? 2 Erangel, 2 Miramar, asahan nyo na. Markadong Pinoy na yan. Lista nyo na. SKC, nakita ko, nag-e-effort sila into getting the chicken dinner. And of course, having the top 4, finish always, top 3, kahit pa paano. Hindi malabo na baka sa mga susunod na maps magbunga yung kanilang pag-play safe, pagkuha ng pag-iingat, pagkuha ng placement points into getting the chicken dinner. And that's what I wanted to see. SKC, when will they get that chicken? And speaking of chicken, ito yung mga napupulsuhan natin. For me, ayan, Jinokusu, muntik pa, di ba? Tapos sila lumason sa Hive. And I have MSI. For you, ayan, you have 214 SC and of course GG. Ngayon, for the second time around, I've predicted 2-1-4. Kanina, ang ganda sana nung laro nila, no? They were explosive, below elimination points. Yung nga lang, hindi nila naigapang papunta ng ating top 4. For SKC, same thing. For the second time around, dun sa ating first 2 matches, ang ganda ng kanilang performance, laging pasok sa ating top 4, pero wala pa rin chicken dinner. So, baka this is their time to shine. Pero for GG, that is also a no-brainer ng ating week number 1. Ang ganda rin ng kanilang performance in the map of Erangel. So, hindi man sa gusto ko silang manalo, no? Pero, I'm just predicting na baka possible na GG din yung makasilat. Pero dun muna tayo sa mga Pinas. Oo, kailangan talaga all-out Pinas tayo dito. Naglalagay lang talaga tayo ng kahit isa, di ba? Ako, may Jinokusu ako eh. Pero for Jinokusu, di ba? Para di halata. Di ba? Eto, Jinokusu kasi, if we're gonna be talking about stats, eto kasi, team na to, they're kind of like the dark horse for Erangel map eh. Kahit pa paano, nakakuha naman sila ng 2 manok last week despite a lower overall average. Pero with that kind of performance last week though, pwede because of their high variance play that, alam mo yun, pag biglang pumitik
nakakatakot din kasi ang Jinokuso. Yun lang, that's why I put them in my prediction, no? And of course, MSI and Hype, obvious, kasi Pilipino, di ba? Alam natin kaya nila yan. Tama. Kaya yan. Talagang ililista nyo na guys. Game 3, Game 4, Game 5, Game 6, Pinas. Talaga nagpe-predict lang kami dito guys. So, depende na lang kung sinong team na Pinas yan. Kahit sino naman, kahit wala sa prediction namin. Basta PH team, masaya kami guys. So, yan yung ating abangan pagdating nga ng ating mga bakbakan. Pero katulad ng mga sinabi natin kanina, no? Tapos na yung ating first 2 matches. We still have 4 left, pero ibig sabihin, marami pa rin na pagkakataon yung ating mga PH teams to make bawi-bawi and to get all of those chicken dinners nga. Make bawi-bawi is the name of the game, Aya. And speaking of, kailangan talaga lang makabawi. Kung gusto talaga lang umangat dito sa ating overall, no? You have to do whatever it takes dahil kahit pa paano, no? Medyo maaga pa naman yung ating mga matches, no? So if they wanted to overtake the top teams, for example, 214 and Hive, no? And NGGC, no? Pwede. Pwede nilang i-eliminate agad-agad because we're gonna go back to Erangel for the second time around and let's see kung ganun pa rin ba yung magiging shift ng bilog or mag-iiba yung taktika. Yung ihip ng hangin, yung flight path, ang dami nilang kailangan i-consider dito. But Aya, I am so excited to see who will get the chicken dinner. Kaya tara na sa Erangel. Eto na yung ating inaabangan. In the map of Erangel, second time for today, plane path will be coming from the side of Jorgopol onto the southeastern side, just right above Novo Repnoye. Halos similar, no? Tama ba, Vince? Pagkakaalala ko, parang galing din sa taas yung ating plane path kanina. Pero ngayon, ito nga yung ating nasisipat, halos similar plane path. So which means, halos baka similar din yung mga plays na ating makikita. Depende kung meron bang mga mag-iiba bigla ng kanilang mga dropping points or stick pa rin tayo doon sa ating usuals. Depende na lamang din kung sino naman yung makakasalubong pagdating sa rotation. In terms of flight path, medyo similar pero pataas yung kanina eh. Pero ngayon, it's going down. May mga teams dito na magsistick dun sa usual, sa comfort drop spot nila. And yan, tulad yan. Hive, Pochinki is their territory. The other teams, they're gonna be dropping in Gorgopol. Yung iba nasa Sarki like GG, no? Shooting range, ito. I think sa Vernie, gusto yata i-push ng Phoenix. And with that kind of reasoning, no, yun talaga yung gusto nilang gawin. And for Sustovka Island, I believe SKC is gonna go down there again para kumuha ng loots, no? Speaking of SKC, nasan nga ba sila? I think KE, uy, medyo malapit yung bilog sa last time, doon sa last map natin, no? Medyo ganito, pero tingnan natin kung maiiba yung ihip ng hangin. I wanted to see kung ano nga ba gagawin. Ayun, Novo Repnoye. They're gonna be dropping the Novo Repnoye area, pero they have to be careful about OV and mga teams na malapit, like MSI. Pero at least, no, medyo mananahimik sila for a while so they can just gather everything that they need bago nga tayo makipagbakbakan mamaya onti lamang. Habang si Osdo Joseph, kukuha muna ng sasakyan dito sa ating garahe. Thankfully for him, wala naman silang ibang kasabay at walang malapit na kupunan pagdating dito sa ating Osdo. So si Joseph, kaninang MVP. Let's see if we're gonna see that same fiery Joseph pagdating sa ating match number 3. Habang yung ating high, Vince G, medyo tahimik ng ating game number 2. Baka ito rin yung kanilang pagkakataon na makabawi at makabalik doon sa ating top 4. Uy, parang kay Monboy. Nako, wala tayong kakakaw dito. Solo-solo natin yung track. Di ba? Ngayon, kahit itong si Raimon, di ba? Nag-aala-araw, palaso ka sa akin at papatumbahin natin. Kukunin natin yung laman ng track, no? Atin na yan. Kahit pasaktan si Ramon, okay lang. Para lang makakuha yung magagandang bagay sa loob niyan. And speaking of Novo Repnoye, no? Nagiging comfort na to for SKC. They love this spot way too much. And as we can see right now, di ba? Wala naman silang halos kasabay sa area na to. Ang problema lang, they have to be careful kung saan sila aakyat. Kasi if they decided to cross the bridge paakyat na main island, baka yung MSI i-gatekeep sila. So, ayaw na mangyari yun for SKC kasi if they're trying to play for consistency para sa placement points, ayaw mo ma-eliminate agad. Siyempre, ayaw mo talaga na ma-eliminate ka, especially in these moments na Erangel yung ating mapa. Kumbaga ito yung comfort map ng most
of our teams, and this is where everyone plays. Sabi natin lagi, dito pinanganak lahat ng PUBG Mobile players. Yun. Kumbaga, kaka-open mo pa lang ng PUBG Mobile, kaka-download mo pa lang, rekta ka ng Erangel. So, ganun mo kakabisado, lalo na 8 years na yung ating PUBG Mobile. Ibig sabihin, 8 years old ka na rin dito sa ating Erangel map. Pero dahil dyan, ito mukhang hindi dito pinanganak. Ni Terror Mosen, nakita agad-agad ng ating Hive. Nako, hindi ka pa pinapanganak, nakakuha na ng tanso. Itong si Monboy. Nagkamali ka ng kinalaban at ito, wala nang motion na magaganap dito dahil forever ka nang tanggal at kita-kit sa lobby. You're out of motion, sabi ni Monboy. And I'm gonna be getting the first kill for our team in this second Erangel map. Magandang puntos to para sa Hive to kick things off dito sa ating Erangel map. And speaking of, di ba? Nagkausapan na tayo, ano yun? Tawag dito? Na-bring up mo na, of course, yung edad, yung 8 years old ng PUBG Mobile, no? Kunting trivia lang tayo, guys, no? Nung nakita ko yung player records, lahat ng mga kasali dito, lahat ng mga players dito, no? So, nakita ko na grabe, ang pinakamatanda pa yata dito is 1995 pa. Pero hindi Pilipino yun. 'Di ba? Pinakamatandang Pilipino player na nakita ko all throughout. Pinanganak ng 1999, no, 'di ba? Tanda ko na. Ay, di, 2002 pa nga yata yung pinaka ano, 'di ba? Tapos yung iba may 2010. Hay, sana all, 'di ba? Kaka-16 lang yan eh. Parang yan ata yung March nag-birthday. Tinignan ko kasi talaga lahat yan. Mga sabi ko, grabe, ang babata naman. Ang babata naman ng mga to. Parang tama kayong isa, PH player, parang 1999. Si ano yun? Si SKC yun. SKC Panda ba? Basta, isa sa SKC. Ayan. Nireveal yung mga, Nireveal, no? yung mga birth year nila. Pero kasi yun nga, karamihan talagang babata. 2009, 2010 nga yung youngest yan. 2005, Yes. 2006. Parang yun yung average ng mga age. Diba? So that means, diba, we are gearing up for the new bloods, diba? So, 16 years old, playing PUBG Mobile, no? Eto na yung pag-asa ng mga future legends natin na gumawa ng pangalan, and of course, they're playing, representing the Filipino teams, no? Carrying the Filipino flag, carrying the Filipino banner, no? Imagine, at a young age, yung mga players natin ay nagkakaroon na ng malawakang experience, no? Playing for PUBG Mobile at hindi malabo. We can see among all of those Filipino players, isa sa kanila, malay natin, or probably isang buong team, ang maging PMGC champion. Mangarap tayo one day, di ba? Wala namang masamang mangarap, pero sana ay makakita tayo ng kampyonatong Pilipino, no? Hindi lang sa hindi lang sa Challengers League kasi nagawa na ng bro yan, pero World Cup or probably PMGC, di ba? Saya nun. Oo, yun talaga yung gusto natin makita. PMGC, tapos hindi lamang sa kumbaga ma-maximize natin up until Grand Finals. What a dream for our PH community. Wala nang mababash, Vince G, yung mga sinasabing di naman tayo pumapasok ng PMGC, no? Pero yun nga, nakapasok nga po tayo ng PMGC, not just in the Grand Finals, pero still that is PMGC. So what if makapasok pa tayo ng PMGC, ano na lang ibabash sa PH? Kaya talaga guys, hindi pa natin sinasagad masyado. Para meron naman tayo mga comment pa para dun sa mga basher dyan. Shoutout din sa inyo lahat kasi syempre dumadami yung comments natin dahil sa inyo. Pero again, PH ang ating supportahan guys para dun sa mga naglalaban-laban. May mga sariling CQ si Vince G minsan sa mga comment section. Wala lang masyado ngayon pero minsan meron yan. So, ibig sabihin lang yan. Tumataas na rin yung ating mga PH teams kasi dami ng mga nakikisaw-saw eh. Oo. At syempre, ganoon naman talaga guys, no? Kaya lahat tayo, all eyes dito sa ating local broadcast because we wanted to see our Filipino teams na umangat, di ba? At syempre, para balansin yung iba, gusto din nilang makita na medyo masaktan ng konti yung mga Filipino teams. Kaya naman sa PUBG Mobile guys, para makaangat ka, of course, kailangan mong hilain yung pinaka-top teams pababa ng leaderboards, di ba? Kung gusto mong makaangat, for example, your Ostja, ang gagawin mo is itulak or hilain mo yung paa ng Hive, ng 214 and NGGC and reclaim the top spot. Siyempre, para may thrill, di ba? And sabi ng ibang mga fans dito, hindi ba pwedeng talagang bias tayo sa Pilipino? Kailangan talaga may mga Pilipino teams sa sumusuporta
like Ostya, YG, di ba? Normal na yan, di ba? So, I wanted to know kung ano yung pulso ng masa. Sino ba yung pinaka-sinusuportahan yung teams? Whether it's a Filipino team or whether Myanmar, Cambodian teams or probably HKG, di ba? So, gusto ko malaman yung pulso, yung survey. Yan, speaking of survey, di ba? I-comment nyo down below kung sino yung gusto nyo manalo. Pero for me, di ba? Sabi nga nila, suot ko na yung jersey. Matik, baka hype nga makakuha ng manok. Uy, possible. Possible din possible. natin makita yun, no? Kasi nakaisa na sila ngayon eh. What more? Dadalawa pa or even more yung ating Hive. Pero let's see din kung yan din ba ay magagawa ng ating mga PH team habang yung ating KE naman sinusugod yung ating Golden Cross right there. And si Crazy, talagang crazy place yung natanggap galing kay Navarro ating KE Carrillo. Tapos yung tatakas pa na isang player ng ating GC. Kaso doon sa may bandang bintana muna yung ating natamaan at nakatakas yung isa nilang tropa. Good start actually, no? Medyo matumal yung eliminations, no? Parang umabot tayo ng 9 minutes to get that early, no? Yung unang 2 kills natin and it's possible to see a total wipe ng isang team dito. Pero sabi ng MSI, 'di ba? I was mentioning this kanina. Yung pwesto ng SKC, yung Skull Collector natin, Novorepnoye, if nag-decide sila na pumunta sa main island, kailangan it's either they avoid the bridge. Pero mukhang sabi ng SKC, di ba? Akitin natin yung tulay. Tapos parang nakita sila ng MSI and I think that doesn't look good for Skull Collector because I think nawalan sila ng isa. Napuruhan yung lineup. Napitasan yung ating team SKC, pero let's see if they are still gonna be able to maintain yung kanilang performance kanina despite nga na nawalan sila ng isang player katulad nung nangyari doon sa ating GC, losing Crazy along the process here of our map. Pero andun pa rin pala sila. Katapat pa rin nila yung ating KE pero nagkaiwasan lang ng saglit. Nako, iwasan daw muna, no? Play safe! Katulad nga ng ginagawa ng mga teams natin right from the start, no? Hindi ito yung high action, high energy na nakita natin. Just like earlier kung saan first 5 minutes meron kagad elimination, ngayon 10 minutes. Pero ito, hindi na nag-aaksay ng oras sa ang mga MGGC dito. MSI ngayon ang kalaban. Parang sabi ng MGGC dito, we're not gonna waste any time. Minor kinonfirm ang kill kay Sawi na UMP. And we can see C. At sabi dito, look at this, Jarrell, nasa may bintana and you got taken down. Pero I can see some utilities being thrown down the window, FB. Oo, tumagal ka kanina sa Erangel pero not anymore because NGGC is gonna stop you right over there. Uy, grabe na talaga yung ating NGGZ. Palong-palo sila to. Ano kaya nakain? Yun ang tanong dito. Anong nakain ng NGGZ? But very, very unfortunate. For Team MSI, inaangatan na slowly but surely yung ating last player, MSI Ching Ching. Or sila yon hindi na nakapag-roar dahil naubos ng ating NGGZ. Hindi na lalabas yung Katy Perry niya, no? Oh, Hindi na natin siya narinig mag-roar, eh. He got taken out. Lion got taken out, di ba? So, medyo nahirapan ng MSI dito sa engagement nila with NGGC. But MSI actually, they got one. They got one from Skull Collector. Pero nangyari, ang nagkakitaan will be them and NGGC. Where in NGGC, I think they're very much fully prepared to go on a battle when MSI, parang, ang priority natin dito, tumakas or probably mag-reposition. NGGC, hinantay lang nilang mahulog sa bait. And when that happened, sabi ng NGGC dito, teka lang, Vince, masyado ka madaldal, Monboy, may binabalasa rito. Yung mga terror, dapat matakot sa Hive International, Hive All-Star. Pinakitaan ko pa paano gumalaw at merong gusto makisawsaw, literal na krus. Diyan kayo papako, sabi ni Monboy, kahit sa bato ka magtago. Anong gagawin mo kapag Hive na pumunta sa'yo? Yun nga, kailangan niya talaga magdago. Haystack na lamang inasipat niya. Vince G, this is the only cover na pwedeng panghawakan ng ating terror. Kaso to, medyo terror din yun natanggap ni 214 ka po. Hindi niya nakita. Medyo blind spot niya pero napakalinaw ng pagkakasipat sa kanya ng ating BKE Baby Young Me doon sa may bandang taas 1-4 mix. Babawian naman yung ating team right in front of us. Pero yun na nga, hindi na nakatakas ba yung ating terror sa kamay ng ating Hive. Pero more nades will be thrown galing kay 214 Migs onto the side of BKE pero still surviving pa rin yung ating
ating mga tropa. Grabe yung balitan dito, no? Medyo sabi ko kanina, nagre-reklamo na ako. At tagal, wala masyadong bakbakan. 9 minutes ang unang engagement. Pero eto, sunod-sunod na. Pati yung pagbato ng granada ni Mix, di ba? Pagbato niya ng isa, ready na kagad. Phoenix got taken out. We have 13 teams remaining. At pwedeng mawala pa yung isa dito. This might be Black Eagle and 2-1-4 na ma-eliminate. Pero may masasaktan at mabibigyan talaga dyan. Katulad ng nangyari kay Kapo. Min, nagtatago, naglatag ng smoke. Oy, yung Golden Cross natin, they have been eliminated. Nakita pa yata ng OV, masyado silang observant. Very, very good. Pero hindi pa tapos ang laban ng Green, which is BKE and 2-1-4. Hindi pa rin, kanina pa tayo nandito, may iba pa nga na pwedeng makisawsaw doon sa ating bakbakan habang NGGZ nagbabadya yung laban between them and our kill enemy pero still intact. 4 players left for the side of our not so good games. Tapos may tigpipiso na baon dito with those elimination points. Make that 2 almost for the side of MM. Kung matutuloy niya nga ba si Madog doon habang pushing forward na si Minor patungo sa ating kill enemy. Final player up and alive from their side pero mukhang eskapo, nagbabadyang umalis yung ating kill enemy. Hinahabol ni Minor pero with that confirmation, Madog would now go out of the game. Dos na para dito kay MM pero yung nag-iisa nating KK Campus may iba pa atang makakasalubong and that will be OV Clay Jr. claiming the final player of kill enemy. Wow, OV It seems like parang ito yata yung mapa na nagpapap tayo sabi ng OV. Kanina nilagay ni Vincent sa prediction niya Ngayon hindi ko nilagay. Pero ngayon umaarangkada sila. Okay. Sabi ng OV, watch and learn, Beans, bakit tinanggal mo? Kailangan ko magpalit ng isang team dito, di ba? So, nangyari dito, ngayon lang napapakitang gilas yung OV and it seems like they have to catch up. May sumasabog dito, Ostya. Si Yu, na hindi si Aya, mga kaibigan, nakita sa radar ni Ryujin K at talagang may literal na K na bumagsak sa ulo niya and Ostya right now, they're suffering on the hands of 2-1-4. Hindi nakatawag ng barko, wala yung yate, hindi sila nakatakas. Nako, walang dumating. Nagkamali ata ng punta sa schedule. Bukas pa raw pupunta yung ating barko. So medyo may mga vehicle na nag-crash doon sa may bandang side ng ating Oscar. Jenki naman battling off with our OF. And joining them would be NGGZ. Habang BKE sinisipat-sipat din yung ating mga Oscar. Habang babalik tayo, NGGZ is still right here with our OF on fire nga ba yung ating OF? Will they take those players of NGGZ or baka sila ang maubos sa kamay ng ating NGGZ? NGGZ and Haibaya, may sagupahan dito. Pero kailangan nila i-consider na yung mga teams na nakapalibot. No? I can see OV and of course I can see OF na nakapalibot din sa kanila. So they have to be very very much careful on their next move dahil pwedeng maagaw, pwedeng mapukaw yung atensyon ng kahit na sino. I can see time to quick as well. So lumiliit yung bilog natin dito. Most likely, nandito sila. They're positioning towards the edge of the circle. Inaabangan nila yung mga teams na mag-gatekeep. No? I can see some utilities flying through the air and I can see Iter X para papunta yata siya sa kahon. Kukunin niya yan. Mag-iingat lang siya ng bagya kasi all eyes on that box. Pwedeng sumabog. Pwedeng mag-pop yung ulo niya. Pero balikan natin yung usapan kanina ng edad, di ba? Nakita natin yung Hive kanina, tapos minimension ng comment section, di ba? We're talking about the player. Dinamay pati yung coach, di ba? Pati si Fortro na hindi naglalaro, pati pa naman yung edad ni Fortro, gustong malaman ng mga tao sa chat. Ano ba chat? Lahat ng dinosaur kamo, minimension nila ng mga ancient times ng PUBG Mobile. Pero yan, syempre shout out sa lahat ng mga nagsimula, mga nagbukas ng PUBG Mobile dito sa ating mga bakbakan. Huwag na natin banggitin yung mga edad, basta sila yung mga dinosaur ng ating PUBG. Pero dito, babalik muna tayo sa bakbakan kung sino nga ba ang magiging dinosaur para makakuha ng mas maraming eliminations inside of the match. Minor, nanganganibang buhay, still knocked down, asking for that revive. Coming in from our teammates, pero JNK hindi kalayuan ang kanilang pwestuhan. Tapos meron pang manasa gilid. That is actually gonna be our Hive All-Stars na kung sakasakaling magkakatapat, masakit na laban para sa PH versus PH natin. Si Range daw, no? Speaking of Hive, no? Si Range daw, hindi nakakaalis sa mata ng mga chat, di ba?
Naka-J wrist haircut si Range, pero eto, nagsisimula na ng wrist ang NGGC. Jared, nakita si Master Ichi. Masyado kang makatibos, kakamutin ka ni Jared, pero may bumibira sa gilid niya. Ay, Master Ichi, nakita ang oportunidad para ma-eliminate si Red, and that goes NGGC. Pero buti nila, meron pa tayong backup plan. Hive, throwing a lot of nades towards J&K's way. Pero yung J&K natin dito na medyo nag-iinit kanina. Parang sabi nila, we have to continue the fight. We have to continue our aggression or else pwede tayo ma-shutdown ng Hive. And etong si Ramon, hi! He got taken up by a nade. Uy, ngayon, ako po Ramon! Bumangon ka dyan, Ramon! Binabakbak na kayo ng ating JNK slowly. Bumabawi din naman sila dito. Liliatka makakatanggap ng onting damage kami ngayon from that neighbor. BKE out in the open. So, Rocky, pero siya pa, yun ang pag-knockdown kay 214 Migs na nandoon sa may bandang batuhan. Will he be able to confirm that elimination or ma-revive pa nga ba siya ng kanyang mga tropa? JNK, exchange of frag nades with our Hive All-Stars. May matatamaan ba? Muntik-muntikan na naman si Ramon, pero si Hive Range angat ng bahagya. Tapos from the side, we have here that good angle. Kaso unfortunately, nakapagtago na rin pala yung ating JNK. Kaso yun nga, yung kakasabi ko lamang, si Ramon kakaap lang na patumba na naman ng ating mga Ginukuso. Ito Ginukuso, talagang pumupuso. At kita natin dito, talagang hindi tinatantana. At sabi ni Liliatka, teka lang, grabe naman, Liliatka. I've formerly seen this guy played dito sa PMCL, pero ang dala niyang team is MFG. If I can remember it correctly, pero Master Ichi, I kinda miss Genesis Esports though. Pero this time around, parang hinandle ng JNK yung business nila with Hive. Sabi nila, hindi pa pwedeng laging on top ang Pinas. Pero huwag niyong kakalimutan guys, the 214 is still active. Diba? You might eliminate the top PH guys, but 214 is still there. Nandito pa yung SKC na medyo tahimik lang. Pero sabi dito ng ibang bansa, ng ibang mga teams, no, parang it's time to shine. It's our time to shine. And gaya nga ni Master Ichi, masyado na makatay yung gatilyo. Pero bakit ka nagpakita, boss? Ano yun? Bakit ang tagal nilang nagkatitigan tapos hindi tumatama yung kanilang mga shotgun? Pero sa dulo, nagwagi yung ating time to quick. That will be lucky. Eliminating Ginukuso Master Ichi. Pero sa bilang side, we have our 214 GG versus BKE. Tapos yung ating OV, may iba rin kalaban sa mga oras na ito. And out in the open, yung ating mga players from GG, pinipitas-pitas lamang parang fishball na tinutuog ng ating BKE na si Soraki. Napakaganda ng kanyang pwestuhan. Kane though throws that molly onto the side. Pero hindi na rin nakatakas pa dahil GG kaya dinali na si Soraki. Kaya yan. Pero tingnan natin kung kaya ba niya makakuha ng revive dito. Pero kakayanin ba yung mga bato ng Granada dahil parang alam na ng kalaban nila yung info. Nandito sila, 214, maganda pwesto. They're in the second floor. Pero yung compound na kinalalagyan nila, merong dalawang nangungupahan, di ba? Nandiyan pa yung Black Eagle, nandiyan pa yung GG. So most likely, if GG lumingin lang sa kabilang dako, pwede lang mag-focus doon sa mga miyembro ng Black Eagle. At ang Black Eagle dito, itong si Kane, K99K, hindi masyadong gumagalaw, ayaw magparamdam. Kasi hinahayaan niya na mag-focus! Ayan ang focus ni Min sa pool si Kane. Tanggal ang isa. Parang 99% na germs. Nalinis lang pare. At nandito na ang GG. Gustong pumasok. Nakapagilap si Min! Yung revive! Hindi na tuloy ang support! Wala kang support! Nandito na si Min! Inubos! Ay isa-isa! Lahat ng gusto umakyat, Min! Isa na lang yan. Kaya pa ng 214 to. I think he can pull this off, Aya. Oh no, pwede pa. Kayang-kaya pang ihabol. Kaso unfortunately, wala na nga siyang kasama dito. So this is gonna be 1v2 situation. In any case, nasugurin nga siya ng ating GG. Pero may na 1v1 and through that window, palong-palo yung uling bala. Tumama. Kaso siya rin ay natamaan ng ligaw na bala. Coming in from our time to quick. So for 214, that will be the final run inside of our match number 3. Pero at least nakaipon din ng mga eliminations habang 5 teams na lamang nabubuhay. We still have a final PH team actually, which is SKC na solo na lamang din yung ating player. PH, definitely on top right now, pero hindi malabo na if ever Ostia performed well in this map, pwede nilang ma-overtake yung 214 and Hive and NGGC. So, ang kailangan gawin dito ng ibang teams, no, they're very much up for the challenge, no,
Time to Quick and SKC can use this opportunity. Speaking of SKC, they're the only Filipino team na nandito sa top 5 natin, and based on the manpower or based sa bilang ng players na meron sila, medyo mahihirapan ng SKC to somehow survive for too long. Kailangan lang talaga niyang magpanggap na puno para hindi siya ma-detect ng kalaban. If they're up for the placement, which is SKC is doing so well, no? Pwede niyang abutin kahit top 2 finish. Okay na yun for SKC, no? Wala man lang elimination points, pero he can try to make it to the top 2. Hayaan mo magbalabagan yung mga teams from Cambodia and Myanmar. Basta ang goal lang ng SKC, huwag kang gumalaw. Kung pwede lang, huwag huminga, di ba? Huwag nang huminga para sa top 2. Oo, yun talaga yung kailangan mong gawin. Huwag kang hihinga. Huwag kang magpaparamdam. Hindi ka pwedeng gumawa ng kahit anong ingay dahil kung hindi makikita ka agad-agad ng ating mga teams. Pero gusto ko lang sabihin, Vince, parang medyo inaalat yung mga prediction ko. Yung mga prediction mo ba medyo sumasabit pa? Parang medyo sabit talaga literal. Parang ubus na yung mga prediction natin Oo Wala na. Wala na. MSI, JNK Hive, wala na rin sa akin, no? Parang no? Parang ramdam ko na lahat ng ilagay natin nagiging Death Note. Wag naman. Di ba? Wag. Pero ako may SKC pa. Last guy. Palitan ko na lang. Lahat ng iboboto ko, puro Myanmar sa Cambodia na lang kaya. Ito na. Vinci, SKC Panda. Kaya mo yan, Panda. Nagtatago. Andito Diba? pala siya nakatambay. Pinag-uusapan lang natin. Kaya yan. Daanin mo sa edad, boss. Di ba? Daanin mo sa edad. Lamang ka dyan. Experience-wise, lamang ka sa edad, boss. Grabe, usapang edad guys. Comment nyo kung ano edad nyo. Ayan, syempre may mga magka-comment dyan. Ako 18 pa lang kasi ako Vince G Kaka-18 ko lang Ikaw? 19 ako. 19. Ay, 19. So tanda ka pa na onti lang. Naintindihan nyo na yan, guys. Okay na yan. Huwag na natin pag-usapan yan. Moving on. Meron pa palang laban, guys. Moving on. Ito. Time to Quick. Still, sinubukan nila, no? Patigasan na lang talaga ang laban na yan. Time to Quick dito, no? They have to find out and scout kung sino nga ba yung mga natitirang players dito. And if they got lucky and find the OF, the remaining player of OF and OV, maganda to for them. And speaking of which, hindi yata buwena si Lucky dito. Nakita pa tayo ng isa. Parang hindi na talaga umi-epekto dito yung Guardian Angel natulog. Yung Guardian Angel ni Lucky dahil siya naman ina-early ngayon pero ngayon babawian. Oslo Joseph through that frag grenade. Sasakto nga ba kay Mind? Uy! Ayun ang swerte. Naligtas nung bato na nasa kanyang harapan. So that is literal na saving grace ng ating tropa. Bernays will now be thrown as well. Kanina pa sila nagkakapalitan pero parang walang tumatama habang Rex bantay na bantay lamang doon at siya pa nga yung nakakonekta ng mga bala papunta ng Time to Quick. Napaka-open para mga langgam lang na sumusugod papunta ng Ostra yung Time to Quick. Ganda ng pwesto ni Rex dito. Talagang literal na observant, no? Simula sa bubong, bumaba siya cliff para medyo maganda yung tutok, pero yung tutok tumatama sa kanya, pero he's still alive. Panda, can you finish the job? He needs to get close. Panda, right now, he's trying to climb kasi yung bilog hindi bumapari sa kanya, pero masyadong makulit. He got taken out top 4. Hindi umabot si Panda, and we have our top 4, Aya. Oh no! Medyo masakit. Wala tayong PH team pagdating dito sa ating Final 4 team. Sabi ko, ilistan nyo na Pero kasi magbe-break daw kasi diba after na match 3. So sabi ng PH teams natin, match 4, match 5, match 6. Sa atin na lahat yan. So ibibigay muna to, Vince G. Part of the plan. Part of the plan. Ibibigay muna yung ating match number 3. Para tingnan natin sino nga ba ang kukuha ng ating manok. Will it be OV, the final player right here? Final player din ang ating OF. Pwedeng-pwede either Rex or yung kanina pang nagbabakbakan. 2 players left for Austria and 2 players left. Or make that 3 kung mare-revive nga doon isa pa nating tropa from Time to Quick. Doon ako nalungkot, di ba? Walang choice si Panda kung hindi gumalaw And I believe itong si Rex kanina, di ba? Yung pwesto niya, nasa ibabaw siya ng bubong. Pero boom! Ghost nade kay Minus. Maganda yung bato ni Lizzy Boy. Actually, hindi lang pala isa, kundi dalawa. Ito na si Mewtwo gumagapang. No? He's gonna try to go for the rescue. Pero sabi ni Lizzy Boy, subukan mong lumitaw. Subukan mong magpakita ng ulo sa pula. Yan sa akin. Papakitaan ni Lizzy Boy kung paano gumalaw. Pero itong si Mewtwo, nag-aala legendary. Tingnan natin kung gonna catch them all ba ang galawan dito. Another nail being thrown on their way. Lizzy Boy, hindi pa tapos. And we can see Top, inuubos na lahat ng laman ng backpack niya.
Even the mollies on hand. He's gonna try to throw it his way, pero sabi ng time to quick, patigasan ba laban? Kaya namin yan, di ba? Kami nga ang time to quick, literal. Hindi nyo kami may-eliminate agad-agad. Oo, sabi nga nila dito matibay. Ang aming mga bungo subok na ng panahon. Pero 4 minus right there na. Minus na nga rin dito sa ating team. Time to quick. So final remaining player would be Mewtwo who threw that nade kasi hindi natanggap ng ating Osja. Isa na lamang ang kanyang hawak. Ihahagis na lamang ito para lang sumubok na makapasok sa loob ng ating circle. Kaso unfortunately, Blue Zone is chasing after him. Napakahapdi na ng tama niyan kung sakasakaling siya ay mahagipir na kapasok pa ng ating Polisher habang doon nag-heal up. Mukhang maso-survive pa naman so far at makakatakas pa ata ng onti. Gusto ko talaga yun. Actually, hindi ko makakalimutan talaga to eh. Yan o, Polisher. Actually, ever since na nabasa ko yung comment section na yun, eto na rin yung tawag ko. Alam ko kaya, ayaw magkasama lang pero ito, top. Nakita niya, kinasa yung DBS just to eliminate the guy and we can see itong mga players natin dito. iTurks! Lazy Boy ang nababagsak! Top is still alive! iTurks, the final guy na nakatayo, he's gonna try to do everything he wants. Only fight pero hindi kinaya! Osja! Another chicken dinner! Back to back, winner chicken dinner para sa side ng ating Osja. Yung ginawa ng MSI nung week number 1 sa kanilang first day, ginawa naman ngayon ng ating Osja for week number 2, day number 1. So that means, mukhang kailangan din nating bantayan yung performance ng ating Osja dahil baka nag-ayos din sila at nagplano ng maigi for week number 2. Nakakakaba ang Osja because talagang we definitely see kung gaano sila kagigil para makaangat, diba? I'm talking about them earlier. I have said na magaling silang gumapang last week into making the top 5, pero speaking of gapang, inagapang nila, no? Yung chicken dinner back-to-back consecutively in Erangel map. And especially the top, no? Literal na inangat niya yung Osja patungo ng top of the leaderboards with 6 eliminations. Lazy Boy is also there, no? Contributing 5, no? Okay lang maging side guy itong sila Joseph saka sila Yu. Having no kills, pero ang pinakamahalaga, Osja nailed 11 with a total of 21 in this map. Ang laking puntos noon for Osja to maintain the top spot. Grabe. 13 elims plus yung 10 nila na placement points. Tapos iba naman ngayon yung naging palong-palo. Kanina si Joseph with 5 eliminations. Ngayon naman si The Top with 6 elims. So that means Osja medyo mainit nga for week number 2. Pero panoorin muna natin kung paano nga ba nangyari yan. Osja proving that they're the best top team out here in day number 1 ng week number 2. No? Hindi sila nagkaksaya ng oras. They produced 11 eliminations, getting a total of 1.4k damage. No? Pero kung damage lang naman ang pag-uusapan, no? Jinokusu, talagang
hindi sila nagpatalo with almost 1.7k. 8 eliminations pero grabe yung damage. Oo Pero nga, no? just the amount of utilities being used on this Erangel map, no, mas onte kumpara kanina, pero sulit na sulit. Pero si The Top talaga ang man of the hour for this map, getting 6 elimination. Actually, parang more than 50% ang naiambag niya for Ostia in this game, and that's why he deserved that match MVP. Nalito ako kanina. Kala ko 13 yung elims nila. 11 lang pala. 11 lang. Dinagdagan 6-5. ko pa ng dos. Dinagdagan ko pa ng dos. Pasensya. Baka sabihin nyo naman, spy ako ng Osja. Hindi naman. Wag. Akala ko lang may dos pa sila doon. Pero 11 lang pala yung kanilang overall kills. So, that means, katulad nga sinabi mo, isabihin dapat more than 50% yung contribution ni Osja the Top. So, GG's para kay Top dito dahil napakaganda nga ng kanyang performance. Again, with the rest of the team, giving them a total of 21 overall points. Habang doon naman sa sumunod, we have our time to quick na very palong-palo with 10 elims nga with 14 elimination points despite them ending on our rank number 4. Tapos sa 2-1-4, kahit hindi nakapasok ng top 5, they had 6 elims as well, giving them 8. And J&K solely coming in from their elims pala, yung ating 8 points. OF with 7 overall points. Tapos yung ating OV with 7 overall points as well. And GGZ with 6, Hive with 5, GG with 4, BKE with 4, SKC with 3, tied up with KE and GC merong 2. Tapos yung ating MSI with 1. Phoenix and Terror unfortunately did not get any points. Pero masasabi ko lang, Vince G, palong-palo yung Osja today. Palong-palo talaga. And as for our Filipino teams, no, kailangan talaga natin makita yung palo ng kanilang yung sipa ng kanilang arangkada dito sa araw na to, no. And for me, I'm not rushing things. Parang nakita ko na to. May preview lang tayo from Hive kanina, kicking things off in the Rondo map, getting that juicy chicken dinner. Pero kung pag-uusapan natin yung performance ng Hive last week, day number 1, 'di ba? Wala silang pakialam when it comes to getting that placement points. They're more into getting those elimination points. Katulad nga ng pagkuha nila ng 8 elimination last rondo last week. Tapos nakakuha sila ng mga decent elimination points. For me, I'm not rushing. Kasi I think they know na kapag ka binuhos nila lahat, pwedeng maubos lahat yan. Katulad ng ginagawa ng Ostia, no? They're trying to let go of everything that they have. Paano pag napagod ang Ostia, di ba? Aangat yung Hive, aangat yung 2-1-4. And we still have Yangon Galacticos na natutulog lang, di ba? Ang dami naghahanap dyan, guys, di ba? Guys, sa loob ng PUBG Mobile na map ngayon, out of 20 teams, 16 teams na pwede maglaro. Pagpahingayin nyo naman yung 4. Tama, sabi nga doon pahinga-pahinga din. Pero tayo din ay magpapahinga. Pero sisimulan ko na, Vince Gino, yung ating shoutout. Kasi alam mo, ang haba na ng aking listahan. Ayan muna. Mahaba yung aking mga sasabihin. So shout kay Super Punks, kay Rob Medina, kay Stitch, kay Dark Exlam, to Joker, to Yancy Dougie, to Jason Liavanes, to Carl, to Coco, to Jero Moto Vlog, to 852, to Ellie Kimley, 2632, to G-Boy Zapanda 7090, to 44410, to Bangi Vera, to Faith, Gabay the Jasco, and to Dino Espirito Jr. Ang haba. Ang haba talaga ng ating listahan. So medyo naipon yung mga kanina pa nagpa-shoutout. Hopefully narinig nyo na ang inyong mga pangalan. Hinabol ko kasi mukhang malapit na tayo mag-break dahil nga kakatapos lamang ng ating first 3 matches. Gusto ko kamustahin, Vince G. Kamusta so far yung first 3 games na nagbabalik ulit dito sa ating PMCL? For me, ang ganda. Sulit. Even though, no, pagkabalik ko pa lang nakita ko, winelcome back ako ng Hive, 'di ba? Ang ganda ng simula nila, pero sabi dito, we cannot rain on your parade, Vince, no? Check out the other teams. Osja getting back-to-back chicken dinner, pero kita ko naman na, of course, ang ating mga kababayan, they're definitely trying their best. And guys, as I've said, this is just day number 1. We still have 4 more days up until Sunday. So kung medyo nakikita nyo na hindi nagpe-perform yung ibang teams, or medyo kung sa tawagin nyo nasa term nyo na inalat, it's fine. There's a room for improvement. They're just trying to analyze the game plan of the other teams. Baka naman kasi hindi pa nila nilalabas yung 100% lakas, guys. Kumalma lang tayo because I believe the real battle starts this weekend. Saturday, Sunday, dyan sila aangat. Oo, tsaka doon talaga yung literal balagbagan kasi yun yung patapos na yung ating linggo at ibig sabihin, mas halos kalkulado mo na kung ilan pa ba yung mga puntos na kailangan para makapasok ng ating grand finals and so on and so forth.
Pero malalaman nga natin syempre kung sino ba yung mga makakapagpondo bago tayo magkaroon ng mga mas grabe na mga wakbakan towards the end of the week. Kaya pero may mga naririnig kasi ako So sabi nga muna tayo magkakaroon ng very short break. This is I Play Together with Vince G. See you again later.
New urban area. New urban area. New urban area. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New gameplay. New skills. New skills. New skills. New skills. New skills. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New mechanics. New aircraft vehicle. New weapon. New themed area. New interface. New UI. New AI Ray. New system. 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 PUBG Mobile 8th anniversary.
Pero ayun na nga. Now that we are already after game number 3, mukhang kailangan natang mag-refresh ni Vince G mamaya onti lamang dahil hindi pa rin ata siya rinig. So, i-comment nyo, type 1 kung rinig nyo ba si Vince G, type 2 kung hindi nyo rinig si Vince G. Okay na Pero daw. hopefully again, okay na. Nakapag-dinner na kayo dahil 20 minutes din yung nagdaan. And hopefully ganoon din sa ating mga teams na pag-usapan din nila yung ating mga kaganapan at kung paano nga ba nila i-approach yung ating final 3 matches for today. Again, we're casters for today. I play together with Vince G for PMCL Southeast Asia Spring 2026, week number 2, day number 1. Alam mo kanina, Aya, sinusubukan ko lang talaga yung mga persons natin dito sa chat kung kumain na ba ng hapunan. Di ba? So kung hindi nila ako narinig, Matik, kumain na yung mga yan. Nagpapanggap lang ako nagsasalita. Yun talaga yun, guys. So welcome back, no? So I said earlier, it has been a long day. Pero we're not done yet. Nasa kalahati pa lang tayo ng ating day number 1. No? We're done with the first 3 maps. Ostya, nakakuha ng 2 manok. Of course, Hive started kick things off very, very well. Pero gaya nga namin na-manifest natin, Aya, no? 3 more maps. Isang Erangel, 2 Miramar. And I think nakalista na to para sa ating mga kababayan. Kaya to eh. Kaya to, kayang-kaya, nakalista na. Pero alam mo ba na Vince G, no? Naalala ko lang kasi feeling ko na trauma na rin yung mga kasama natin dyan pagka hindi nakakapagsalita yung mga kasama ko. Pero ngayon, silip mo na tayo dito syempre sa ating in-game promotion. It's time squad up and team up for every number 1. More exciting events and exclusive items are coming way, so don't miss out and stay tuned for the Carry You theme song brought to you by Minnie and Bam Bam, the friends of PUBG Mobile. So ayun na nga, babalik tayo dahil natotrauma na sila pagka biglang nakamute yung mga kasama ko kasi nung nakaraan na nangyari yan, 10 minutes or so, hindi natin rinig yung kasama ko. Akala nila Vince G, parang medyo wala na sa sarili si Aya Place at may kausap na hindi naririnig na lahat. Hindi yan. Sasamahan kita hanggang dulo, guys. Katulad ng mga viewers natin sa chat, di ba? Di ba? Para maging friends tayo ni Ninong PUBG Mobile, of course, you have to make sure na tune in kayo sa mga social. Kasi abangan natin yung bagong video, music video na nakikita natin on our screen. No? And it's time for us to team up. Tayo mga Pilipino, tayo mag-team up na for everyone. Suportahan natin ang ating mga kababayan, our Filipino representatives. I hope na yung iba sa kanila, or probably kung lahat pwede, di ba, makapasok doon sa PMGO. Pero after kasi ng PMCL, Aya, hindi pa PMCO yun. Qualifiers pa lang din yun, di ba? So, iba pa rin yung iba pa rin talaga na makapasok na diretso yung ating mga kababayan doon sa PMGO na mismo lalaroin nila, no? And I think this is gonna be the first time if ever na makakita tayo ng Pinoy kung sakali. So yan, yung ating abangan kung mangyayari nga ba after this PMCL Spring. So, dapat early pa lamang i-cheer nyo na sino ba yung mga PH team na sinusuportahan nyo. Katulad ganito, nasa screen yung ating prediction. So, for Vince G, it will be observation 214 and NGGZ. Sa akin naman, NGGZ, Hive, and Gino Ku. So, parang yung mga prediction ko kanina, lumipat sa'yo. Tapos yung mga prediction mo, nalipat sa akin. So, medyo nagkapalitan lang kami ng mga predictions right here for our match number 4. Pero ang pinaka-importante, tayo ay nananalig na PH ang sunod na makakamanok. Walang duda, Aya, kaya yan ng ating mga kababayan, no? So, we're down sa final Yes. Observation Esports na naman, Vince G. By third Erangel map, no, I think OV, they have the thing na nakakapag-adapt sila. So, kaya ng OV yan, they could like play with, stick with the playbook, tapos yung Erangel rotations, kung magdidikit sila doon, they had the highest chance of getting the chicken dinner. Pero 214 and NGGC has that in the bag, kaya tara na sa Erangel. At eto na nga ang huling Erangel map for today. Ibig sabihin, ito ay panawagan para sa mga kuponan na dito talaga umiipon at nagpopondo ng mga puntos. This is your final chance para mas ma-maximize yung ating mga kaganapan inside of the Erangel map. At ngayon, nag-iba ang ihip ng hangin, Vince G, na punta sa may kanan. Yung ating plane path coming in from just the right side. Obvious na Poliana, pababa
ng area of Primorsk. Now that this is quite different from the previous two that we had, baka mamaya iba rin yung ating maging istorya. That means, hopefully, hindi na ito para sa Osja. Hoy, oo, pwede magbago kapalaran, pero ang pattern para sa akin ay I think Osja got the chicken dinner is because yung circle medyo Oo. similar, and I wanted to watch out Plain for the path circle, din. no? Plain path, yes, quite similar, pero ngayon nag-start tayo sa eastern side papunta ng south. So from YP going down Primorsk, Peripierre, hopefully mag-iba yung naratiba ng Erangel map na to, and let's see if Osja can maintain the Erangel streak, that unbeaten 3-0 map when it comes to dominating this day number 1, or ito na yung pagkakataon ng ating mga kababayan na mag-dominate. At sabi ko nga, we have to watch out for the circle. Oo, nasa western side siya, pero medyo hard hard west Uy, side, oo nga. medyo gitna. Tama. So, ibig sabihin, malayo-layo yung babahihin ng mga nag-drop earlier on, which is Osja actually. So, magandang balita yan para sa atin. Pero, medyo ganun din yung kapalaran ng ating NGGZ dropping around the area of Yasnaya, Poliana. They would have to traverse through a longer route ng ating Erangel map para makapasok doon sa ating bilog na katulad nga na binanggit mo, extreme western side of our map. Habang SKC, Vince G, sabi nila summer na kasi, bakasyon daw Summer na. muna. Palamig muna guys, ang init Ako ramdam ko yung init guys Yung aircon nga namin dito, hindi na ganong kalakas lumamig And speaking of palamig, no, of course, kailangan talaga ng mga players and teams natin na mag-cool off. Kung si Aya, mga kaibigan, nag-shoutout, naglista ng shoutout kanina doon sa Black Up. No? Ako, gusto ko lang naman sanang i-shoutout yung mga nanonood from all across different socials. No? We have the Red Up and yung mga nasa Blue Up, di ba? Bukang naririnig na ang aking panalangin, di ba? Nakita nila si Vince kanina nakasuot ng Hive, di ba? Sabi ko lang naman, konting awitan lang natin, no? Kapag ka nagmanok ang NGGC, no? Maganda na may suot si Vince G ng NGGC. Ay. At damay na natin si Aya dyan, guys. Oo nga, wala pa ako actually, no? Wala pa Di akong... ba? NGGC na lang ata wala. Sa mga... NGGC. Ito bagay, SKC din, syempre. Kasi Nemesis, bago lang meron ka naman na. sila eh. Ay, wala pa. Wala pa, MEC, Ang dami silista mo mo pala. na. Marami tayong hihingan ng ating mga paparinggan natin ng mga jersey Ayan. kasi nakokolekta natin. Ang maganda rin talaga nakompleto natin yung ating PMCL teams. Para katulad ng ginawa ni Vince G, magagawa rin natin inside of the game. Pero speaking of, we have here MSI. Ayan, ito nauna nang magsabi na tayo ay magkakaroon ng mga jersey. Ayan, shout out to the rest of MSI admins, syempre kay Miss Ann, kay sa nag-edit or nag-design pala ng ating jersey kay Atlanta, tsaka si Maze, ayan, sila yung nag-design grabe. ng jersey. So, abangan natin yan. Pero to, abangan ata Vince G, BKE at Terror nagkaiwasan. Well, syempre kailangan mag-iwas, pero mas maganda kung kayo na lang magkasagupaan dito. Terror actually sitting in the bottom, no? Currently rank number 16 out of 20. They only got 4 points, and Terror, nako, kapag ganyan ang puntos, Aya, medyo ako matatakot talaga. Kailangan ko talagang sumipa o marangkada, and facing the likes of OF na meron ding 19 points, no? This is gonna be challenging if ever na hindi mapili ng Terror yung laban nila. Kanina nang himasok sa laban ng Pinas, pero ngayon parang gusto yata nilang sumabay sa ating mga OF. Well, we have to be very much careful or else talagang kikilabutan ang Terror sa kanilang outcome dito sa Erangel. Pero silipin muna natin ano nga ba yung magaganap sa ating Terror na kanina pa may mga nakakasalubong pero hindi naman natutuloy yung kanilang meet-up. Sabi nila medyo nagkakainjanan. Uy, hello, meet-up. Sa kabilang side, MSI nag-meet-up na kasama ng ating KE and Daoy Master D2K now on his knees. Sinusugod pa ni MSI South, and I believe this is the first time, tama ba, na nakita natin si South, or hindi ko lang masyado napansin? Hindi, kanina pa yan. Earlier on, ayan, siya pala yung naglaro for today. So, let's see if magiging okay ba yung kanyang synergy together with the rest of MSI. Oh, MSI right now, definitely on fire. They managed to get the first elimination and they wanted to get more. Uy! 2-1-4, kumakatok sa pinto. Eto na, sabi nga sa kanta, huwag mong hayaan magsalsa, buksan mo
papasukin ako at pinuksan na ng 214 ang pinto patungo sa labi at naging Uy. karton si Frenzy. Grabe, kinuha. Instant elimination for the 214 at inibisa nito po sa huntingin pa nila yung final remaining players of BKE. Nasa taas na ni 214 min. Makakapagagis nga ba ng nade or makukuha agad-agad wala DBS action. Babagsak si Baby Gone Me. Baby Young Me, Baby Young Jimmy, basta siya. Pero kaya si BKE Kane na securing ka po at the same time. 2-for-1 trade na yung ating nasisipat. Madadidagan pa nga ba ito ng ating 214 or baka mamaya makapaghigante yung ating Black Eagles? Ayan na guys, mukhang gusto pa nila ng action dito. Kapo, got taken out. Yung mga Black Eagle natin, gusto ng bawi. Tignan natin kung paano makakabawi Aya ang Black Eagle sa kamay ng 214. Palaging itong dalawang teams na to Aya. Meron silang history dito sa Gorgopol and they wanted to settle the scores once and for all. Usually, no? Kapag kaya lang usapan, 214 and Black Eagle talaga, hindi pwede na makalakad sila ng buo. Palaging may casualties, palaging may bawas. Pero as we can see right now, Black Eagle, masyado sila yung palaging nagiging biktima. If they're fighting up against 214, oo, nakakakurot sila, pero most of the time, they're suffering losses. And might as well, speaking of losses, oh no! South dito nakita si Campus, back to school ka muna. South confirms that kill. Pati si Davan tinanggal sa Campus. Lumuhod ka muna because MSI definitely on fire. We are forgetting about Mad Dog. Kailangan ng tumahol ng aso. Sabi niya, wala na akong tropa. Tawagin ng asosasyon. Mamba out muna. Arf, sabi ni Mad Dog, hindi pwedeng matamaan. Pero yung kanyang huling tahol, doon na pala sa gitna ng kawalan. Coming in from MSI, that will be them being eliminated quite early inside of the map. Kung doong mga nakaraan ng mga laban, nakakabawi na nakukuha na ng ating kill enemy yung kanilang rhythm nung hindi sila sumasabay sa ating hive. But now, being out of the game, mukhang mapapa-question ulit sila kung tama nga ba yung kanilang mga bagong strategies na ina-apply sa ating week number 2. But for MSI, this is a good start. 4 eliminations already. Kanina medyo inaalat yung ating mga tropa. Tignan natin kung ito na nga ba yung kanilang redemption time para makabawi sa ating Erangel map. Bawi para sa MSI. Tandaan natin, MSI, they have been dominant nung week number 1. Nagpapalitan, sumasayaw lang sila ng hive dun sa top 3 and they wanted to get back on track. Gusto nila ulit ma-reclaim yung spot na yan. And as we can see right now, no, hindi naging maganda yung early maps for MSI. Pero I think this is gonna be a perfect opportunity na sumipa na yung nakita nating MSI from last week. Ang ganda ng shift! Naku, west na naman! Literally, kailangan pumunta lahat dito sa may bandang Talampasigan. No? Kailangan magtampisaw, beat the hit, planuhin ang outing. Pero ang 214 nakita ang shift ng bilog. Hayaan nyo na yung Agila. Tara na at magtampisaw sa beach. Tama lang, talagang tampisaw literal. Kailangan magpalamig. Kasi baka mamaya nagiinit na rin yung mga ulo nila kung hindi naging effective yung kanilang mga strategies inside of the map. But as you've mentioned, grabe, kaliwang-kaliwa, extreme west yung ating circle. That means ang daming mapapahirapan kasi ang dami rin nag-drop around the middle portion of the map and even doon nga sa may eastern side of our Erangel map. So let's see how will they rotate at kung sino-sino nga ba yung kanilang makakasalubong once they do so. By the way, konting commercial muna tayo habang nagro-rotate sila, no? Oo, alam kong delay to, no? Pero shout out kay Wobik, yan, no? Ano yan pro player ng ibang laro pero shout out sa'yo, Mr. Wobik. W sa'yo, okay? Shout out. Shout out kay Mr. Wobik. Kasama pero to nila Pabi, di ba? Kasama nila Pabi yan at sa kanila Wobik kung kilala nyo. Pero ito na, range right now. What is range, di ba? Kaya kong sumipat from far away. At sabi ni Jarrell, oras na para tumakas pero napataba ang kuya mo. Nalaglag sa sasakyan. At etong si range, hindi niya patatapusin yung laro at mukhang gumaganti si MM ang sasaktan na tropa ko, partner. Oh no! PH versus PH. Ito yung mga ayaw nating makikita. Kaso unfortunately, nagaganap na
High range now down on his knees. El Capitan kinuha ni Minor. Habang Jarrell mukhang hindi na ata marirevive up. Pretzel coming from above. Throwing all of those bullets in. Patungo doon sa rin. GGZ hindi masyadong natatanggap. Kaso ang problema ng ating Hive na si Pretzel, meron pang pwedeng manlikod sa kanya. Yung ating mga OF pwede rin siyang abangan. Habang 2-1-4 kinakalaban. Isa-isa yung ating Phoenix. Lako po, oras na para masaksihan ng mga laban ng ating mga kababayan at we are now in the 10th minute mark, almost 11. Kaya nakakakita na tayo ng matindihang aksyon, no? Kill enemy, they got eliminated early pero mukhang may masusunod pa yata rito. May susunod pang may eliminate on this map. Panda, kanina sabi ko kaya mo ng top 2 finish pero ito, si Panda ang nahuli sa radar. We can see time to quick nagiging involved na rin dito sa laban ng SKC. Pero mas maganda yan, dun kayo mag-focus OF sa time to quick. Mid, hindi na napuntahan si Manda. Kung kanina si Panda na lang natira, Panda is the guy na unang na maalam for this team. And SKC, and as I've said earlier, Aya, they're very consistent ng mga previous map. Hopefully, they could maintain that kind of consistency. They need those points. They really need those points, pero yung ating BKE mukhang gusto rin kunin as points ng ating Osja, pero sabi nila hindi na kami daragdag pa sa inyong magandang performance. We need to escape and we need to save ourselves. Punta muna kami sa ospital para magpagaling, kaso hindi masyadong magaling dahil nandyan nga yung ating Phoenix na pwede pang dagdagan yung sakit nila later on. Simple Vein is just around the corner and the rest of our team Phoenix. At sa pagliit nung ating bilog, kitang-kita natin, Vince G, siksikan kung siksikan yung ating safe zone. Grabe, medyo sakop pa rin ng tubig dito and I have high hopes na ang bilog dito, ang final circle natin will be in the waters. Ako gusto ko makita na magtampisaw lahat ng mga players natin sa may karagatan at doon tayo makakita ng laban na talagang hindi natin inaasahan. We can see Phoenix right now, literal ng ibon nag-aapoy katulad ng sasakyan ni Simple Vein. At ang sabi ni Simple Vein dito, kailangan kong tumakas. Ako ang taong lumot. Pero itong si Ramon, nakita niya si Dice. Pinaikot niya yung Dice. Saan ba tatama? Kukunin ba nila yung confirmation? Sabi ni Ramon, meron pa. Ito yung mga Phoenix na gusto yatang umangat. Pero hindi na sila aangat. 2 granada ang binato kay Ramon. At ang sabi ni Ramon dito, gaganti ako. Kumurot ng konti. Nandito na si Pretz. Nakatanggap lang siya ng damage na bagya. Pero regroup, nagkita muli ang magtropa. Ayan, tignan natin kung ano nga ba yung kanilang gagawin right now at medyo parang tumitigil-tigil ang aking mundo. Pero Phoenix, kaharap pa rin nila dito. Sa'yo rin ba, Vince G? Uy, tumigil na yata. Tumigil talaga. Akala ko tumigil pero ito, si Monboy hindi titigil ha. Nakakuha na siya ng isa. We can see Pretz. Talagang pinapaulanan niya na ng granada mga miyembro ng Phoenix. Literal na Firebird ang Phoenix. Bakit hindi natin liyaban? At yung Phoenix natin dito, literal na from the ashes, they got evaporated by the hands of Hive. And Hive, they're not stopping kasi may gusto yata maglaglag ng 5 piso, Aya. Here comes the new challenger in the form of JNK. Ayun na nga, sinulan pa si FV at mga gusto ko i-confirm. Agad-agad, coming from afar, Godspeed trying to go for those tap-tap actions gamit ang kanya AUG at yun ang tumapos kay FV habang sinisipat na saan nga ba yung ibang kasamahan ng ating MSI also trying to look onto their other surroundings dahil nandun din yung ating Hive. So maraming pwedeng kalabanin yung ating JNK. Kaso ang kaso, nakatuto split sila. So ngayon nagtatawag na muna para mag-regroup, para mas maging stronger as a full squad kung sakasakaling haharapin yung nasa kaliwa o nasa likod nila na koponan. And as now we are seeing it, they're all just waiting for the movement of either yung ating Hive or yung MSI nga na kanina pa nilang kinakalaban. Nako. Ito yung matinding laban na ay nawala ang katubigan dito sa kalupaan ngayon. Magsasagupuan ang ating mga tropa pero yung mapa natin na may konting katubigan pa rin. Nasa may lawa ata ang huling bakbakan pero nandito pa ang bukid ha. Ostia ngayon, nandito nagtitipon-tipon, may mini kara siya gusto kong gawin ng mga tropa. For DD, they're trying to pa. Joseph medyo na late sa car show. At ang gustong gawin dito ni Joseph tumakas sa nag-ahabol. Pero top, wait lang. Top ako sa leaderboard, sa killboard kanina. Gusto kong dagdagan yan. Sabi ni Lizzie, hindi bro, I got that. Hindi pwedeng ikaw ang pinida. And to now, produce more.
Oo, wala si Kapo, and I believe that Kapo can, I know, with the loss of Kapo, no, 214 can definitely try to recuperate. And NGGC Aya, no, sabi nila, gusto nila sa lawa. Gusto mo nila dito para nga naman hindi rin basta-basta masipat ng mga kalaban, parang less yung chances na sila ay mapuntahan. Pero ito si Osja Lazy Boy pinuntahan na, GG7 support, JNK Liliatka na nakta na rin ng ating iba pang teams. Now with that exchange of needs, GG versus Terror sinusugod, nag-iisang bahay ni Kuya yung kanilang pinagdataguan, kaya naman they are very very prone to nades right now, not the most ideal spot for them to take, pero sabi nila mas okay na kaysa wala nga silang cover pero nanganganib ang kanilang mga buhay. Habang dito rin panganib ang nakatagpo ni JNK Unknown sa form ni Osja Lazy Boy. Ay nako, sabi ni Lazy Boy, bawal ang tatamad-tamad. At eto na, hassle daw ang tropa. Sabi ni Lazy, anong Lazy, di ba? Oh, Lazy, eto yung hassle ko. At eto yung hassle na ginagawa ng or last time, may kukuha ng puntos. Eh ngayon, kukunin nila yung mga top dogs. Ostra right now, they're in deep trouble. They're facing JNK right now, and Ostra have to say because JNK, they are not stopping. OV ngayon, mukhang kinikilabutan. Kim, pinapa-OV because Terror right now, mukhang pumapalagpa with Baby Shine, kumikinang-kinang. At yung GG natin dito, medyo mausok. Yung mga tropang GG, hindi pa daw sila GG and they're not battle. Goes for DBS. Grabe, nagkaka-DBS na dito and through that window na naman yung ating bakbakan promotion. Inubos na yung ating team Osja GG. Galing pala yan sa ating JNK, tapos yung ating Terror naman inubos yung ating GG. Ang daming naganap na laban doon, Vince G, kahit medyo pumapalag-palag yung aking internet dahil mag-aalas 9 na. Nakikita pa naman natin yung mga bakbakan so far. MSI, akala ko ako lang. Ngayon naman MSI versus OV yung ating bakbakan. Mukhang maganda tong makikita natin na to dahil 2 players left for MSI. Let's see kung paano nga ba nila ma-defend yung kanilang mga sarili. Nako, kailangan talaga ipagtanggol ang kanilang mga sarili dito. You have to protect yourself, especially kapag ganito kagigil yung mga players. OV. Right now, they're still looking for that chicken dinner but they have to face MSI. Etong si Ching Ching, napaka-cute ng IGN, di ba? Akala mo, bata yung naglalaro, pero anong bata-bata? Kayo ang babatain ko. Pati yung polisher na naglalakad, pinapakintab yung mga damuhan. At ang sabi ni Rex, aalis na ako dyan, papasukin ko tong bahay. Ready na yung granada, 2 segundo bago ibato. Kukonekta ba? May mababagsak pa. Nakukulasan pero sumabog sa kawalan. Walang tinamaan Rex. Gustong lumapit. Tumagilid yung tira. Tinawag ang patatas. South. Pinadagpa ang kalaban. I think with the involvement of Ching Ching, ang ganda ng play nila dito. They have to confirm that kill. Ang ganda dun, no? Dumaan lamang dun sa broken wall na damage. Agad ni Ching Ching yung ating OV. Pero hindi pa ata mako-confirm, but with South holding this frag grenade right there. Tingnan natin kung ano nga ba yung magiging sunod na kaganapan. Grabe, no? Oo, grabe yung palitan dito. Time to quick. Binamadali at 214. DBS sa 2. At hindi nagpatinag dito. Napakatigas ng DBS ni Soldik. Sin, pagsisihan mo yan because the Terror Boys are here. My reel is out and this is real chat. Terror is now trying to get some points. Hindi sila magpapatinag. Team Yoko, akala ko ba ayaw mo na? At gusto nilang hamunin dito yung mga Hive. Ano ba talaga? Akala ko ba Yoko? Diba? Gusto pa pala! Gusto pa niya daw. Gusto niya pa talagang balikan yung mga alaalang hindi na dapat. Pero ito, yung ating Terror, sinisipat nga rin yung ating Hive. Sila nga ba ay mauunahan or sila yung makakauna doon sa kabilang side? OF naman, may ibang kinakalaban. Habang tutok na tutok din si Ramon doon sa side ng ating Terror, pare-parehas munang nagmamatsagan. Nako, pagmasdan muna natin ang gagawin ng time to quick sa mga members ng NGGC. Binisita ni Lucky. Ano ka si Luis? Ay, nakadalawa nga. Talagang magbubuwis ng buhay ang mga tropang NGGC. Pero nandito si Minor para tapusin ang kalat. At itong si Minor pumasok sa pinto. Lucky, anong swerte-swerte? Hindi ka chachamba, boy. Dahil Minor, nakatayo pa matibay and Jared providing some cover. At nandito si Boss Soldik.
tingnan natin kung tatama ba yung granada. Minoris on fire! Tumawag kayo ng 911, apulahin ng apoy. And Jared is there to protect his homie from trouble. Mewtwo! Anong gagawin ni Mewtwo? Maghihil lang yan at kailangan niyang mag-ingat. Talagang tinapos ni Red ng granada. Napakasarap ng niluluto. Let him cook, partner! Ano raw ang gagawin? Walang heal-heal. Talagang rekta elimination with that frag grenade in hand. Habang OF ngayon sinusugod na ng ating Golden Cross. Pero sino ay makakuha ng Golden Medal ngayon? Dahil GC Crazy nauna na ng knockdown doon sa kabilang side. Patungo kayo Spyro. Pero si Nyeng MG na knockdown din. And with that nade, let him cook. Literal dahil niluto ng maigi. Hindi undercook, hindi overcooked. OF will be out of the game sa kamay ng ating GC. Anong tawag doon, Aya? Well done ba? Well Oh, done. Well Very done. well done. No. Well done, di ba? Masarap yan. Gusto ko sa mga steak yan. Eto! And speaking of steak, talagang nakasalalay dito. Manok at steak pinag-aagawan ng mga tropa. OV. Tapos na ang pag-obserba dahil yung cruise pasan-pasan ng Golden Cross ngayon. Oo, wala si Campertova. At itong si Chiliput, kailangan siyang buhayin dito. Pero mukhang kaya pa naman daw ng Golden Cross na buhati ng cruise patungo sa manok. Uy, si Kane! Oh. Siya na lang palagi yun at nagpapanggap siya dito, nasawa sa lawa at kailangan hindi siya makita dito. Pero si Ramon nasa clean up, gusto niya talagang ubusin yung mga kalaban and Hive can still get that second chicken for this game. Oo, ang ganda ng pwesto ni Ramon. Kanina pa siya nandyan, kanina pa niya rin tinitake advantage yung spot para makasipat-sipat sa paligid and they're inside of that next circle which would give them that advantage later on. Wag lang sigurong madadali ng mga ahas at mga sawa si Ramon doon sa kabilang side dahil siya nga yung nakahiwalay sa kanyang mga kasama na si Monboy and si Pretzel. Meanwhile, we have our Godspeed also trying to look at the positioning of our Hive and even our Terror. Nakatabi nga lang ng ating mga tropa. And with a few more seconds on the clock, mag-move na naman yung ating circle. Pero GC, hinahunting ata. Nasaan nga ba si NGGZ Raid? Nako, Jared, kung pwede ka lang magpanggap na ba to? O, di ba? Di ba? Parang naglalaro lang ng prop hunt yung mga members ng GC, di ba? Si Jared dito, the man who can't be moved. Mission impossible ang tropa, di ba? Kung pwede lang mag-camouflage, natalahiban itong si Jared, ginawa na niya. Pero sabi ng GC, okay lang. Huwag na natin hanapin, guys. This is just a waste of time. Oh, come on. We can do something else, di ba? Mag-focus na lang tayo sa iba. Oh, no! Katulad ni Minor. Si Minor pa napagbalingan at mukhang na-knockdown siya. Kailangan niya magtawag ng tropa dito. Si Red medyo malayo. Niligtas mo nga naman si Red, pero at what cost? Si Minor ang naging ally. Ang sakit. Aray mo talaga. Akala natin ligtas na yung ating NGGZ. Pero unfortunately, hindi pala yun ang story na nangyayari sa side ng ating not so good games. Habang yung ating GC, mukhang naramdaman na rin dahil nades are now being thrown. Mabtatamaan ng bahagya. Onting galos lamang yung matatanggap ni Red. Pero ito, nade din ang kanyang iyahatid. Ganon din ang kanyang matatanggap coming in from the side of Chiliput. One more attempt para may ma-knockdown, pero mukhang yun din ay tatama sa kanya. Parehas lang silang nagkakaroon ng sakitan. Sabi ko na pagka medyo nasasaktan na kayo parehas, pwede naman nating itigil na, pero sabi nila hindi, ipipilit natin to hanggat mayroong mananalo. Sabi naman ni Jared, he needs to heal up dahil kung hindi, siya na lamang yung ating pag-asa ng ating team NGGZ. They will be wiped out if he will not survive. At yung tahimik na tahimik Vince JV kay Kane, ito nga, buhay na buhay pa. Ay, nako. First name Mark, last name Kane. Tahimik lang kung gumapang. Itong Black Eagle. O, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng agilang gumagapang, boss. At nandito na yung mga terror. Gusto yatang katakutan sila, kaya sila gumagawa ng eksena. At ang sabi ni Kane dito, wait and see. Pati yung agila na to, marunong maglangoy. Kaya mo bang lumangoy, tropa? Alak ako ng CEO. Ha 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 ha. Ha ha ha. Parang yung tunog lang na pag nagbebenta ng pandesal. Di ba ganun din yung tunog doon, trumpet? Ano ba tawag doon? Yung parang horn, di ba ganun yun? Ha ha ha. Malunggay pandesal ata yung binebenta natin dyan. Pero silipin muna Malunggay natin. pandesal.
Sige, Grabe. tuloy mo. Feeling ko ba? Ayoko na, wag na. Makaka-copyright. Wag na. Copyright yung copyright. Mahirap na, Anyways. mahirap na. I can't believe that this is top 6. Kasi, medyo at this moment on, stage number 7, medyo kalmado! At nabati na nga ni Vince G. Medyo nakati si Master Ichi doon Maanghang ka kasi, Chili. Yan, kamutin muna natin, di ba? Mahapdi sa mata ang sili, dapat tanggalin. At yung mga crews natin dito, isa-isa na silang pinupurnada ng JNK and Master Ichi dito, no? Former player from Genesis Esports. Ito, mukhang pinapaulanan ng pako ang mga Golden Cross at mukhang napako ang pag-akyat nila sa top 5. Yun lang. Yung problema doon, habang tayo ay nandirito, we have 5 final teams remaining. 2 galing sa Pinas, 2 from Myanmar, and 1 from the side of Cambodia. That means, malaki naman yung chance natin makakuha ng manok, pero hindi natin sure kung ano nga ba yung magiging turnout of events. But surely, for the side of 5, mukhang sila yung may magandang pabor with 3 players still remaining with also a lot of eliminations. Haba si VKEK, biruin mo yun, naigapang hanggang top 5. Kaso nakita yung ulo coming in from NGGZ Red, and we are now down to the final 4 teams being trimmed down right here. 1v3, v2, v4, yung terror nga kaya ay magkakaroon ng unang chicken dinner given na nasa kanila yung pabor ng circle. Pabor para sa kanila, but we can see 2 Filipino teams kung kanina, 3 yan. Pero ngayon, okay na yung 2, basta isa dyan makamanok. Nakita na si Red, ayan na. Gusto ko lang sanang tanongin si Red kung anong favorite flavor niya ng C2, pero malamang obvious ang sagot. C2 na Red para sa kanya, pero ang terror natin dito, literal na napapakilala na. Kakatakutan ba ang terror or sila ang dapat matakot because nasa entablado sila kasabay ang Hive at yung JNK na kanina pa nagpapakilala. At yung JNK ngayon dito, mukhang kailangan talaga nila na magandang pwesto dito. When it comes to manpower, etong terror ang lamang because they have 4. Pero when it comes to position, I can say maganda yung pwesto ng JNK. Hive is in the middle. They could wait na magsagupaan ng Terror at JNK, no? Hayaan nyo yung dalawang Myanmar na magsagupaan, and Hive can go for the finish. And I think that's the game plan. Pero JNK si Godspeed, literal na gustong umabante ng konti para dituhin ang mga members ng Hive, but chillin lang sila sa loob ng ng compound, ng bahay. Hive, hindi sila lalabas hanggang kalampagin sila. Hindi talaga lalabas dahil pag lumabas sila dyan, kitang-kita sila ng ating Team Terror na dinodomina na yung ating circle, maximizing the zone that they are in right now. Talagang pumapabor sa kanila yung ating sitwasyon, pero tingnan natin kung paano i-handle ng ating Hive. Pero baka matatama ng granada, naligtas naman ng bahay ni Kuya. Mukhang matibay yung pagkakagawa, pero yung ating JNK having that high ground advantage, hindi pwedeng basta-basta mag-overextend yung ating players from Hive All-Stars. That could be their cause of death right here dahil sila nga yung nandoon na mainit sa mata ng ating Gino Uso. Isang silip mo lamang ay talagang masisipat ka, kaya talagang doble ingat. We have a lot of smokes to cover them, pero sheer cover lamang, at pag nagbalak na mag-blind spray, pwede pa rin silang madali. Naku yung bilog. Meron pa tayo isang bilog Stage number 9 up next. Ay! Mukhang mukhang na to, labo-labo na to. And Hive, they have to come out of that house. Kailangan nilang sagutin ang hamon ng JNK dito. And JNK, they have no choice but to get down off that cliff. Binabato na nila ng mga granada. A lot of utilities. Palitan! Master Ichi, tinamaan si Ramon. Ramon now knockdown. Pero mas marami pa rin bilang ng Hive. Pero may bumaba rin sila gilid Terror right now, they wanted to get involved in this fight. 3-way battle, nasa gitna ang Hive, and this is not good. Hive, ngayon kinokontrol ng dalawang Myanmar teams, JNK and Terror. Gusto yata nilang ma-eliminate ang Pinas. Ang ginagawa ngayon dito ng Hive, they are trying to survive, and Terror nagbibigay ng additional damage, throwing nades onto Monboy's wave. Hive is now out. JNK up against Terror. Oh no, wala nang Pinas dito. Myanmar ang magwawagi sa huling bakbakan. 4-hour wrangle match, pero nasipat pa din Master Ichi, nakapag-attend ng magandang laban. Onto Dex right there, motion. Kalahati lamang din ang buhay, Fernandine. Master Ichi, kaso siya na lamang ang uling miyembro, Kim Yoko, na dahil na siya at Terror Esports ang nakakuha ng unang manok for the rest of PMCL.
Terror Esports, Aya, kanina pa sila kinikilabutan. Pero with this statement, dapat kilabutan na yung mga teams kapag kami ang nakasama ninyo. And that Erangel map, that final Erangel map will go to Terror Esports. What a tremendous play na pinakita nila. And for sure, Terror has waited for that opportunity. They have a better position kanina, no? Kung saan hinayaan lang nila na magbalagbagan yung Hive and yung JNK, and then Terror, alam nilang lamang sila, kompleto silang apat. They go in for the cleanup, and that is why they got that very juicy chicken dinner. Ilan to? 19 total points for Terror na makakadagdag sa puntos nila for day number 1. So, ibig sabihin, yung ating Terror Esports, talagang this is their time to shine, and this is they're taking this their advantage para makakuha nga. Kasi nadidistract ako kay Nick eh. Shoutout na natin si Nick sa comment section ng ating Black Up. Ayan. Pero yun nga, 9 points again for Terror Esports. Napakalupit nang ipinakita sa atin. So that means that marami pa pala tayong pwedeng abangan sa Terror Esports. Hindi lamang sila nagising ng ating week number 1, but now that they are up and alive, ibig sabihin, mas marami ring kailangang bantayan pa yung ating PH teams in order for us to get into the top 16. But before that, let's watch yung ating highlights. Siyempre, yun nga, yung mga naganap for our match number 4. At yung ating top 4 teams, we have here Terror with 9 eliminations. Palong-palo, gising na. Ito na, literal mang terror na. Inside of the game, JNK naman merong 8, NGGZ with 7, and Hive with 4. Hive still on top 4, ha? Top yung play nila kanina, no? Ang hirap din kasi na binalasa sila ng dalawang Myanmar teams, no? They got themselves into a position talaga na wala ka na no choice. Naipit ka sa bilog, you have to come out. JNK also needs to come out. They need to come down. And Terror Esports, sabi nila, mas pabor sa atin to kasi apat tayo. Pwede natin silang kontratahin, pwede natin silang isa-isahin. And that is why Terror, no, getting 9 elimination points is very good for them. At for Kim Yoko, di ba? Ito yung tipo ng tao na ayaw na niya pero gusto pa. At tignan mo naman, nakaapat siya na elimination points na may 340 damage. Dalawang napabagsak niya pero almost 30 minutes niyang ininda yung pag-survive dito sa mapa na to, no? Sabi nga nila, it's really good na umabot tayo sa ganitong puntos kaysa doon sa mga previous maps na nai-eliminate tayo ng maaga. And with that, he's the man of the hour. He's our MVP. MVP Kim Yoko, pero Kim gumugusto dito sa ating mga bakbakan, gumugusto ng maraming elimination. So that is at least a fresh sight for all of us na meron na naman bagong kupunan na nakakuha nga ng ating winner chicken dinner, especially here for our week number 2 na balik tayo sa 0, nag-iipon ulit ng mga puntos lahat, panibagong pundasyon. So for side of Terror, magandang pundasyon ang kanila nabubo.
Well, speaking of pundasyon, kailangan matibay ang haligi. And speaking of matibay, Terror, no, nagsisimula na sila mag-ipon ng mga hollow blocks para patibayan ang pundasyon ng kanilang binubuong bahay dito, no. 19 points is a really, really good addition towards their points. At I can say na hindi na sila nasa bottom 4 out of 16. No, makakaangat sila dahil sa chicken na to. And for teams like NGGC and Hive, no, not bad dahil they got decent points like 11 and 9 na makakaangat kahit papaano, no, slow and steady lang. And I'm pointing this out like kanina pa na Hive, we've seen them perform in week number 1, day number 1. They don't care about placement. Buti nga nakakaabot sila ng top 2 ngayon at nakakuha sila ng chicken dinner. Pero for me, it's a slow start and we know kung kailan palo nito. Most likely ang palo nito bukas up until Sunday, doon sila arangkada. And I think gusto ko rin makita na gumising yung ibang teams, especially MSI, di ba? And 214. Gusto ko silang makita kahit paano makakakuha ng decent points into getting a really nice score dito sa overall natin. Kaso ngayon for the overall rankings, we still have here Osja. After that match with 46 overall points, 4 points behind them would be MGGZ, 1 point behind would be Hive, pero 214, 2 points behind as well with 39 points. Maganda pa rin naman yung ating story for PH teams. We are still on top at piso-piso pa lamang yung ating mga pagitan. So hindi rin mahirap na habulin basta-basta yung ating Osja. Wag lang ulit makakakuha ng ating chicken dinner yung ating Osja. Pero alam naman natin tapos na yung ating Erangel maps. We are moving on to the Miramar maps, ang baluarte ng Pilipinas. So most likely this will give us a different storyline pagdating ng ating game number 5 and game number 6. Iba pang PH teams na nasa first page would be SKC with 20 points overall. MSI on rank number 11. Not a spot that we would usually see MSI, pero nakita nga natin on they are experimenting, they are trying a different lineup with their roster in week number 2. So most likely may inaaral to. So abangan natin kung ano nga ba yung magiging adjustments along the way. For me, I wanted to see yung kanina, na-mention ko kanina, yung ating mga Filipino teams na mag-pop off, no? If they could like bag a very juicy chicken dinners, now's the time. Miramar na pinag-uusapan natin dito, Aya. And shout out sa mga nasa Black Up, no? Grabe, buhay na buhay ang comment section natin. At shout out sa nag-iisang gahala with a question mark. Kitang-kita natin kung sino yung sinusuportahan niyang team. Time to quick, di ba? Ang galing. Time to quick nga, literal. Pero we will see sa side din ng time to quick, parang hindi ko rin masyado nakikita yung performance nila. Parang may mga alat moments din yung ating TTQ so far. Pero ito, sana hindi kayo alatin pagdating sa loob ng ating mga bakbakan. Lalong-lalo na kung meron kayo nito. The PUBG Mobile X Apollo Automobile Collaboration is live now. Celebrates PUBG Mobile's 8th anniversary with Hypercar Power. Drive Legendary Apollo Project Evo and Apollo Intensia Emotion unlocks exclusive Apollo-themed items and experience rebellious German engineering available now until May 10, accelerating a new dawn. Vroom vroom, skirt skirt. Saan ang punta sa PUBG Mobile? Oo. Yung reference na ginamit ko, parang 2022 pa yata yon. Pero kapag ka ito ang sasakyan mo, hindi mo na kailangan mag-isip ng gasolina dito dahil palong-palo kapag ka ito ang ginagamit mo sa loob ng PUBG Mobile. Kaya kung ako sa inyo, huwag nyo nang antayin mag-May 10 dahil kapag nawala yan, wala na. Sorry na. Maghahanap kayo ng ganito in-game. Makikisakay pa kayo, di ba? So, mas maganda na meron kayo para may ma-flex kayo sa mga tropa nyo. Kaya, eto na ang time. Apollo Project out now. Tama. Siyempre kasi, baka hanapin nyo, di ba sabi natin hanggang May 10. Tapos May 11, magtatanong kayo, nasaan na yung Apollo? Eh, hindi nyo nga kasi kinuha. So, pag nawala na sa inyo, saka nyo hinahanap. Talagang dapat pag nandyan, kunin nyo na ang pagkakataon. Again, don't forget to accelerate a new dawn inside of the map, inside of the game, sa PUBG Mobile, especially together with Apollo Project Evo and IE na nakasama nga natin up until May 10, guys. Ulit-ulitin namin hanggang May 10 lamang po para hindi kayo maligaw ng landas at meron pa kayong more than 2 weeks for you to get that. Pero bago yan, kami ay magbabalik
dito sa ating screen. Again, is I Play Together with Vince G. Sa mga nagtatanong kung sinong casters, kami po yan for week number 2, day number 1. Ayun, wala na ako masyadong shoutout actually. Si Rich na lang, naiwan siya kanina na hindi na siya shoutout. So, shoutout kay Rich. Ayan. And shoutout sa mga bagong fans ng Time to Quick na nakikita ko nagsisend dito sa Black Up, no? And of course, shoutout sa nasa Blue Up, di ba? Guys, nagtatanong na dito, no? Ewan ko, ano daw ang address? O yan, no? Di ba? Ano daw ang address? Ito po, baka mamaya gusto nyo kaming i-PM, no? Jersey na ba to, Boss Nilaga? O, di ba? Sila Madam Pia, baka naman, no? Di ba? Sesendan na kami ng jersey. Naramdam ko na yan, Aya, di ba? Anong size mo? Ako, large na ako, guys, di ba? Medyo pumayat na. Kaya okay na. Oy, pero teka lang. Sakto-sakto, kitang-kita na. Parang ngayon lang tayo, no? Wala tayong kahit sinong parehas na team. So for me, I have your MSI, NGGZ, and Skull Collectors. You have there yung ating Good Game, yung ating Hive, and yung ating OV. So, syempre, expected this is the map of our Miramar. Alam natin na talagang mapa ito ng ating Philippine teams. Pero for the side of Vince, yes, I do agree. Sa Hive, itong ating Miramar, napakaganda ng kanilang performance. Pero ganoon din sa ating MSI, NGGZ, SKC. I am just hoping they would make bawi-bawi pagdating dito sa mapa na to. The reason why, and alam ko, agree ka, no? The reason why nandun pa rin talaga yung Hive sa aking prediksi, no? Because itong team na to, they carry the highest kill average, no? 6.5 kills per game sa Miramar map alone. And I believe with the stats alone, sa Open Final Circle sa Miramar, ito na, kaya nila makamanok. Oo naman, kayang-kaya talaga makamanok. Actually, they would be my prediction for match number 6. Spoiler alert. Pero for match number 5, tignan natin kung ano magiging kapalaran ng ating Hive. For the past matches, they are part of top 4 for game number 4. Tapos syempre yung chicken din nila ng game number 1. Pero medyo tahimik sila for the other games, for game number 2 and game number 3. Maybe this is their time to bounce back dahil nga baluarte rin nila yung mapa ng Miramar. But speaking of Miramar, yung ating playing path coming in from Campo Militar, pababa ng ating area of Partona. One of the usual playing paths that we always see. Ang hindi usual na nakikita natin ay kung saan nga ba pupunta yung ating circle. Madalas paikot-ikot sa mapa ng Miramar. So yan ang isa sa ating inaabangan at kung sino-sino nga ba yung unang magkakaroon ng balagbagan. Well, grabe ka, Bato Sayat. Eto na, balagbagan mahanap? Wala pa naman dyan. Kung kanina, inabot tayo ng 10 minuto para magkatagpo sa Erangel. No? What more pa kaya sa mas malaking mapa ng Miramar, di ba? So medyo magiging matagal ang engagements dahil this gives more time for teams and players to loot around the area. And kung meron sanang sabayang bigas, just like what we've seen on Erangel, no? Sa Erangel, ang pinaka-notable na engagements na nakikita ko within the same area would be 214 and Black Eagle, di ba? So, kung may ganun tayong situation dito sa Miramar, most likely, makakakita tayo na balagbagan. Pero what's this? Black Eagle, nabati ko yata. Dalawang ibon to Phoenix and Black Eagle ngayon. Phoenix, yata gusto bisitahin si Kane. Ito yung tagpapanggap na sawa, pero grabe ka! Tinutukan at walang awang hinarabas ni Kane. Itong si Daddy. Tawagin mo kong Daddy, sabi ni Kane. Ayun na nga, kaya nga nagkaroon tayo ng unang elimination for the side of VKEK. On the side of our team, Phoenix, na binabantayan na siya ngayon. Siyempre nga naman, kinuha mo yung kanilang unang player. Uy, sumabog sa kanyang harapan. Buti na lamang, meron tayo mga drawer, meron tayong aparador in order for him to be covered. Pero now, with the next battles going on, uy, outside the area right here, Simple Vein, mananakdown pa sana ni BKEK. Pero DBS, shotgun din yung makakadali sa kanya. BKE Frenzy and the rest of dagang, anong ginagawa ni BKE Frenzy? Bakit gumanon sa harapan ng mga kalaban? So that was an easy kill for the side of our team Phoenix. Pero Simple Vein, kailangan muna ma-revive. Grabe, man. Maganda na yung pinakita ni Kane. No doubt, di ba? Sabi nga niya, no, tawagin mo kong Daddy Goose, di ba? Good early opening engagement for the side of Black Eagle. Pero what went wrong para sa akin is nag-isa-isa yung pasok yung Black Eagle, di ba? So nakita mo nag-audition malala. May pasok ng pick-up, ewan ko what's that for, pero nasan yung ibang nasan yung ibang Black Eagle? Where's the follow-up? Hindi nila nagawa yung follow-up and that's why nag-suffer sila with that kind of losses. So
with Black Eagle suffering 2 losses right from the start, they have to survive all throughout the game. At Phoenix dito, they got decent points with that kind of engagement. Na-tilt na, oh. Na-tilt yung dalawang Na-tilt. kasama. Napa-DC, napaalis eh. Sabi niya, pre, ano ba kasing ginagawa natin? Bakit ba kasi gano'n nang nangyari? Ay, bahala ka na dyan, pre. Babalik na lang ako, match 6. Sasabihin na naman sa mga comments, sinabi talaga yon. Sinabi talaga niya yun, no? Oo, narinig namin guys, kahit na wala tayong access sa mga players. Medyo kami, meron kaming naririnig na mga ganyan. Pero sabi nga dito, ng ating Hive naman, solong-solo nila yung kanilang pwestuhan. So this is all good for Zanver Hive All-Stars. Although wala ring chance para makakuha sila ng early eliminations, at least, mamaximize nila yung kanilang loot dito sa Picado area. Maganda yan, solong-solo nila, no? Sold out ang concert ng Hive All-Star sa arena, Yun. kaya tapos na yung concert. Ang gagawin ng Hive dito is damputin lahat ng mga nakakalat na iniwan ng fans, di ba? Okay yan, maaaring makakuha sila dito ng mga level 3 helmet, ng mga malulupitang pang-heal, di ba? Kailangan nila yan. Oy, may umaakyat sa bundok at nakita natin si Ching ngayon. Tamang roll-in lang at mukhang may kapitbahay yata, may nagka-camping, Ostya. Gusto lang naman nila mag-sites, boss. Sabi ng MSI, amin tong spot na to, bakit naman kami may kasabay? Ayaw namin ng kapitbahay, get out of here. At ayaw ibigay ng Ostya yung lupain, o di ba? Pag agawan daw, kaysa na pumunta sa korte, dito na lang, isettle na lang natin, magkabilang bundok ang laban between Ostya and MSI. Parang gender reveal, oh. Gender may pink tsaka may blue. Ang cute eh. Los Leones gender reveal area. Kasi nandito nga yung MSI and Osjan. Nag-aagawan pa rin sa titulo na lupa. Katulad nga sinasabi mo. Pero wala pa rin wala pa rin tayong first blood na nakikita dito sa dalawang teams na naglalaban so far. So sabi natin MSI, mukhang sila yung lalayo muna, hahanap ng ibang pwestuhan. Habang si Joseph, speaking of malayo, napakalayo niya sa kanyang mga kasama. So in any case, na siya yung makasalubong nating MSI, baka yun yung ating maging first blood doon sa dalawang kupunan na naglalaban. Pero ito, patuloy na nagbabakbakan. BKE versus PNX. Yung dalawang na-tilt kanina, bumalik. Sabi nila, pre, hindi ko pala kaya nang wala kayo. Bumalik naman pala, di ba? Bumalik, di ba? Nag-comeback. Pero ito, nandun pala, bumalik pala itong si Frenzy at saka si Kane para moral support kay Muzu. And I think, mas ginanahan palo si Muzu doon. I think he knocked down one, pero where's the confirmation? Hindi yata nila confirm, no? Hoy! Teka lang, may nagda-drive. At ang sabi ng Black Eagle, ito na. Nag-dive na ang Eagle, guys. Hunting time for the birds. At itong si Simple Bane, sinimplihan lang ng galaw. O, di ba? Pinakitaan niya ng bitaw. Itong mga tropang Black Eagle, di ba? Ang ganda ng pagpasok, pero Muzu is still alive. He's the final guy, pero yung terror natin, itong si Kim Yoko, ang ating man of the hour, siya yata ang gustong manglinis nito at nakita niya kung nasan si Muzu. Pabisita muna, boss. Hindi ka natatagal and Terror Esports talagang pati sa Miramar, gustong katakutan sila. Habang, zoom in muna sa mga naging karton. Pero, yung ating Terror, kanina, palong-palo with that chicken dinner. Kaso ngayon, is this a sign na baka sila naman ang alatin sa harapan ng ating team Phoenix as we have a 2v4 situation right there. Nag-iikutan muna. Pero doon sa kabila sa JNK Liliatka, spotted ni KE Campus. Nakauna ng eliminations yung ating kill enemy. Pero Kim Yoko, yung ating MVP from that previous match, inisipat din si Dice ng ating Phoenix. Nako, tamang sifat lang ni si Dice, ha. Binabantay niya si Kim Yoko. Gusto lang naman buksan ni Kim Yoko yung refrigerador, di ba? Gusto lang naman niya silipin, baka may yelo pa, Ang init-init naman kasi nasa Miramar kayo, di ba? Pa-check lang kung may yelo or may tubig na malamig, no? Stay hydrated ang mantra ng Terror. Pero sabi ng Phoenix, rep namin yan, bakit ka nanghihimasok dito, di ba? Nagpaalam ka ba? 5 piso, magkukuha ka ng yelo, boss. At nandito na yung kolektor ng bayad. Etong si Baby Shine, no? Wag mo kong baby-babyhin, di ba? Babalasakin kita, Dice, and you're gonna be down. And now that he is down right there, nagkakaakyatan pero pare-pareha silang nasa loob ng ating blue zone. Mahapdi-hapdi yung kanilang tatanggap. Pinasabog right in an instant. Gas can? Tama ba na gas can yung nagpasabog? Sumabog? At naging reason ng pagkamatay dito ng ating Phoenix. Naggagulatan yung ating mga tropa, and that is the end of our team Phoenix. Habang tayo ay magtutuloy ng laban, Hive naman at JNK yung magkakasalubong. Grabe si Pretzel, parang naglalaro lang ng volleyball, di ba?
over the hills ang bato ng granada at muntik pang kumonekta sa kalaban. At itong si Fred sabi niya, ay hindi, kailangan ko munang lumayo ng bagya dahil para saan pa tong pinaglalaban ko kung wala yung mga tropa ko? Where's my homies, di ba? Nandito na yung homies ng JNK na medyo na 10 beats kanina. Inagawan daw kasi ng eksena doon sa Erangel map, pero it's our time to shine. Hindi pwedeng terror na naman. Tapos JNK versus Hive once again. Ano to? Deja vu ng top 3? Sabi ng Hive, no, this is not the proper time to fight. Mamaya na lang siguro. Oh, mamaya na, pag ready na tayong lahat at mas handa rin pagdating sa ating pwestuhan. Speaking of pwestuhan, extreme south yung pag-move at pag-shift ng ating circle. So another pahirap pagdating dito sa ating mga teams sa pag-move ng ating mga koponan. And as they're doing that, most likely they would be meeting and they would be approaching teams na pwedeng yun ang kanilang maging katapusan. GC, tahimik na tahimik lamang muna, nag-uusap lamang sa kanilang GC kung ano nga ba yung kanilang magiging next step pagdating dito sa ating mga bakbakan. Still up and live with no kills, pero ang importante for them ay mukhang hagip naman sila ng ating next save zone. Uy, mahalaga, hagip at mahalaga, protektado at hindi sila maaabutan ng safe zone. At alam natin kung gaano kakatiyan. We're talking about the early stage, yes, pwede mong indahin, pero habang tumatagal yan, ay mas lalong humahapde at kailangan mo talagang maging preparado. Kailangan may baong kang maraming panghilom or else you're gonna be done. And we can see south right now. Mukhang sabi niya, yung mga tira niya pababa, literal na south, di ba? Maganda yung tutok niya, pinaninindigan niya yung IGN niya, no? He's checking downhill, pero for MSI, nandito na yung sundo niya. Magandang parkour. I think they have to consider positioning into a much clear spot. At ang sabi dito ni Say, ako nang bahala. Diba? Parkour. Okay. Gusto niya talagang tumalon para makakita kung nasan ba yung pwesto. Medyo kinapos, pero at least he has some information na si Range nagdadrive papunta sa time to quick. Ngayon, ikot-ikot lamang muna dyan. Meron na namang makakasalubong, pero warehouse muna ang kanilang priority para ma-take dito sa ating circle. Medyo tahimik, no? Karamihan ng ating mga teams. We still have 14 teams, Vince G. Medyo matagal-tagal na yung ating bakbakan, pero marami pa rin mas marami pa rin yung chances na nakakatakas yung mga kalaban. Hello? Pero ito, no escape para kay JNK Master Ichi na claim na ni Clay Jr. Nakakita ni Clay Jr., di ba? Huwag mo akong bata-batain ng junior, di ba? Dapa ka muna sa akin. I'll be getting my first point for the side of OV, di ba? And with this kind of map, ayan, no? Dito mapapakita ng OV ang pagiging observant nila. And alam natin na the only way for you to win Miramar map, yung nakita ko meta sa mga teams, is they're trying to conquer the high ground. Usually, ang tambayan ng mga players, ng mga teams, sa ibabaw ng bundok. Tapos, they had the highest chance of getting the chicken dinner. But they have to consider the circle. Kasi, kung wala naman dun yung bilog, wala kang no choice. Kundi tatalong ka bababa, and kapag ka nag-aantay sa'yo yung kalaban, ay, wala kang no choice. Kailangan mo talaga silang harapin. Pero, urban warfare, ang bilog natin, Los Leones sa kumpa. Nako, medyo mahirap yan kasi kahit saan pwede ka pumuesto kanya-kanyang claim muna kung saan nga ba silang bahay. Pero the claim ng buhay ang ginagawa ng ating OV in front of our NGGZ. Jarrell, hindi na hagip ng uling bala, kaso OV Rex natuluyan pala siya. So for the players of our NGGZ, they're slowly but surely being claimed by our OV. Kaya medyo masakit-sakit para sa kanila dahil MM na lamang yung naiiwan their IGL. Will he survive? Uy. That is the biggest question right now. Pero kay EE, binabawi naman sila patungo ng OV. Tumambling. Uy. Nako. The biggest question, Aya. Nawawala na si Vince G. Ako ba? Ayan Oo, na. medyo. Nagkakitaan din tayo sa wakas. Pero ito, nakita ni Rex yung pop-off mula kay Jarrell. As we can see, Master D2K, pinuntahan ng mga members ng OV at naobserbahan nilang maigi ang KE. And they're not gonna be surviving to see the other day. Pero ang nangyari dito for kill enemy, mukhang nahulog sila sa pain ni Rex. Akala nyo tanggal si Clay? Nandito ako. Saka nandun si Kid, no? Sumisipat from malayo. Wait! Is this Kid from Malaysia? Tama ba? Kasi parang familiar to eh. Uy, parang kaso unfortunately, ma-eliminate na nga
yung ating team kill enemy para naman sa side ng ating OV, still with 3 players left. At ito, yung prediction mo, di ba, Vince G, tama ba? With 7 eliminations already, mukhang nagiging maganda yung kanyang performance habang GG, kanya-kanyang hagis na ng frag grenade on to our SKC. Si Dabe, nandun lamang sa may taas. Medyo nagdedelikado ang kanyang buhay dahil ang dami niyang kalaban. Sa mga oras na ito, mukhang aakitin na ata ng ligaw ni ng X. Uy! Nako. Uy, si Dabe, itabi mo. Di ba? Aakit ka ba ng hagdan? O sige, ito, karambola, sabay talon, hinahunting na ako, pinapalibutan na nila ang bahay. Nasaan nga ba pupunta yung kalaban? May pasabog at nagpaulan ng wild spray si tropa. Sinang X, ready ng ikisan yung kalaban. Tinawag ng tropa at mukhang dumapa si Dabe. Hands up na lamang si Idol. At mukhang kinaya ni Kaya mag-isa, di ba? Wala nang laban yan, ako na bahala. And SKC suffered 1 elimination already na mapupunta pa sa kamay ng kalaban. So, ang nangyayari dito, no, good start for, I think, GG. Tapos, nag-suffer ang SKC ng bahagya. Pero, OV, I'm surprised they survived that fight. Nakita ko kanina, they're fighting outside the circle. Tapos, medyo sugatan, medyo pulado. Sila pa nag-survive and walang na-eliminate sa kanila kahit isa. And OV, no, I think they're the team that considering that, kino-consider nila na home map nila yung Miramar. Kabayo ang gamit dito ni OF Kaka. Na-miss natin yan, ha? Kasi hindi tayo nakakita so far for day number 1 sa ating week number 2. Pero ngayon, gamit na gamit dito ni Kaka para siya ay mabuhay pagpasok ng ating circle. Kaso pagdating niya dyan, panibagong biyahe na naman dahil maiiwan nga sila ng ating safe zone. Pero meron silang kalaban daw with the rest of our SKC na mga kasama ni Dabe. So naka 1-3 split sila kanina. Ngayon, ang mga kasalubong nung tatlo ay yung ating on fire. Who will be on fire? Will it be Skull Collectors or will it be OF? Pero iiwasan muna nila yung ating bakbakan at magpo-proceed sa kabilang banda na kung saan pasok sa ating safe zone. That would be a good time for them to gatekeep yung ating papasok pa lamang na OF. Pero ang problema, nandun din nga yung ating Golden Cross. Grabe, no? Talagang kinakabayo at nagsisimula na ang krusada. Talagang, talagang maganda ang sipat ni Chile. Samahan mo ng konting anghang ang bato, tropa. At kumukonekta naman, no? Na-knockdown niya isang member ng SKC at si Panda nasa may kaliwa niya. So kapag kakomonekta pa yung granada ni Panda dito, this could put him out of his misery. Pero nandito na ang ibang mga members ng GC to do the cleanup. Nain dito, spots Panda, and I think this will put SKC into a very bad position. Rope! Oh no! Wala nang nagawa and they're out. Masakit for SKC at I believe prediction ko sila for this game. So, ibig sabihin, parang medyo inaalat yung aking mga prediction. MSI, NGGZ, SKC. So far, buhay pa naman. MSI and NGGZ. Okay pa ako. Kay Vince G naman, GG, Hive, and OV. So, okay pa din yung ating Hive nandyan pa, GG and OV at the same time. Pero ngayon, yung ating terror galing lamang sa ating winner-winner chicken dinner. Kaso nandito na yung GG para tapusin yung kanilang streak. Pero mabilis din ang gante. Napaka-digital ng karma. And with that 1-1 trade, 7 support, nakita din Baby Shine from behind. Now with that 2-2 happening right here. Mukhang tatlo pa yung alive. Pero Kim Yoko, yung ating MVP from that previous game, siya ata ang magtatawid ng ating laban for the side of terror. Or siya ba, maghahatid ng magandang bala dahil nakita niya nga yung ating GG. Pero si San, nandito na, San ka pre, San ka punta, sino ang mananalo, sino ang magwawagi. Grabe, Kim Yoko pa rin yung nakakuha ng elimination. Kaso ang huling halakhak mapupunta pa rin sa GG. Min, ang ganda. Aya, nakita mo, mala action star, gumalaw si Kim Yoko. Nabigyan siya ng MVP title kanina, di ba? Yung entry ko, may talon pagilid. Pero nangyari dito, di ba? Sinong natira? Si support, di ba? Kaya nga siya tatawagin support kasi nandun siya para supportahan yung tropa niya. Di ba? Laging huling dumadating. Pero ang mahalaga, it could have gotten worse. Hindi na-confirm ni Kim Yoko yung mga na-knockdown, and this gives time for support to revive. Do the finish and then revive yung mga kakampi niya. Sayang ang terror. They cannot do another chicken dinner. Sayang ang back-to-back attempt. Sayang. Pero again, that is still a nice try for the side of our terror esports as that circle moves once again
pasok at gitnang-gitna yung ating Hive, kasama ng ating Time to Quick, and the rest around the outskirts of the circle. Yung ating MSI naka 2-2 split, and yung iba magkakadikit na lamang dito. Actually, yung ating 2-1-4 din is on a 2-2 split right now. So let's see if that is gonna be very effective. Lalong-lalo na paliit yung ating circle, magkakalapit na at magkakadikit yung mundo ng ating mga teams. Nako, lumiliit na ang mundo, mas magkakakitaan na sila dito. Stage number 5 pa lamang ito, pero mas sumisikip na ang ating battlegrounds kung saan napapalapit na ang bawat isa sa kanila at nakita kong kumalansing ang mga barya dahil si Kapo nagpabagsak ng isa. Mukhang inekisan si Nang X na ngayon ay naghihingalo. Special X nandito, buhay pa. Binamarkahan siya ng mga ibang members ng 214. Iter X ngayon. Literal na puro X pala dito, no? Special X ang saka si Iter X naging magkakampi. Pero they have to play safe because aside from GG na kailangan nilang isipin na nasa area nila, may 214 na magandang view. Nakakasipat sila, just like that. San yung kalaban? Ayan, nakita niya, di ba? Napatumba niya. Kitang-kita niya yun, hinahanap niya eh. Pero ngayon, hahanapin din natin saan nga ba or sino nga ba yung unang makakalaban ng ating OF given na nasa labas pa sila ng ating circuit. Pero mukhang GG ang kasagutan, nagkakatalunan, alam, tipaklong. Pero Iter Rex yung unang masisipat, 7 support, nagbigay mo ng ganda support sa kanyang mga tropa. Pero one more will be taken down, though we special X na ikisan ng ating GG and more will be taken down as OF. Spyro na lamang ito magtatago sa loob ng shack para hindi masipat basta-basta. Pero Osja, Vince G, katabi niya na. Kapit-bahay. Makakakitaan na sila. Pero GG they're snowballing way hard. GG Esports, nakita mo una sa listahan ng prediksi ko to. Because statistically, they're the best team in Miramar dito sa buong tournament. Because they average around 10.87 points per match. At mukhang gusto nilang dagdagan pa. So when it comes to them facing teams, walang problema. And 214, I believe they're in trouble. So they have to reconsider, they have to reassess. Are we gonna fight GG? Because statistically speaking, they had this map. But can you stop them? Dalawa na lang sila, pilay na sila kung tutusin. Pilay na sila ngayon, pero pwede pa rin makipagbalag-baga na bang MSI versus another PH team. 214 ka po has been spotted right now. GG Nang X sumusubok din na pumasok na sa ating circle, pero sa kanyang pagpasok meron tayo mga mata coming in from Golden Cross and coming in from Osjine, even doon nga sa taas. Pero yan ang sinasabi ko, nasipat na pala siya. Nang X now goes out of the map with 8 eliminations together with the rest of GG. Wow, Osja getting the last laugh. Ito kasing terror, pinutol yung streak, di ba? Dapat daw, triple chicken ang gusto ng Osja. At mukhang sabi nila, 10 beats pare. Gusto nating ituloy sa Miramar ito. At mukhang kailangan yata nilang mag-regroup if ever. Dahil nakita ko, itong si Yu, sugatan pa. And, ayan, speaking of tapaghilom naman siya, Osja, I think medyo nag-struggle sila last week, pero sabi nila, this is the week kung saan aarangkada tayo. Pero speaking of maarangkada, MSI, gumagawa na ng ingay. Osja ngayon, they're in trouble. Namarkahan na ng MSI. Namarkahan na ngayon, pero GC muna ata yung gusto nilang makatapat as they have quite of a small distance, shorter distance in between them. Pero sa kanilang likod, meron ng iba silang pwedeng makasalubong just like NGGZ. But the biggest problem is they are both outside of that safe zone. Kanya-kanyang diskarte muna kung paano nga ba makakapwesto sa loob ng ating bilog. Although the other half of our MSI meron ng pwestuhan, pero yun nga lang ang problema. Two players would have to face a full squad of our GC now smoking the surroundings right there. Ngayon nagkakasuguran OV versus our Hive. Sino kaya magbibigay sa atin ng magandang laban? Pero ngayon may isang na-knockdown na Monboy would be spotted at the same time. OV, Janboy may bababagsak din, pero from another angle meron pang ibang makikisali. Final player from the side for Observation Esports. Ma-observe natin kung sino at kaninong mga bala at mga granada ang mas magaling tumama. Hive Rage would want to move around. Pretzel nakatutok na ngayon. Mukhang may sinugod na yung ating El Capitan. OV Kid, wala to say goodbye. Inubos ang buhay galing dito sa ating Hive All-Stars. Kinaya ni Rage kainin lahat ng mga bala at kailangan niyang iligtas ngayon si Monboy. Buhay pa at buo pa ang tropa ng Hive.
Observe Esports, they're now out. Ostya! Sinabukan ng sasakyan because of Ryujin at si Joseph. Tamang shuffling lang dito sa likod ng karton. At mukhang nakita sa tagiliran ni Min. Ostya now out. Wala kayong pangatlong manok because 214 definitely has this. And check this out, Aya. 4 out of 6 Filipino teams are still in this map. Yan ang gusto nating mga nakikita para more chances of us getting a chicken dinner here in our day number 1 na kung saan isa pa lamang yung Pinas na manok. Parang sabi natin, no, ilista na, baka ito na nga yung ating chance for the map of Miramar. Yung ating MSI is still complete, Hive as well as 214. NGGZ though, so Luisa na lamang, pwede pang makalason ng ibang mga kupunan nasa kanilang kapaligiran. GC moving slowly but surely, parang papalapit ng papalapit sa ating MSI. Most likely they would want to contest this area na nasa side ng ating MSI kasi ito yung pinakamalapit na pwede nila maging cover. Pero let's see if how our MSI would be able to defend themselves. Nades will be thrown pero walang madadali. Wala madadali, pero ito, yung mga Golden Cruise at yung cruise natin dito, nag-aala action star, may tumalon na sasakyan pero hindi na-transform. Sabi ni FB, ano nangyayari sa labas? Sige, sisilipin ko. Pero itong si Say no more! Ang ganda ng spray at mukhang siya naging alay. Itong si Camper, magaling mag-camping. Nako, medyo tumagilid yata ang mga members ng MSI pero buti na lang nawala na sa usapan ng GC. At mag-uusap-usap na sila ngayon sa kanilang mga GC. MSI, si Say ang nawala, si Say ang sumilip. Pero okay lang, they still have 3. Isang Myanmar team na lang natitira out of 5. Ito yung sinasabi natin, no? Talagang gustong i-contest supposedly ng ating GC yung pwestuhan ng ating MSI because that is the closest spot for them to take cover from. Pero buti na lamang ay napakaganda na naging depensa ng ating MSI. Hindi na rin masama. Yes, that was a trade for Isay, pero still they have 3 players up and alive na pwede pang pumasok sa ating bilog. Kaso 2-1-4 din pala yung nakatingin sa kanila sa mga oras na ito. The best way for them to enter is to go onto the northeastern side. NGGZMM yung nandoon, pero bago pa nila magawa yan, napitas na rin si FB ni Time to Quick Lucky. Ay, Oh, nako, no. walang patawad. Naku, si Migs nakita ng drive-by, dalawang nalaglag mga kaibigan sa mga biran ni Migs. MSI ngayon na maalam na Time to Quick, kumpleto sa Ricardos pa, and they have to face 3 Filipino teams right now. Hive, 214, NGGC, and Time to Quick. Aya, sino kaya sa kanila makakakuha ng manok? Yan yung ating titignan dito sa ating mga bakbakan. Pwestuhan ay napakalaking factor pagdating dito sa ating huling mga moments in Salve game. And with that need coming in from Hive, tumalbog yung Kupa RB, natamaan ng bahagya yung ating mga 214 but still surviving. At this point, 214 ka po, nagtatago na. Ryujin kinlame na rin ni Pretzel and a few more bullets. Sasabog na rin sana doon si Kapo, pero still, meron siya naging cover. 214 Migs, though spotted din si Ramon ng ating Hive. Nakipag 1v1, nakipag-patentero. Migs versus Rage, El Capitan, or si Migs nga ba ang magwawagi? Pero Kapo nagkaroon ng magandang pag-4 at 2 ang babagsak sa ating Hive. Now, nades will be thrown coming in from Pretzel. Matatabaan ng onte si Migs, pero still surviving as well. Binawian si Pretzel, pero hindi muna tumama yung kanyang frag grenade. Bonboy umikot, Migs nagtago. Kaso yung huling mga bala tumama na. Natapilok si Ramon Montenegro, pero okay lang. Ooh. Ay, okay lang para kay Ramon matapilok kung ubos na ang kalaban nila, and they have to face Time to Quick right now. Kailangan patigasan ng Sigmura ang laban dito. Time to Quick, hindi sila umaalis sa loob ng warehouse na ito at gusto nilang sakupin to. We're talking about the 8th stage. Isang shift pa ang magaganap bago pa magsara yan. At itong si MM ngayon, hindi humihinga because he's the final guy. So all we have to watch out for, Aya, is the battle between Hive and Time to Quick. Kung saan ang Hive dito, they have to focus on revive, make this a 4 versus 4. NGGC para sa akin, they have to do whatever it takes para lasunin yung Time to Quick. But since they're playing Battle Royale, no, they have no idea kung sino yung kalaban nila. Kailangan makaramdam dito si MM na dapat yung sisipatin niya will be Time to Quick para naman mabawasan.
Tama, para Pinas pa rin. Kahit anong Oo. mangyari hanggang sa dulo. Sana ma-trim down nga yung ating time to quick. Sana yon yung makita ni MM. But for now, I don't think he would want to make saw-saw pa muna. Sinisipat muna niya nasaan nga ba. Kaso siya rin ay nasipat na pala ng ating Hive. I believe that was Pretzel Matanglawin. Nasipat si MM from afar. So he needs to smoke out para siya ay makapasok lamang right inside of that safe zone. At mukhang inaabangan na rin pala yung kanyang exit. Pero mukhang sabi niya, akyat bahay moments muna ako, doon ako sa taas, aalis. Pero yung ating time to quick, lumalapit na rin sa kanilang pwestuhan. So napakahirap for the side of MM. Mahirap to para kay MM, di ba? Sumasakit na yung leg niyan, di ba? Ano ba? Saan ba yung kalaban, no? Nakatagilid na eh, di ba? Magkaka-stiff neck yan. Stiff neck yan, boss. Tagilid yun, no? Yung silip niya, oh. Tapos nandyan na yung lobby. Itutulak ka na niyan. Bababa ka na ng karton, boss. Ay, nabutan pa. Maganda pwesto niya. Pero may mga bisita pa. Ay idea siya. So, Hive ngayon ang medyo malapit sa pwesto. At alam nila na may tao doon. Hindi pinapatawad si MM. No, all MM has to do right now is to reply back. At si MM sabi niya, mas matalino ako. Madamot si MM, hindi binigyan ng puntos ang Hive. Hindi binigyan, pero ito magkakabigayan yung ating Hive. And our time to quick in a fair battle, a 4v4 engagement right here. Nades will be thrown onto Minus with the hope na siya ay ma-minus doon sa side ng ating time to quick. More nades will be thrown. Uy, nice cooking coming in from our Hive. Pero nadadali naman sila ng mga bala coming in from time to quick. That will be Sin, Zoldyck, 1-to-1 trade. Ang nangyayari sa mga orsa ito, 3v3 pa rin yung ating bakbakan. Pare-parehas nade ng mga inahagis pero wala masyadong natatamaan. Grabe, napaka-open ng ating bakbakan. Smoke sa magliligtas sa kanila pero si Mewtwo nakita ng alahati ang buhay. Oy! Range! Ang ganda ng sipat niya but they got traded off again and again. Time to quick. Isa ang sugatan, isa ang nawala. Prets, go for lucky. Mukhang eto na, 10 points. Gusto pa nilang kunin yung remaining 2. And they are very much hungry, Aya, to get that chicken dinner. At etong si Pretz, hindi nagmimitis yung mga tira niya. Minus ka ngayon. At mukhang plus para sa puntos namin to. Uy. Zoldyck, kailangan niya maghilom pero nasa labas ng bilog. Masyado kang madamot, dininay ang sarili niya. And we're down to the final guy, Mewtwo. Hindi niya ibibigay, pero yung manok sa Hive mapupunta. GG, well played! Manok na naman for the side of Hive, and this is gonna be their second winner chicken dinner para dito sa araw na ito. Mukhang umi-epekto ang Vince G buff para sa side ng ating Hive, and this is just really doing good for the side of our PH team, specifically syempre for Hive dahil madagdagan lalo yung kanilang mga puntos and they would reclaim that ranked number 1 spot that they've had nung ating game number 1. Hive, of course, magandang performance ng week number 1 and kung ikukumpara ko talaga yung performance nila nung day number 1, medyo nag-struggle sila pagkuha ng placement points. Pero ngayon, no, easy as pie. Anong elimination points? No. This week, sabi dito, baka nag-coaching na sila with Coach Portro, no? Nag-regroup. So, mas priority ngayon ng Hive dito na sumabay na rin kayo kung kaya nyong magmanok, o, di ba? 20 points din yan, 2 chicken dinners, and performance-wise, Pretz dito nakakuha ng 6, no? At syempre si Monboy ngayon nakakuha naman ng 1. Overall, this contributes a lot to Hive's points, and this is a really, really good addition towards their placements, no? And if Hive needs to be on top of this league, eto na yun, magandang simula para makaangat sila. Pero bago yan, panoorin muna natin yung naging highlights din ng ating Hive All-Stars.
And with that, ladies and gentlemen, ito ang top 4 sa ating Miramar map. And of course, when it comes to Miramar, Hive delivers. They got 11 elimination, 1.6k damage, almost 1.7k. Pangalawa, ang 2-1-4, they got 7. Of course, hindi rin nagpatalo ang Myanmar teams like Time to Quick, ending up in second, no? Matindi yung back-to-back battle, and of course, yung Observation Esports na hindi yata sila nakaabot ng top 10, pero because of their elimination points, this is why they're in the top 4. A lot of utilities being used by Hive alone, pero the rest ginagamit lang nito just to do the power up. Hive, alam natin na marami silang baon, kaya walang duda, Pretz, no, he's the man of the match. 6 elimination, just like what he did in Rondo, dinala niya sa Miramar. He brought it here in the map of Miramar. At grabe, palong-palo talaga to si Pretzel, no? Really, no doubt, napakalupit na player ni Pretzel, giving us so much of that damage, giving us so much of those highlights and eliminations inside of the map. And given na bata pa si Pretzel, talagang malaki pa yung kanyang future at very bright for the side of Pretzel, and kung saan mang lupalop siya, pwedeng dalhin, katulad na nangyari kay Pretzel, kay Federales, no? Malay natin, next time, makita rin natin sa ibang liga, sa ibang lugar si Pretzel, pero hopefully, still representing the Philippines right here. And speaking of Philippines, Pinas number 1, Hive, You know? with 21 overall points. Next to them would be 214, Pinas pa rin with 11 overall points. Time to Quick with 8. Ganoon din sa ating OB and GG. MSI with 7. GC with 6. NGGZ with 5. Terra with 5 as well. Osja, Phoenix with 3. JNK, KE, BKE with 1 each. OF and SKC, unfortunately, walang nakuwang puntos for game number 5. And I have to consider that GG, no, even though they did not make it to the top 8, pero nakakuha pa rin sila ng 8 elimination points, which is quite big. Ganito ang performance ng Hive ng week number 1. They don't even care about placements, but they are focusing more on firepower. And speaking of firepower, Hive did balance that in this Miramar map, di ba? So OV, of course, they did not disappoint. Umabot siya ng top 4. They got 8 back-to-back with GG, pero Hive pa rin, still on top. Katulad niyan, dalawang manok, still on top of the overall rankings with 62 because of that chicken dinner. Sinong kasunod? 2-1-4, and Austria is just behind them. NGGC, no? 2 puntos pa aya para makadikit. And I wanted to see NGGC somehow kick things up. MSI, nandito. Kailan kaya natin sila makikitang umarangkada? SKC, almost with that consistency kanina, no? They just have to maintain that. Yep, they really need to maintain that para masiguro natin na nandyan pa rin tayo at the end of our week number 2. Pero so far, grabe, ang ganda na pinapakita ng ating page teams, especially for Hive, for 214, and GGZ on off. Pero yes, of course, they're also showing us a good game because they're on rank number 4. MSI slowly but surely nakabawi after that good game in the map of Miramar. Not so explosive, pero nakita natin na kung paano sila din nagbigay sa atin ng mga eliminations inside of the match. And just going back, the recap that we have here, Rondo was taken by Hive, tapos back-to-back ng ating Osja, yung nangyari sa ating match 2 and match number 3 in the map of Erangel. Terra Esports got match number 4, at ang nagbabalik, PH Team, Hive All-Stars getting that 5th match. Well, judging from this pattern alone, there's a possibility lang naman. Small possibility that based on the pattern na nandito ngayon, Hive gets 2 chicken dinners, Osta gets 2 chicken dinners, Terror, kapag sumipa, probably can get 2. They're second in this Miramar map. But let's see kung ganun ba or pabor ba sa kanila ang tadhana, or since Hive did a very solid job sa Miramar, I'm gonna be expecting them to somehow continue the streak and mag-snowball para tapusin to. Close the evening and then pop off. Solidify na nila yung top 1. Oo, pwede. Pwede nating makita, no, malay mo.
sila rin ay magkaroon ng back-to-back chicken dinner. Tapos ibig sabihin, magiging pangatlo nila yan for today. So let's look forward to that. Or maybe yung mga ibang nag-aalangan na PH teams yung kukuha naman ng mga puntos pagdating dito sa ating mga bakbakan. So a lot could still happen for that very last match dahil syempre kailangan matulog silang mga nakangiti, especially those na magpapahinga for tomorrow. Pero ito, bago kayo magpahinga, it's time to squad up and team up for every number 1. More exciting events, exclusive items are coming your way, so don't miss out and stay tuned for the Carry You theme song brought to you by Mini and Bam Bam, yung mga friends ng PUBG Mobile. Ito lang naman ang team song ng Pinas. Buhat na buhat ang PUBG Mobile scene ng ating mga kababayan when it comes to playing. And walang duda, di ba? Hindi nagbintis. Hive delivers. 214 is trying to make the name of from themselves. MSI, they did spectacular in week number 1. Of course, we're gonna be expecting dun sa ibang mga Filipino teams. We still have Nemesis, Afrastos, SKC, nandyan din, di ba? So shout out sa ating mga kababayan, talagang oras na para mag-team up ang buong Pilipinas at suportahan ang sariling atin, no, di ba? Kahit hindi sila mga Pilipino, yung mga nandiyan sa picture, no? Pero best friend ni PUBG Mobile yung mga yan. Abangan nyo yung Carry You theme song para sa PUBG Mobile. Gawin natin na theme song ng Pilipinas yan kapag may laro ang ating mga representative at suportahan natin sila na makakuha ng manok. Oh, tamang-tama yan. Siyempre, kitang-kita naman natin kung paano nga nakakuha ng manok yung ating Team Hive from that previous match. And we can probably see that again in the 6th match or maybe in the next days. Pero ngayon na makikita nyo ay kami on the screen at ang Vince G na nakapagpalit agad-agad. Ganun kabilis. We have here, of course, I plays again with Vince G. At kami ay nandito nga sa ating 2026 PMCL Southeast Asia Spring. At kakatapos lamang ng ating match number 4 for match number 5 rather, for week number 2, day number 1. At hahabol ako ng mga shoutouts para sa mga naiwan din kanina. Sa Red Up naman to. Shout kay Shuen, tsaka kay Crosyo RK. Ayun. Shoutout sa inyo. And syempre, di ba? Sabi mo mabilis, quick change. Eto na. I am back. Hive, nakakuha ng manok. Matik yan. Kailangan nating suotin ang jersey nila. At balita ko, ayan si Boss Josh yata yung nagko-comment. Matik yan. Aabangan natin yan, Aya, di ba? Nakamanok ang Hive. Kailan basketball kaya, jersey daw, no? Yun, no? I-re-release yung basketball jersey na yan. Saktong init. Take off these sleeves right now and let's cast with style. Panis. Alam mo ba, ito, trivia, fun trivia, no? Fun fact. Si Ayo Plays ay varsity ng basketball nung high school. Ay, wow. Ayan. Basketball. Wow. Ang same. Kaya feeling ko bagay na bagay sa akin yung jersey. Matik yan. Ang ganda, di ba? Ganda no. Imagine mo, ang sarap maglalaro. Ako, ang pinagkakaabalahan ko ngayon, konting podcast muna tayo. Oh, tamang 10K. Yan. Patapos na Tamang 10K lang. And itong Hive na jersey na to nasuot ko ngayon, napaka-komportable ng wow. May pa yan, Boss Josh, live selling. Promoting yan, di ba? Mine lang. Sa yellow basket ko, guys. Check out kayo. Hindi, joke lang. Pero yun, ang sarap. Code. Mine plus code. Pero abangan natin yung basketball jersey. Pero abangan natin kung makaka-back-to-back ang Hive ngayon dito or probably another team will definitely take that spot in Miramar. Definitely. At yun nga, yung sinabi ko sa'yo. Alam mo ba, so far for today, parang wala pa akong puntos. Wala pa akong puntos. Ikaw naka-1 ka na, no? Kasi Hive yung uli mong yung last prediction mo. Pero speaking of, feeling ko, ipa-flash naman ulit later on yung ating mga final predictions for match number 6. So for me, that is gonna be Hive, MSI, and 214. And for you, it's Hive, 214, and Kill Enemy. So pinagkaiba natin yung sa MSI and Kill Enemy. So for me, I think hindi ko pa nararamdaman yung ating MSI for week number 2. But I think for game number 6, this is their chance para to make bawi-bawi. Para dun nga sa mga hindi masyado magandang laruan for today. And especially for Hive, I think this could be another chance for them to get that chicken dinner. Kung hindi nila nakuha yung chicken kanina, kung hindi man nila nakuha yung chicken kanina for game number 5, I am almost 99.9, no? Germs, % sure na makukuha nila yung ating game number 6. Pero dahil nakuha na nila yung ating game number 5, it's really up to them if they would aim to go for that back-to-back. Pero for 214,
We both predict them. Ayan ang nandiyan pala sa ating screen. We both predicted 4-2-1-4. Maganda rin, no? Maganda yung nilalaro ng ating 2-1-4. They are being very aggressive. They are getting those eliminations in. May mga games na kahit hindi sila nakapasok top 4, double digit nga yung kanilang kills. Well, ako gusto ko lang dagdagan yung Hive. Hindi kita We have naririnig. Hive, we have Ayan. 214. Ayan. We have Hive, we have 214 in common aya, no? Para sa akin, ang reason ko, Hive, we've seen them get the chicken dinner doon sa unang Miramar map. Nag-pop up na sila. So, patapos na kasi yung araw. So, the more reason for Hive and the more reason for 214 na mag-pop off. No? Kailangan nila maging ultra aggressive, and para sa akin, we've seen how Hive play. They love ultra chaotic late day lobbies kung saan doon talaga sila nagpa-pop off, no? So, doon, baka mamaya makakuha sila ng back-to-back. Let's see. For 214, nakakuha naman sila ng manok sa Miramar last week, no? And with a lot of consistent finish, nakaabot sila ng top 8. Kaya gusto ko makita itong dalawang teams na to. For KE, sige, KE. Yan, para maiba. Para may iba. Tama nga naman. At saka, gusto ko lang din banggitin, no, yung ating 214 for day number 2, I believe, last week. Day number 2 and day number 3. Meron silang mga matches na 3 times overall. Hindi ko alam kung nadagdagan yun ng day number 4, day number 5. Pero for those days, 3 times sila na nag-rank number 2. Almost getting that winner-winner check in there in the map of Miramar. And that says a lot about their Miramar performance. So, mukhang tama naman. Mukhang on the same page tayo na 214 nga yung ating prediction. Pwede, same page talaga yan. We have Hive, we have 214, sa'yo MSI, no? Of course, we have high hopes for MSI as well. At syempre, kababayan natin yan. Kailan ba natin makita ang manok ng MSI for week number 2, no? That's what I wanted to see. And syempre, honorable mention, no? We still have our teams na gustong kumuha ng manok pa rin as we speak, no? And hopefully, makakuha ng manok, no? Sino ba? MSI 214, NGGC, yan, medyo gutom sila. SKC, kailan ba? Una. Yun yung gusto ko nating markahan dito. Well, things are about to get down. Last Miramar map, I'm expecting a lot of chaotic moments, Aya. And sabi ko kanina, Hive specialized on late game chaotic moments. Dito, talagang aarangkada yung gasolina or yung makina nila kapag ganito. Tama. Habol ko na ng shoutout. May nagpapa-shoutout kay Robin Chuan. Diyan sa ating Black App. Ayan. Last shoutout natin, I think, for the day. Tapos yung mga iba bukas na lang ulit dahil ang magiging mainit yung ating match number 6 for our day number 1. Dahil ito, yung kumbaga magsisil ng deal kung ano nga ba yung magiging takbo ng ating laruan for the rest of week number 2 at kung paano nga ba magsisimula yung mga laban bukas on our second day given na may mga magpapahinga coming from this day. So let's go muna dito sa mapa ng Miramar. Woo! Ang init, Aya. At syempre, wag natin patagalin pa dahil mainit ang nakita natin dun sa unang Miramar. Hindi tayo madi-disappoint. Ito yung huling mapa para matapos ang day number 1 and gaya ng sinabi natin dito, hahataw at aarangkada, magpapakitang gilas na yung mga teams dito sa huling mapa. Nothing to lose. Kung magpapahinga yung team B bukas, no? Kailangan nila makipon ng puntos because babalik na ang YG, babalik na ang Afrastos, babalik na ang NGGC. Meron pang isang team, kalimutan ko, pero babalik na yung team B and magpapahinga yung ibang teams, no? So, they have to score points, especially if you're gonna be the team na magpapahinga tomorrow. Tama. So, ibig sabihin, hindi ko kasi sure, tinitignan ko kasi yung ating listahan kung Group B ba yung magre-rest tomorrow. So, if ever lang na Group B yung magre-rest tomorrow, that would actually be Hive, Time to Quake, Osja, and GC. So, ibig sabihin, maganda yung ginagawa nila for today dahil naka-back-to-back na chicken dinner yung ating Osja, dalawa yung chicken dinner ng ating Hive, and they could add so much more of those points during match number 6. So, kung yung Group E naman yung magpapahinga, that will be NGGZ 214 OF or PNX. Pero most likely, I believe Group B ata yung tomorrow. Medyo nahilo na ako Tama na Group B. So yun, ibig sabihin, kaya din sobrang init ng laruan ng mga kupundan na to. Specifically for Hive and for Osja, it's really because bukas nga magpapahinga sila. So maraming pwedeng magbago dun sa dynamics ng kanilang laruan. Totoo yan. And
they also need to consider na since pahinga sila bukas at babalik yung YG tomorrow, is they have to score points. Kaya hindi ko masisisi both Hive and both Ostja na pumondo ng puntos. Nag-iipon na sila because the threat is gonna come back. And speaking of comeback, NGGC and Phoenix once again, okay fine. Si Minor dito na ipit, pinasok ni Daddy. O, di ba? Sabi ni Daddy, bawal ka dito at mukhang tutumba ka sa radar namin. Minor, walang kalaban-laban. Pinalo ni Daddy Goose. At that is gonna be the first casualty real quick at 2 minutes. Ang bilis. 2 minutes early out. Ating isang player from the side of our NGGZ. Masaklap-saklap para sa kanila kasi kailangan din nila ng mas maraming mga puntos, syempre. Kaso sila nga ang mauunahan na mabawasan dito sa ating mga bakbakan. So for side of Phoenix, sabi nila, kami rin kailangan namin ng mga puntos. Kaya naman they're really being aggressive when it comes to approaching our NGGZ. Tapos hinahunting pa si MM dito, yung ating IGL, mababagsak ng ating QBZ. That will be a simple... Oy, grabe! Tinaga-taga, Tinondo Gaming. Kami yung taga-tondo, bakit kami yung natutondo gaming? Grabe, initak si Tropa, si MM kanina. Siya yung gumawa ng paraan para makakuha ng magandang placement points ang NGGC dito, no? I believe with that kind of effort, no, umabot ata sila ng top 4 dun sa first Miramar map, and with that, pinigilan sila ng Phoenix. So it's Jaril and Jared na lang natitira for their side, at sabi ni Jared or ni Jaril, tama, si Jared pala, nagpapanggap siyang malunggay. So hindi siya dapat makita dito. Si Jared nandito, pipick upin yung tropa niya na papanggap na malunggay, no? Nandito ako, bro. Sasakay ako sa'yo. At let's get out of this place. Ay! Naku, tatakas lang naman. What's pero sabi ni happening? Simple Vein dito, mainit. Mainit na mainit. Pero ngayon, NGGZ Red, masisipat na din. Tapos si Jaril na umaalis sa pwestuhan. Vince J, makakasalubong naman yung ating OF. What a chaotic day! What a chaotic game! For side for NGGZ, napapahirapan sila. At sila pa yung pinakaunang naging target ng mga teams. Grabe yung target dito, Aya, no? At hindi pa nila tinatantanan ng bawat tropa, no? Ay, nagkamali si Daddy. OF ngayon ang nakatutok sa mga Phoenix, at yung mga Phoenix na yan mukhang gagawing abo ng mga OF, no? Literal, di ba? Ang Phoenix, ibon na nag-aapoy. Tapos, ito, kalaban mo, literal na apoy, only fire. At literal na they're on fire. At ini-extinguish nila yung apoy ng mga Phoenix at tanggal ang pakpak. Pero sabi dito, ni A1, A1 ko na lang kung kaya ko pang mabuhay dito, tropa. Napapalibutan ako, pero I'm trying to make a play here. Hinugutan niya ang kanyang huling barel na may 23 bullets. Pero sabi ni Kaka, eto na yung gunting, ibuka mo na at guguntingin kita. Guguntingin na nga, pero PNX A1, yung talagang mapa A1 na siya, pero A1 nga ba siya ng kanyang mga kasamahan, at T1 na yung ating spot right here as we only have a Simple Vein na may pagkakataon na makaalis. Kaso hindi ko sure kung may vehicle nga ba siya na nasa paligid lamang, because Daddy Gus will not be revived anymore. May sasakyan, pero nandun pala sa kalaban, doon sa side ng ating OF. So ang tanong for Simple Vein, paano siya makakaalis nang makakapag-survive ba? Kasi mga nades inihahagis na sa kanyang pwestuhan. Now smokes are also thrown para siguro makaikot yung ating OF in any case, para ikutan dito si BNX Simple Vein. Pero Simple Vein nananahimik, naghihintay ng pagsugod ng mga players from OF. In any case, mukhang yan ang kanyang gagawing pagpalag, makikipag-CQC, pero katulad na nakikita natin, Special X Hunt mode na patungo sa kanya. Gawin dito ng OF, no, ipakigante ang mga tropang NGGC, di ba? Ito lang tunay na apoy, di ba? Only fire coming for these firebirds. At mukhang sabi ni Simple Vein dito, magpanggap kang karton, binatukan mula sa itaas at sumama ka na kay Iter X. Literal na inekisan ka ng OF, and that is gonna be the first team to go out of this lobby. Maaga silang makakapagpahinga. I even thought that NGGC is gonna be the first team to go. Pero sabi ng OF, no, we got you, bro. Ipaghihiganti namin kayo. Oo, kailangan talaga ipagigante yung kanilang mga tropa. Pero 5 eliminations
for the side of OF at sila pa lang yung palong-palo pagdating sa elims. This only just says to us na yung ating OF nag-iiba rin yung kanilang laruan. They're also making sure that they're adding all of those points para maging maganda yung kanilang streak for the rest of week number 2. At yung isa pa rin na team na hinahanapan natin ng magandang streak at magandang performance is gonna be our MSI. So far, so good. Ligtas pa naman sila dito, pero kailangan din nila makakuha na mas marami pang puntos. They have to accumulate more points. Yun ang kailangan gawin dito ng mga teams, no. Kailangan nilang pumondo, and what I've seen in Miramar kanina, no, para sa akin magiging benchmark to that I am going to expect a lot of Filipino teams na umabot ng top 6, top 7. Sabihin na natin, all of those 7 players or 7 teams na nakita natin will be Filipino teams. Kanina, may nakipagmatigasang Time to Quick, I believe, di ba? Time to Quick. So, medyo umabot sila ng top 2, nakipagmakulitan din, pero with consistency na kayang ipakita ng mga Pilipino dito, no? Hopefully, they could prove na etong Miramar na to is gonna be a Filipino map, at kung saan 5 out of 7 or 5 out of 16 teams dito aabot sa top 5. And we can see na yung Grand Cross dito, no, or Golden Cross rather, they have to rotate because may hinahabol sila, man. May motorcade, di ba? Hinahabol nila yung mga Black Eagle. Sinusundan, ini-stock pa nila. Ini-stock para syempre makuha nila yung ating elimination, pero hindi lang pala yun yung nandoon, Vince G. We also have Terror on the side. We have another team onto the eastern one. Ang so ganda. that is uy, ito yung mga circle na gusto natin, Vince G. Yung mga talagang challenging para sa mga teams. Gusto ko yan, may halong tubig. Kasi mainit nga naman Tama. dito, Tampisaw. Sa Miramar ang gusto. Kaya nga ba niya? Ay, ang ganda. Ang ganda ng pagtagilid ng sasakyan na yon. Mas diretso yung tutok ni support. And NGGC finally caught Jarrell and NGGC to follow Phoenix being eliminated out of this game. And hindi pa rin tapos ang balakbakan dito, Aya, because Golden Cross, no? Ang meta talaga sa Miramar is to position yourself as high as possible. At kung nasa tingin mo, kailangan mo talaga mag-dive deep sa kalaban mo, you have to get down, get low. Pero si Mo Shen dito, nakita si Camper. At ang gagawin mo, Camper, bawal mag-camping dyan, boss. Sipat ka sa akin malala. And for Mo Shen, he has to park his car, his vehicle, on a very safe spot. Dahil kung hindi, makukuha ang kanyang vehicle or mapapasabog. Pero uy, Terror, sinugod agad-agad yung ating GC, pero napahamak pa siya doon. Terror, Jax would be spotted, pero Motion, mayroong isang mababawian na may Camper Tova. Huwag ka muna kasing mag-camp dyan, pare ko. Siya naman ngayon ang babagsak. Tapos mababawian din si Kim Rexy. Now Motion goes for that push, pero ano kaya ang magandang motion para siya ay maka-knockdown or siya ba ang masisipat? Tapos kayo si GC Nyen, ang isa makakaisa pa sa side ng ating Terror, and onto that side Patentero motion again. Kim Yoko versus that final player of our Golden Cross. Iikutan, papasukin, kakatok, tao po, meron nga ba siyang makakasalubong? Pero bala ang kanyang naging welcome party, kaya naman yung ating Terror babay muna at hindi na hagip ng revive. Kawawi yung kasama ng ating GC, pero another challenger, another contender. Vince G, yung ating time to quit. Time to Quick dito, medyo gusto yata makabawi after what happened, no? Golden Cross, they definitely got denied by Time to Quick, pero Golden Cross denied Terror into getting their second chicken dinner. So hindi na masusunod yung pattern. Ang gagawin dito ng Time to Quick, they have to establish dominance, they have to score points. They were doing well dun sa first Miramar map. Why not continue that? 40 points overall, may dalawa na silang elimination points, and I believe that they won't stop there. They're looking for more. And speaking of looking for more, yung ating mga only fire medyo mainit talaga, no? Overall, dito sa 11 minutes, they already got 5. They already eliminated an entire squad, and I believe sila pa yung dahilan kung ba't nawala si MM dito and NGGC. So that means 5 elimination for OF, and they're still looking for potential kills, just like what MSI is doing. They're getting the high ground, kinukuha nila yung mataas na pwesto, and then they're marking Time to Quick. Sabi naman nating MSI, we would want to get all of those skills, pero unfortunately, nakuha na pala
si Ching Ching kanina. Sinasabi ko pa naman usually, for the side of MSI, pag nababawasan sila ng isa, parang doon nagsisimula yung paghina ng kanilang performance. But now, ito naman mukhang nang hina yung tuhod ng ating OF dahil ikaw ba naman marambugan ng ating BKE. Now, 2 players are left, Spyro and Special X versus the rest of our Black Eagles. Pero spotted din doon yung ating isang player from BKE. That will be a knockdown coming in from Special X. 2v2 yung ating nasisipat so far at mukhang pasugod na sana si Special X kaso siya yung na-X ni Frenzy. Grabe, minarkahan ng X at yung ating mga OF, mukhang hanggang 5 puntos lang ang kaya. Pero, grabe ang bawi ng BKE dito. They wanted to establish themselves as a very dominant team. Pero, they currently found themselves in the 14th spot. Ilang puntos? 18. Tapos nakakuha sila ng 3 on this map alone. So, around 21 points. And for BKE, that's not enough. So, kailangan talaga nilang mag-arangkada dito. And they're just a point away para ma-overtake yung SKC. So, for GG naman, kailangan din nila makahanap ng magandang pwesto to establish their position and wait for an opportunity para makakita ng mga teams na agad-agad papasok dun sa bilog. And they have a better spot, I must say. Sakop nila yung ilog, sakop nila yung main road. They could see mountains if ever. Uy, yung Hive napa-U-turn kasi supposedly they would run into yung ating Observation Esports pero nung naramdaman nila yung presensya ng mga players, sabi nila, atras muna ako kasi this is only range and yung mga kasama niya ay medyo may kalayuan. So in any case na siya yung knockdown, that would be a difficult back up and a difficult follow up. So range is just moving around the area right here. Just trying to test the waters, trying to check kung sino-sino nga ba yung mga nandyan or kung meron ba mag-stay or aalis din ba eventually yung ating OV. But it seems like hindi umaalis yung ating Observation Esports, so Range also felt their presence for a while at malamang ramdam din ng ating OV na may players doon. Pero other than yung ating Hive, sa kabilang side, makakasalubong nila yung JNK at mga bala pa yung kanilang tinanggap galing kay Unknown. At ito, anong unknown? Alam natin kung saan ba tututok at tatama yung mga bala na yan. At nagpapakilala na kung paunti-unti ang mga members ng JNK. At mukhang sabi nila, observe nyo kung paano gumalaw ang sabi nila sa OV. And of course, it's not over yet para sa JNK because they're gonna come close, they're gonna come near. Or probably they're gonna be finding a very sweet spot. Ibabaw ang gusto. They wanted to control the high ground. At itong si Liliatka, from MFG before, gusto yata magluto ng granada. Let him cook. Meron pa rin tayong katubigan dito sa shift ng bilog, Aya. At ang kailangan ditong gawin ng ibang teams is pumasok sa bilog, especially itong Black Eagle na dadaan sa teritoryo ng GG. Pero Osja, tahimik na tahimik, inaangkin yung eastern side doon sa may bandang Pampang na napakagandang pwestuhan, especially kung doon mag-e-end up yung ating circle. Pero ngayon magkakatagpo ulit OV versus JNK versus yung ating Hive. Pero nagkakapalitan na KS pa dito. OV Rex was taken by Monboy right there. Pero sa pag-ikot na naman ni Range, baka possible na naman na makasalubong ating JNK at sa dinami-dami ng dinaanan, Vince G, ng ating OV, yon ang kanilang naging katapusan. Yon, that's the end of OV. It's OVA. You cannot spell over without OV. Diba? Tinapos. Mga kaibigan, at hindi pa nagtatapos ang istorya ng 10 teams, Aya. Isa sa kanila, isang team, ang pwedeng makabingwit or makakuha ng masarap na manok after this game. At ito ang pinaglalabanan ng bawat koponan, even JNK nakipagsabayang bigkas sa mga BKE Black Eagle na pinipitas ang mga pakpak ng mga Agila. Master Ichi sanay sa kamutan itong si Tropa, pero yung GG natin may sariling laban. Osjang gustong sagupain, si Frenzy sumasakay ng sasakyan, repositioning himself for a very good spot. Di yan sa Soulja Boy, pero maganda yung tutok ni Soulja. Maganda yung tutok kasi si Isay masisipan at matututukan din ng ibang mga koponan. That would be time to quick habang Osja, kakasabi ko lamang maganda yung kanilang pwestuhan. Agawan din sila at iko-contest
ng ating GG kasama pa ng ating SKC, the final player. Kaso na-eliminate at track number 10 with 0 eliminations right there. At mukhang nagdedelikado rin yung buhay ng ating mga MSI, leaving them with only the final player onto their side. Time to quick lucky though. Nasawsawan na rin ng ating JNK. So bahagyang malilipat yung atensyon ng ating JNK, ng ating time to quick rather doon sa ating JNK. Coming in from our Misfit International. But now GG would want to make agaw-agaw yung pwestuhan nga ng ating Osja dito. So pwedeng-pwede nilang mapahirapan yung ating Osja at mapitasan isa-isa. Kaso ang problema, mukhang maganda yung pwestuhan at napakaganda rin ang depensa. Speaking of depensa, for Osja, kailangan nilang depensahan ang teritoryo nila. At itong si Yu, medyo tinatamaan sa tagiliran na masakit yon, boss. At kailangan niya mag-ingat dito dahil exposed ang kanyang bunbunan ng X ngayon. He goes for Master Itchy. At nandito pa rin ang mga GG natin dito at hindi tinatatanan ng mga members ng JNK. Sige, magbalasahan kayo dyan. Ubusan ng lahi, pati ulo. Kitang-kita, sumasabog ang bawat bira ng bala ng X ngayon. Literal na si Godspeed ang tinututukan with unknown providing a very much cover support na nakasakay ngayon sa buggy. He's gonna try to get close. Sagasa ba na malala? Iniwan ng sasakyan. Nag-ala action star, bumaba at ginawa ang magandang taktika para i-finish sinang X sabay flap ng sasakyan. Kaya nandito sa ilalim, nagtatago. Ini-utilize ng mga usok aya-aya. Katunog mo pala itong si Kaya pero sana kaya niya pang mabuhay. Oh no! Kaya ba today? Yan ang tanong kay Kaya. Uy, kaya naman dahil JNK Godspeed natutukan ng maganda. Pero with all of those tutok action happening as well, Osja yung dadali sa kanya. Kaya sabi ng ating GG, magi-GG muna sila. And as they now move out of the game, yung agawan ng pwestuhan ay mababalik na naman sa pabor ng Osja. Nako, Osja, medyo parang sila yata ang gustong tumatlo dito. Pero speaking of points, statistically, time to quick, nakakuha ng 5. But JNK, they're popping with 6. Osja may 4 and Hive dito medyo hindi pa nagpapakilala. Together with 214, they only got 1 elimination. At yung Osja ngayon dito nag-aala action star ang dating pero parang may gusto yata akitin na bundok. Jack and Jill went up the hill. Kukuha ba sila ng tubig o kukuha ng time to quick? Sabi ni Range dito, medyo malayo boss ang sipat. Kasi itong si Zin Soldik, nag-aala Soldik ang galawan. At tingnan natin kung magpapakita ba siya ng motibo rito. At mukhang sa Black Eagle, or KE, rather ang kanyang focus. At sabi niya, taasan pa natin. Pero si Lucky, nabunyag ang pwesto ng mga Hive na gusto yata silang dalawin. Kaya agad-agad sila nagkakalasan. Pati sa gilid, mayroong mga ibang teams na gustong sumubok sa time to quick. Ngayon, ito na nga magkakasubukan na, pero si Minus, muntik-munti ka ng ma-minus from the equation dito ng kanyang team. Habang si Sinzoldik, bakit tinititigan niya lapag? Chine-check niya lang ata yung kanyang sapatos kung okay ba ang kanyang fit. Okay ba ang kanyang suotan? Pero now, he is back on track. Mukhang makikipagbakbakan na agad ulit yung ating tropa for JNK. Still with 2 players left, pero still staying strong. Yan yung maganda na nakikita natin so far for JNK, for Jinukuso. Despite them being left only 2 players, kayang-kaya pa rin makipagsabayan. Pero dito, hindi nakapagsabayan. KE Campus makukuha ni Ryujin. Ay, kuhan lang naman ang usapan. O sige, ito, 2-1-4, kinukuha nila. Yung mga nandoon sa itaas, yung mga KE natin dito, medyo exposed para sa mga members ng 2-1-4. And 2-1-4 not giving up. Medyo maganda at protektado sila sa festo na yan. Pero I must say that KE has that bird's eye view. Time to quick rather, no? Hindi nila iniiwan itong festo na to, no? With Minus doing parkours up in the mountain. Uy, time to quick at KE nagka-hi hello, no? Medyo nakakalito yung icon kasi medyo itim at parehas. Pero time to quick and KE, I think they're on the same mountain. At ang time to quick ang nasa ibabaw. Hindi mo mapapaalis dyan yung ibang members. And since Soldik, nako, with a nade going towards Hive's way. Uy. Hindi naman nasaktan. Alright. Up. Sige. Hindi pa. Okay pa naman daw. Okay pa yung ating mga teams. Now, 2-1-4, sinisipat din yung time to quick na nakita nga natin na naghatid
ng mga nades na hindi naman natanggap at hindi kumonekta to the side of our hive. Open na open, parang medyo alalanggam na lang yung size sa ganitong distansya pero mahirap din na matamaan basta-basta. Kaya ito talaga yung mapa ng mga magagaling sa medyo long range fights. But as the circle closes in, saan nga ba yan? Tubig. Mag-move out. Medyo hagip lamang ng kaunting katubigan pero the rest ay okay pa naman. Gitnang-gitna, kita mo to, parang bullseye si BKEK, no? Wala ka, nakita ko Ninong PUBG. Sorry po. Pero sana mabasa yung chat ko, di ba? Baka naman NGGC, di ba? Pero anyways, ayan na, hindi na magsaspam si PMCL. 214, ready mag-spam ng kanilang mga bala. Gusto nilang barilin ang mga members ng JNK and time to quick right now. And even Osja is just around the neighborhood. Nasa loob lang sila ng isang pwesto, ng isang bilog. Pero para sa akin, ang bilog, meron pa rin namang konting katubigan and they could like invest in on boats. Just in case para makatakas or just in case na doon pumanig yung bilog. At ang sabi ng Osja, merong sasakyan, pwedeng gawing escape plan to ng ibang teams. Might as well destroy the vehicle, flatan natin ng konti, okay na yan. Sumabog na yung sasakyan, JNK, nowhere to run. Wala silang no choice but to fight the inevitable. Top 8. So that means lahat ng nanditong teams ngayon on top 8, they already earned 1 placement points. And it's up to them, Aya, para pataasin yung placement points na yan. Tama. Pero katulad na nabanggit mo kanina, no, ang hirap ng pwestuhan nating JNK. Wala silang choice kung hindi face head-on yung ating Osja na kanina pa bantay na bantay. Parang binayaran na yung kapaligiran para doon sa kanila mag-end up yung ating safe zone. At hindi lamang yung ating Osja, kundi dito nga yung ating time to put na mas malapit pala sa side ng ating JNK. And they are starting off with that engagement already. Bullets were thrown and nades as well. Pero sabi nating JNK, kaya pa namin pag-survive kahit dadalo na naman kami. We are still staying strong and they have that vehicle. Pwede silang marurot palis. Kaso yun nga, kahit saan sila tumingin, kahit saan lumingon, meron at meron makakalaban katulad nito. Osja Joseph na knockdown na si Godspeed. Grabe, no? Kahit saan ka talaga lumingon, ang daming pwedeng kumalabit sa'yo. Para kang pumunta sa mall. Doon sa mga nagtitinda ng gadgets, lahat inaantay kang dumaan. Oh. At tinatawag ka, papalapit. At speaking of Ganda. tinatawag, eto na. Yung manok, tinatawag na sila. Gusto ko dun kasi pag dumadaan ako dun, tatawagin kang pogi, hanap, di ba? Oo, Tama. dun lang ako tinatawag na pogi eh. Kaya lagi ako nadaan sa ganun. Yun pala yun, no? Pero ako tawag ko talaga sa sa mga gano'n na medyo tawag dito, natatakot ako kasi sabi ko, ang dami na zombie. Kasi talaga lalapit sila sa'yo. Lalapit sila sa'yo haharangin ka pa sa daan. So, ayan, shout out do sa mga nag-work dyan. Alam ko naman trabaho nyo lang yan. Pero ako, minsan madalas umiiwas talaga ako para hindi na ako maharang kasi medyo people pleaser ako. So, baka mamaya bigla akong mapabili kahit wala akong pambili. You know? So, bahala na ako saan mang gagaling. Kung saan yung pambibili dyan. Pero ito, pinambili na rin ng buhay. JNK unknown, lame na Osja, time to quick, naghati doon sa ating mga anong team yun? Basta naghati. Basta yan, naghati sila. Nalimutan ka tuloy bigla. Naghati naman Bahala na silang intindihin kung sino yung dalawang naghati. Pero, itong Tama. intindihin natin. We still have 7 teams. 3 Filipino teams are up. We still have time to quick here. Top contenders, by the way. May dalawang Cambodians pa, which is yung Black Eagle na may isang miyembro at kill enemy with 2. And speaking of kill enemy, ngayon, kailangan nilang harapin ang Hive. Kompleto pa ang Hive dito. Yung Hive All-Star, mukhang nagpapaka-All-Star ang galawan dito with Monboy leading the charge, trying to get some information kung nasaan ba yung remaining members. It's Master D2K. May 214 sa gilid. So, kill enemy, I think sila yata yung kikitilin ng mga members ng Hive. And Master D2K, are you ready for your bisita, di ba? Sino yun? Marbolo. Okay. So may bago yata silang pasok. Parang ang hirap parang yung seal dating, pero for Hive, sabi nila, sindihan na yan mga tropa, pasukin na ang warehouse. Ito, yan talaga yung nagpahirap sa akin ng first week si Marl Burubu. Ayan. Marl Yan yung Burubu. pangalan niya. Marl Burubu. So, mahirap siya i-play by play. Tapos ang bilis talaga mabubulol ka. Pero ito, nabulol din talaga dahil pretzel. So, makto yung kanyang granada on to Master and that will be the end. Marl Burubu
Boy, tinan mo, nabulol pa ako. Buti na lamang na eliminate na siya Barburubu. para hindi na tayo mapahirapan pa. Coming in from our Hive All-Stars, proving us that they are the stars of the game. Pero yung kaninang bullseye na nasa gitnang-gitna ng ating dart, na gitnang-gitna ng ating safe zone, ngayon nagtatago at nagpapanggap na parte ng buggy. Ay nako, bakit pa na-eliminate si Marburubu di ba? Parang sarap banggitin ang pangalan niya every time, pero okay lang. What's done is done. We still have 6 teams dito. Etong si Kane, no? Etong Black Eagle, no? If you have this Kane guy, no? Asahan mong gagapangin yung team mo to top 5. Ako I have high expectations for Kane. He knows what he's doing. Alam niya yung priority niya. If he cannot fight, and he's the only guy present in this entire chaos na kung tawagin natin, sobrang gulo na kasi. Wala na siyang gagawin kundi magpanggap, nasawa, 'di ba? Maglaro ng prop hunt, magpanggap na lang na hindi siya nakikita. 'Di ba? Ang galing. So, with that kind of consistency, no, he's providing points. MSI is out. MSI is out, leaving us with the final 5, mythical 5, yung nakikita natin dito sa loob ng ating mga bakbakan. Buhay pa ha, yung ating Hive in 2-1-4. Together with Osja na umiikot-ikot. Osja top, nasipat ng maigi ni Migs. Kaso yung huling bala, hindi tumama. Pero siya yung matatamaan dahil doon sa kanyang ginawa. Nasipat shot ni Reveal yung pwestuhan doon sa side ng ating time to quick. That will be Sin, knocking him down. Trezido nakakatanggap din ng counting damage. That's why napabalikwas na paalis doon sa kanyang pwestuhan. Time to quick, mukhang maganda yung kanilang position right now. Having that high ground advantage, they could easily see yung ating 2-1-4 at yung kanina nga nating Ostra as well. Pero yung Hive, they're also having that same spot, which means mukhang pumapabor din sa ating Hive na naman yung ating chicken dinner. Well, for me, Hive talaga, they have more reasons to kick this off. They already started the Toronto. They already started the first Miramar map. And mas maganda kung tatapusin nila tong day number 1, getting the first chicken dinner, getting the first Miramar chicken. Pero teka lang, 2-1-4. Gusto natin gumawa na eksena. Binisita sila ng kulay green. At eto na, naglaban ang dalawang C2 green. At ang nanatili ay ang 2-1-4. 2-1-4 is still in play and they are gonna try to check out time to quick. Kailangan mong kapain kung nasaan nga ba. Tapos meron pang isang BKE na hindi mo malaman kung nasaan. Pero nakita siya. Tapos ang pagpapanggap ni Tropa. We are down to final 3 teams. Na ngayon, 2-1-4. Busy sila sa time to quick and Hive. Dissecting the situation, Aya. Mas nag-iingat sila if they know or if they could see na kung nasan si Mewtwo, no? This is a good opportunity for Hive and 2-1-4 to finish the remaining guy of time to quick. Indeed, perfect timing. So yung ating BKE na wala na nga kanina, 3 na lamang yung ating titignan. Malaking tsansa na tayo ay matutulog ng nangangiti at most likely we're gonna have a PH win right here. Pero for time to quick, dahil nagtatago lamang siya, baka maging last on sa either of the team. So kailangan ma-eliminate, kailangan ma-clear out na yung ating surroundings. Pero Migsy na hunting, nasaan nga ba yung final remaining player ng ating time to quick? Now, nade will be thrown. Ramondo, nasipat na rin si Ryujin sa kanyang pwestuhan. Mewtwo mapapaalis na rin. Ibig sabihin, kahit anong mangyari sa Pinas, ang ating manok, depende na lamang kung 2-1-4 nga ba o Hive yung kukuha ng ating final winner chicken dinner for day number 1 as we're having all of those exchanges right here. Stage number 9 na pala, kaya nandito na yung ating Blue Zone. Ramon babagsak sa kamay ni Migs. Ngayon patuloy pa rin sila nagkakabakbakan and stop right now. Would be our 2-1-4 habang pin down doon sa may bandang Gedli yung ating mga Hive. Pinapaulala ng mga frag grenade pretzel, napakatibay ng Guardian Angel, hindi natablan ng mga granada pero range El Capitan matatamaan. Nades, Mollies will end the rest of our Hive pero 2-1-4 ang kukuha ng huling manok. 2-1-4. We are waiting or we are asking kanina, no? Kailan ba mapapop ang MSI, SKC, 2-1-4? At ang sabi nila, fine, we're gonna steal the show. Pasensya na Hive, pero ang mahalaga, sa Pilipinas pa rin ang huling manok. Yes, you started Rondo very strong, pero mas maganda na yung huling lasa, yung aftertaste, nasa 2-1-4. And with their performance, no, I must say, this is a very good day for week number 2 para sa ating mga Pilipino.
Grabe, grabe, grabe. Yung ating final moments right here. And literal, mga nakangiti tayong matutulog para sa araw to. Especially for Migs, Kapo, Yu, and Ryujin dahil naka 13 elimination sila. 13 eliminations overall plus 10, 23. Quick Grabe. mats ang tropa natin, no? Ang laking ambag dito for 2-1-4 and this will somehow boost their position sa ating day number 1 pa lamang. Oh, we can see, we will be seeing them tomorrow, no? Kasi ang 2-1-4 sa Sunday sila magpapahinga. Pero eto, pahinga muna tayo. Highlights. Enjoy. And eto lang naman yung apat na teams kung saan sila yung pumaldo when it comes to the Miramar performance. And special performance na nakita natin to close the evening, 2-1-4, getting 13. Time to quick pumapangalawa, well, consistent sa top 2. 8 eliminations for them. Hive, actually, I love the consistency. Yep. Kahit pa paano, they made it to the top 2, top 3 finish when it comes to overall score dito sa map na to with 6. And Jinokusu, nakakuha ng 7, no? But when it comes to going all out with utilities, no? I must say, mas lamang ang 2-1-4 sa baon na pwedeng iba to. Pero mas lamang si Mix dito ng 5 eliminations. And of course, he contributed 31% doon sa overall team damage, no? Umabot din tayo ng kalahating oras sa Miramar map na yun dahil sobrang haba, sobrang intense, pero it was worth it for 2-1-4. Am I real? Yes! This is real, chat. Nakakuha ng manok ang 2-1-4 to close this night. Very, very real. Talagang parang dalandan, real na real. Dito yung puntos. At real na si MVP natin. Ay, si 214 Migs, really well-deserved as well. Na nag-comment kayo mga viewers kanina na grabe yung tutok ng isang Migs. And he really deserves this match MVP title for match number 6 as we end our day number 1 for week number 2. At sabi niya dito, basic, small things. Sabi dito natin, 214. 214 and 23 overall points. Time to quick with 13, Hive with 12, JNK with 8, BKE with 7, tied up with Osja, tapos GGOF meron tig 5, GC with 4, MSI 3, ganun din sa ating Terror, DOS for Phoenix, for KE meron piso, SKC, OV, and NGGC. Unfortunately, walang nakuhang puntos for that game. Pero ang mahalaga, nakakuha naman ng puntos yung ating mga kalahok, no? For NGGC, okay lang. It's just day 1. Makakabawi pa naman sila, no? They still have like 3 more days to play. For NGGC, ang pahinga nila dito will be sa Sunday pa. Kasabay ng 2-1-4. So, in order for that, they still have 3 more days. Sulitin nila up until Saturday. But for Hive, maganda ang pahinga nila tomorrow, no? Kasi nakaipon naman sila ng 2 chicken dinners, 74 total points, no? 2-1-4 is just behind them
by 1 point, and that's just one chicken dinner, Aya, ha? And for Osja, another green team dito, no? Naglalaban yung Sito na red sa yung Sito na green, no? 56 total points na may dalawang manok din. And hanapin natin dito yung iba. NGGC, 47 points, no? Na medyo hindi lang sila nag-produce dito sa Miramar map. Hopefully tomorrow makabawi. MSI, 28 points together with GG. Tapos SKC, yung ating mga Skull Crushers or Stock Collectors, may 20 points sila. Nemesis and Afrastos, they're gonna be making their debut tomorrow. Yup, so yun. Yung kanila magiging day number 1 na hopefully napaghandaan nila. Uy! Daily MVP, we have here Hive Pretzel. Dahil syempre, palong-palo for their 2 chicken dinners for the day. Pretzel with 2.3 average elimination, 524 average damage in every match, 2.7 average knockouts, and 2603 average survival time. Pero mo yun, namamax talaga yung stay inside of the game. And 26% point contribution in average. That also means na hindi lamang naman si Pretzel lumubo ng puntos, kung hindi share din across all of the players of Hive. Grabe, no? Even though hindi napunta sa Hive yung manok, pero etong si Pretzel, no, with his outstanding performance all throughout the day, he earned that award of becoming the MVP of the entire day. All throughout 6 maps, no? Biruin mo yung average elimination niya, umabot ng tig-2. So, imagine Pretzels, no, getting around 2.3 eliminations each. Tapos, survival time niya, no, including those 2 chicken dinners, umabot din ng 26%. So, for me, Pretz, no, talagang galing, palong-palo. So, you deserve this, daily MVP award, and I hope to see more. Maganda yung pahinga ni Pretz and the entire Hive. Grabe, that was indeed a PH game, grabe naman to. Natawa Kung ako kanina doon. guys, nag-Hive, meron tayo dito 214. Mapapansin nyo lang iba yung kulay kasi naka-green screen po kami. So green po, yung jersey Tumagos. ng 214. Medyo parang natamaan ng bala si Vinci sa may bandang, bandang Ayun, chest. Anyways. Parang ang ganda kang pala ano, ng green, no? Tumatagos. Pero parang ka na anyways, ang ganda ng... machete. Ay, Aya, alam mo ano mas maganda? Ano yan? Yung suot ng 214 ngayon na baseball jersey, yung kulay black Uy. saka yung green. Ang ganda Oo nga, no, no? Ang ganda. Oh, sana nanonood sila madam. Ayan, sila madam Akira, feeling ko nanonood yan. Okay lang kung hindi jersey, okay na kaupuan. Pero anyways, de joke lang. Congratulations to 214 for getting the chicken dinner. Magandang araw to para sa ating mga kababayan for getting a lot of good points. Hope to see very, very good performance tomorrow. Definitely, yan talaga yung ating inaabangan. Pero ito, pahabol na shoutouts bago tayo mag-end. Shoutout kay Jet, kay Snacko11, to J-Zone, to Rosemary, to Prince Allen Balantak. Shoutout to Shopo Rice as well, Sunny AP, and kay Ryzen. Ayan, shoutout to you guys. Salamat sa inyong panonood mula simula hanggang sa dulo. Kay Favot Gaming, nandyan din siya. Di mo hanggang ngayon, nagko-comment pa rin siya. At sa lahat ng supporters ng mga teams, sa lahat ng supporters ng Hive, ng 214, kung sino-sino man yung mga nagko-comment dyan, shout out to all of you guys. Dahil kung hindi sa inyo, wala tayong mga bababasa ng mga comment. And hopefully, no, bukas at susunod ng mga araw ay dumaan ulit sila. Pero sa mga nag-enjoy din sa casting ni Vince G together with iPlace, maraming salamat guys. Ito yung first time ulit namin na mag-cast after a very long while. So, see you again next time, Vince G. Pero yan muna tayo. For today, iPlace and Vince G kami magpapaalam. See you again next time. Bye-bye!